Sa pamong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapas Birged. Ngunit bawal ang pinagpatas ng puri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapas Jesus, and the full honor. Dubli bagalang po sa ginagalang Pastor Willie Sadal Almeida Birged at sa ating pag-aalala, iniwang turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida Birged and whole family of Almeida children at maging sa lahat po maminumhal ng ating beloved elders, sa ating mga beloved workers in Birged, at sa ating mga beloved mga kapatiran, maminumhal, datihan man baguhan, at sa lahat po maminumhal na naabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay in Birged. Magandang gabi na po sa mga oras na maminumhal, maging maminumhal sa lahat po ng ating nanonood po, nakakantabay po sa ating live webcast in Birged, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat Birged. Magandang oras po dyan at magandang muli, magandang gabi na po sa mga oras na maminumhal. Purihin ang ating pinakamalapay Jesus. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating banal na pananambahan. In Birged, yung ating pag-overnight. In Birged na narito maminumhal, na masaksiyan yung maminumhal ang pagpupuri sa ating mga joyful solemn song. At narin na ating inimbitahan ng matamis balang presensya ng ating pinakamahal sa mga oras na maminumhal sa mga buhay na patutuon ng mga kapatiran na kanilang ihayag ang iba't ibang mga sabi nga maminumhal, ginawang kamanghamanghang gawa ng ating pinakamahal sa kanilang buhay, kung paano nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa kanilang mga karamdaman. Birged, na dito'y pinagpapala na sila ng ating pinakamalapay. Si Birged nagtatama sana ng mga pagpapala. Diyan po maminumhal sa pagpapatuto, diyan po marinig yan Birged. At sa mga ialay din po, maminumhal ng ating mga beloved na kapatiran ng kanilang mga awitin sa ating pinakamalapay Jesus. At sa mga awitin din po ng mga different choir. Birged, simula sa Children's Choir hanggang sa Jesus Finest Generation Choir. Birged, na narin maminumhal, muli nating iimbitahan ang matamis balang presensya ng ating pinakamalapay Jesus at sa pagpaliwanag po sa pagbibigay na ito'y susi ng pagpapala, maminumhal, na sabi nga mo yung kasampung bahagi at handog kinakailangan Birged na ating masunod yan. Yan po maminumhal, ang papaliwanag na yan ay masasaksiyan yun po maminumhal Birged. At ang huli, maminumhal, yung pangangaral ng banal salita ng ating pinakamalapay dito, maminumhal kung literally tayo kumakain ng mga pagkain na nakakabusog at lumalakas yung ating physical na katawan. Kinakailangan din po maminumhal yung ating spiritual na aspeto. Birged, ay kailangan kumain din po ng salita ng ating pinakamalapit sumpang Birged. Lahat ng pain ng kaaway, Birged, yung gawa ng kaaway, Birged, ating mapaglabanan. Birged, na rin maminumhal na sabi ng ating pinakamalapay Jesus sa Hebreo, Birged, na wag natin pabayan ng pagkakatipo na gaya ng ugalagba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo kung namamalas na malapit na yung araw. Birged, na nera maminumhal, yung panahon pa lang maminumhal, talagang napipinto na talagang pagbabalik ng ating pinakamalapay Jesus, na nera maminumhal. Tanda na yan, maminumhal na talagang napakalapit na pagbabalik ng ating pinakamalapay Birged. At sabi pa nga ng ating pinakamalapay Jesus, sa mga oras to, sa ating pag-overnight, kinakailangan daw tayo magbantay at magpuyat ng Birged sa pananalangin, lakipan natin ng pananalangin at pagpupuri sa ating pinakamalapay. Bakit maminumhal? Dahil ang kalabang, sabi nga, yung kalabang diablo, maminumhal ay gumagala, maminumhal, na umuungal, naghahanap ng kanyang masisila. Birged, kaya kinakailangan magbantay tayo sa ating, sabi nga, ating pananampalataya, maminumhal, laanan po natin ang pag-overnight, yung pagpupuyat. Birged, na katulad nga, maminumhal, na sinabi pa ng Biblia, maminumhal, katulad ng isang binigay ng pamahala sa isang nagbabantay, maminumhal, na sabi nga maminumhal na siya'y magbantay. Birged, upang sabi nga maminumhal, pag dumating ang ating pinakamalapay Jesus ay marat nang siyang nagigising, maminumhal, na nagpupuyat para sa panalangin, maminumhal. Birged, na kinakailangan talagang ang mga Kristiyano maminumhal ay meron na yung sabi nga yung team na pananalangin at pagpupuyat para sa ating pinakamalapay Birged. At sa mga oras na maminumhal, ay hindi ko na po masyadong kapahabaan. Maminumhal na tayo maminumhal ay mag-umpisa na. Bago tayo mag-umpisa maminumhal, buksan po natin isang panalangin upang samahan at patnubayan tayo ng ating pinakamalapit sa ating pagpupuri, ibuhos sa kanyang matamis sa balang presensya. Hiniling ko po sa lahat ng mga kapatid na tayo po ito may maminumhal at itaas po natin dalawang kami bilang galang pagtanda sa ating pinakamalapit Birged. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah.
Dakila mapagpala po ng Ama Diyos, makaparin sa lahat ang pinakamamalapan Jesus. Narito kami sa mga oras to, hallelujah, na napupuri, nagpapasalamat sa malhating pagdating ng mga kapatiran na nariyan, hallelujah, pinag-ingatan mo nila sila, malapan Jesus, hallelujah, sa kanilang paglalakbay, pinarating malhati sa balgawain. Narito kami sa iba ng harapan na nagkatipon-tipon sa mga oras to, hallelujah, nagpapakumbaba, huminang habag, kapataran sa pagkukulang pagkakamali. Sama kami nangasumpuan ng bawat isa sa amin na nagnanariyan, halin nagkulang, nagkasala. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin. Linisin po ang mga puso't isipan. Halin, hugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalahin ko po sa unat pangkalatang panalangin namin ginagalang Pastor Willis, Taradalmeda, and Prescott. Narito lang isang po malapay sus ang bawang itong balgawain. Hallelujah sa aming pag-MC, opening prayer, pagawin ng mga Diyupon solemn song. Ibuos mo yung matamis sa presensya sa aming kalagitnaan. Malapay sus, samahan mo kami sa iyong pagupuri. Hallelujah. Daluyan ng iyong matamis sa presensya. Pinakamasal ang bawat awitin po namin sa iyo. Pinakamalapay sus sa mga buhay na patutuong mga kapatiran na iaalay kanilang mga awitin para sa iyo, pinakamalapay Jesus, na muli kang kumilos niyan, malapay sa hallelujah, sa awitin ng mga beloved children's choirs, hanggang sa finest choir na muli kami, malapay sa hallelujah, samahan sa aming pagupuri, hallelujah, sa pagpaliwanag po sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala. Ipaunawan po sa lahat na hindi pa po nakakaunawa, hindi pa nagpagbibigay ng kasampung bahagit handog, na ito'y susi ng pagpapala, na higit pa ang pagpapalang spiritual na ipinagkakaloob po sa kanila. Mahal pa Jesus, hallelujah. At ang huli ang pangangaral balang salita, ikaw po magbigay, hallelujah, ng pag-aaralan sa umaga na yan, upang sa ikatatag ng aming mga pananampalataya, hallelujah, na magamit po namin, malapay sa hallelujah, sa lahat ng gawa ng paay, ng kaaway, hindi po kami, hallelujah, masilo ng gawa ng kaaway. Praise God, malapay sa minsan pa kung paano kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran na riyan naglalakbay at nagsasagawa ng overnight sa mga oras. So, pakaingatan po ang lahat ng mga anak ng praise God sa mga oras na sama-sama po ng sinasaway. Lahat ng uri gawa ng kaaway sa una't pangkalatang panalangin na may ganun Pastor, habang you cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moros sa amin, mahal, bago po tayo magawitan ng masayang awitin, hallelujah, tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin sa ating pinakamamalakas si Praise God. Hallelujah. Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nabigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itago niya? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nabigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itaatan niya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglikuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nabigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itaatan niya? At kung wala ng pagkakataon,
huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, kahit ang pangasda yang danawin. Ang Diyos ang pinupuri narito, ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, hukay ng pangasda ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narito, ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan natin nang kay Kristo'y marami. Sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, hukay ng pangasda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito, ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan natin ang kay Kristo'y mahalin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapinis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, hukay ng pangasda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito, ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklod,
Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umibig. Hukay ng pangmasdan ng kanyang tandawin. Ang Diyos ang binupurin natin, o ako'y masaya pagsama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanan, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umibig. Hukay ng pangmasdan ng kanyang tandawin. Ang isang pinupuhin namin, masaya pagsama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karap manlaman, ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos, ipinanganak na nga ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos, na may lalapit na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang hising niya, kanyang guro nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya, ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos, ipinanganak na nga ako muli. Anak na rin ako ng Diyos, isipin mong itong kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos sa karapatan banlahan, ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos, ipinanganak na nga ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos, na may lalaki na
lumapit kay Jesus. Naggugulo ang hinsing niya, Hanya guro nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalik siya. O ibinanganak nga ako muli, si Jesus sa aking lubos. Ibinanganak na ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Ang muling ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Ang muling ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Tatakpan ko ba upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkuran, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaaliw sa kalungkuran, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan,
Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanyang anak ibinigay para sa akin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan, matanga mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mahal nato. Tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang darama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkatan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita,
Jesus. Tagabalik na sa mana ako. Tanging ikaw lamang, Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkabalik na sa mana na ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagabalik na sa mana na ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamdam ang tunay na pagmamahal, Jesus mo matang tagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na.
namin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lako, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hinibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, di na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lako, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami yung kukunin na, at aming ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lako, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hinibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lako, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lako, ano ang may gaganti ko? Kung kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Jesus, pag inyong dalawa ay huwag nang ipanglibot. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na
walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di niyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati binagod niyang duda. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamanas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahiraan, lagusin mong tunay. Puso'y may kapayapaan, bakit ikaw ang laging kaabang? O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa malagawain mo. Lord, hallelujah. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Di
iwanan busa't hirap. Uuwi sa bayang Marilas. Lord, hallelujah. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Lord, hallelujah. Oh, just a closer walk with thee. Her ground and Jesus, hear my voice. Lord, hallelujah. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. To this world of toys and snares, if I would her Lord who cares, who would be my burden chest, Lord, hallelujah. None but thee, by the Lord, none but thee, Lord, hallelujah, hallelujah. But just a closer walk with thee. Her crown and Jesus in my way. Daily walking close to thee. Let it be, by the Lord, let it be. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with nothing but a lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with knowing with a lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy way. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great, Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole Lord, who will live up my soul. And to the whole Lord, who will live up my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yeah, in the
that way. Don't be ashamed, yelling in that way. Don't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who that be the patient, let my aims rise over me. Show me Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, Thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, yes, Lord, I trust in Thee. Who let be the patient, let my aims rise over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making white the simple. Oh, to be desired of heaven, gold, yea, the man's my goal. Ooh, sweet and wholesome and honey, and honey gold. The status of the Lord our right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting the eye. More to be desired and let go, it amongst my goal. Oh, sweet and wholesome and honey, and honey go. More to be desired and let go, it amongst my goal. Oh, sweet and wholesome and honey, and honey go. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord out true, in right us all together. More to be desired and let go, it must my goal. Oh, sweet and wholesome and honey, and honey go. Oh, great is the Lord, and it's greatly to be praised. And sitting over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who earn. He's no sign, the sight of the Lord of the city, or the great King. He's no sign, the sight of the Lord and the city, or the great King. Oh, great is the Lord, and it's greatly to be praised. In the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God would her. He's no Zion, side of the Lord and the city, oh, the great King. He's no Zion, side of the Lord and the city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand, only do it understand. Let blessed be His glorious name forever. Let the whole world reveal with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand,
only do it once, then let blessed be His glorious name forever. And let a who work with His glory. Amen. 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 Giver to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. Dear Lord, in the morning will I direct my prayer and to Thee, and will look up. Oh, how I love Him, how I adore Him, my brand, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will enter His Lord. Hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my brand, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will enter in. The promised glory, ever living story, my God and Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who is old and stranger, a man of soul, peace and down. Lord, He is Lord, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my brand, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will enter in. Create me and thee, oh heart, oh yeah. And when your spirit within me, create in me and lead our heart, oh yeah. And when your spirit within me, oh, cast me not away from Thy presence, so long, and take not a Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and bring your spirit within me. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Isang pusong napahan sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong napahan sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan,
Huwag mo akong aalisin ang Espiritong Banal mapaghariin sa'kin. Ang lahat na tulong ng iyong maglilitas, ibalik mo kung gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin ang Espiritong Banal mapaghariin sa'kin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin ang Espiritong Banal mapaghariin sa'kin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mo naman. He'll never be out from the miry clay. He planted my feet on the king's highways, Lord, hallelujah. And that's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He'll never be up from the miry clay. He planted my feet on the highway. And it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet on the highway. And it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Oh, search me again and know my heart, write me and know my door, and see if there be something and reason be. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, search me again and know my heart, write me and know my door, and see if there be some weekend reason me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Happy, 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 happy the Lord, praise God, I'm a Christian, believing in the world. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 hallelujah. Happy in the Lord, praise God, I'm a Christian, believing is right, I believe it. I want you to know how happy am I.
Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I am blessed and adored that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, we're blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, we're blessed, we're blessed, I'm blessed, I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, we're blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, we're blessed, we're blessed, we're blessed. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have we to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have we to go. Oh, napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagbilang pasasalamat ang ihandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat.
Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig puso. Para sa iyo ang aking awitin. Ang buhay ko'y natirain puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutubuhan. Subalit nakilala kita ng katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Pagkilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig puso. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig puso. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong Bumawit ng pasasalamat sa ating Diyos, tatanggapang ligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig puso. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig puso. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagod na doon ay di na luluhan. Papahinga ang luha sa ating mga mata. Huwag kay labing nang mangyari at bagong maging huli. Kaya siya yung tanggapin. Ang sarap niyon, siyo'y malapit sa araw niyon.
Hinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo naroon siya. Liwanag niya'y ang langaw. Siya'y sisikat magpapilan sa araw na yun. Hinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo naroon siya. Liwanag niya'y ang langaw. Siya'y sisikat magpakilanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan na mangyari at bago maging huli, kaya siya'y yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapit. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo na naroon siya. Liwanag niya ng langaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin ang lahat. Halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Halangan sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso.
may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pag mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais biglak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais biglak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglak, purihin mo ang Diyos. Kung nais biglak, purihin mo ang Diyos. Kung nais biglak, purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais biglak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais biglak, magtapat ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglak, awitan mo ang Diyos. Kung nais biglak, awitan mo. Kung nais biglak, awitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise Him.
We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this sure victory. In the name of Jesus, in the name, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, that must be when sent the Lord. It's not by might, nor by power, that must be when sent the Lord. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And that must be when sent the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all life at all. I know we see Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking, save us, we having more. Living for Jesus, my King. Believing for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was so life at all. I know we since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing.
walking in safety, happy in born, living for is my King. Right of feet, wait for the victory, right of feet, wait today. And it will keep us still rejoicing as the trouble on life way. Let it not move on, let it faithful bend, and the song ring out, let the joy begin. Hurry down, build up your shoulder, right of faith, wait today. Right of faith, wait for the victory, right of faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as the trouble on life way. Let it not move on, let it sing, let the song ring out, let the joy begin. For it up, you're the sure to win. Right of faith, wait today. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as the trouble on life way. Let it not move out, let the faith to win, let the song ring out, let the joy begin. For it up, you're sure to win. Right of faith, wait today. Rejoice, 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 Jesus, win of the Lord. Rejoice, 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 the win of the Lord. Clap your hands, clap your hands, each the win of the Lord. Oh, clap your hands, clap your hands, clap your hands, the win of the Lord. Stephen, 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 each the win of the Lord. Stephen, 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 each the win of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, it's the win of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, it's the win of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Result is over me. Bombing every sad, bombing every sad, bombing is all over me. Oh, bombing every sad, Jesus, bombing every sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Yes, the Holy Ghost of violence, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's the Holy Ghost of fire, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He is the King of kings, He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King, He is the King of kings, He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga tulad. Sabi ng praise the Lord.
Yung praise God, yung tao sa minuhal, ang papuring ang awitin, mamasayang awitin sa ating mga praise God. At tabi tuloy-tuloy na simple ng kuwain ng minuhal. At tabi dadako na sa ating mamulmahanin na awitin. Tabi dadalhin po nating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes in praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po muna ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, O Mala Panginoon, sa kalayaan na kami patuloy na makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagsusumamo, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon, saan man kami nasumpungan sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili, kahabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat papuring awitin namin pong iaalis sa iyo, maging ang iyong abang lingkod, gamitin mo lamang pong daluyan ng masagaan ng pagpapala, mahal na Panginoon. At patuloy mo pong pag-iingatan aming mga minamahal, mga kapatid, mahal na Panginoon, sa kanilang paglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. At kumilos ka sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulong sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Sinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati akong makasalanan, dati akong
puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulung sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan, di
sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang tagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang tangi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig
sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di
nagbabago kahit kailanman. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos pusong pasalamat sa mga biyaya mong laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatanggap. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos pusong pasalamat
sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa iyo. Ano mang kalagayan ng puso, nagakalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa iyo. Sasambahin sa tuwina, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlangang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin
ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-haya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, galak man o nasisip hayon, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip hayon, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip hayon, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinaligdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko. Para sa'yo,
sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Mula nang ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di man lamig. Aking Diyos,
papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Mula nang ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin kong ito'y tanggapin mo, at nagtagal ako sa piling mo. Sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko
sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsamba inawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin Panginoon, kami sumasamba pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang lantasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Dakilang Diyos, ikaw lang ang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging tatawagin. Mahal namin Panginoon, hindi ka lilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin
dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at dalangin dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay langit na rin. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan, kahit
bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with graces until you came. Now I live only, simply to worship your name. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, losing the world when I was spinning round. You stopped the spinning, give me a beginning from my soul and ground. The life was a purpose, life not a circus, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa baran, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Si Jesus wina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat.
dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. O praise the Lord, praise His holy name. O praise the good Lord, praise His holy name. O praise the Lord, praise His holy name. O praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. My Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Soul over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Lord, that is within me, bless His bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay mga minamahal, na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At tunay mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na talagang muli na ang bawat isa ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. And welcome pumuli sa ating Friday overnight prayer, mga minamahal, na kung saan mga minamahal ay talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang kanyang pinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan, na kung saan iyan ang ating kagalakan, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating iginagalang at minamahal na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina Kumona Almeida, at sa inyong lahat mga beloved brethren, sa ating mga beloved bisita. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Welcome po kayo sa gawain ng ating
dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating mga ginigiliw na live webcast viewers na talagang patuloy na nakaantabay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, hallelujah. At of course, maging sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga beloved brethren sa amang-dako ng ating bansa, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at muli mga minamahal. At talagang although bawat isa sa atin mga minamahal ay talagang pagod tayo sa ating maghapon na trabaho, talagang sa ating mga hanap buhay. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil andyan pa rin ang kalakasan na patuloy na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tunay na pag narito tayo mga minamahal, talagang andyan ang ating kagalakan mga minamahal, na sa ating pagpupuyat mga minamahal, nandyan ang ating extreme sacrifice. Dahil ang sabi nga sa aklat ng Ephesians chapter 6 verse 18 mga minamahal, nang sabi na panalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Praise the Lord, hallelujah. Nang sabi na ang bawat isa ay mangagpuyat mga minamahal, at talagang nandyan na talagang sinisikap natin, andyan ang ating pagtatiyaga mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dahil talagang sa ating buhay, talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayong mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ngunit bago yun mga minamahal, atin po munang wini-welcome, binabati po ang maligayang pagdating po sa ating beloved kapatid, sa ating beloved brother Gerardo Malasan from London. Mga minamahal, palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng ating beloved brother Gerardo Malasan. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay muli talagang makapakinig na mga pinagpalang buhay na patotoo. Dahil ang sinasabi dito sa aklat ng Isaiah Kapitulo 12 ng talatay 4, ang sabi dito mga minamahal, at sa araw na iyaoy inyong sasabihin, mangagpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang kanyang mga gawa sa mga bayan, sabihin ninyo na ang kanyang pangalan ay marangal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sabi nga talagang bawat isa sa atin na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos, na talagang andyan, na tayo ay patuloy na talagang tumatawag sa pangalan ng ating dakilang Diyos. At ang sabi, ipahayag mo, ipahayag natin mga minamahal ang mga gawa, ang mga kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang sa ating pagpapahayag ng ating mga buhay na patotoo mga minamahal ay talagang may taas ang dakilang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At
atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga minamahal na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At itong mga minamahal ay sunod-sunod na po mga minamahal ang mga magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Norman Indrata, beloved Sister Abilina Rosario, beloved brother Gerardo Malasan, beloved Sister Jemima Benitez, beloved brother Fernando de Guzman, beloved Sister Irene Serban, praise the Lord, hallelujah. At sundan siya ng ating beloved brother Mario Fernandez, beloved Sister Presi Benitez, beloved brother June Sabangan, beloved Sister Juneline Milan, beloved brother Romela Morante, beloved Sister Abigail Villarus, beloved brother Arnel Nodado, beloved Sister Hannah Villarus, beloved brother Jose Padua, beloved Sister Trixie Ann Bigaong, beloved brother P.D. Castillo, beloved Sister Mian Arcelia, beloved brother John Carlo Rosario, beloved Sister Mirasol De Vera, beloved brother Renren Saklit, beloved Sister Merly Sardido, beloved praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating mainam na pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrata at sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor, beloved Evangelist Will Estrada Almeida, at kunin po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Lena Almeida. Bumabati rin po ako sa mga beloved children, kunin po sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, may sa kanya pong mahal na anak, beloved Auntie Vines, ganoon din po sa mga beloved elders, sa lahat po ng kapatiran, isang mapagpalang gabi na po. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat dahil ako ay muli naman pong nabigyan ng
chance upang maipahayag po yung pong mga kabutihan, mga pagpapala na aking pong nakamtan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bali, nakilala ko po yung ang pinakamamahal na Panginoong Hesus nung panahon, mga inamahal, na ako po'y nagkaroon po ng karamdaman. Yung karamdaman ko po, mga inamahal, ito po'y sabi nila kidney trouble, sakit sa kidney. At tunay po, mga inamahal, na ito po'y nakuha ko po, mga inamahal, sa aking pagbibisyo, mga inamahal, ng pinagbabawal na gamot, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang ilang hospital po yung aking napuntahan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na yung pinakahuli, mga inamahal, ay yung po sa dako po ng Cebu, mga inamahal. Talagang ako po dumaan po ng general check-up po doon, mga inamahal. At yung nga po nakita nila, mga inamahal, yung karamdaman ko po, mga inamahal, ay sa kidney po, mga inamahal. Kaya talagang dyan po, mga inamahal, na ako po nagmanas na rin po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na ang akala po ng yung aking mahal na tiyahin, ako po idadialysis, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, talagang ang sabi po ng doktor, mga inamahal, talagang ito po agapan muna sa gamot, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang andyan po yung gamutan, mga inamahal. Talagang napakalayo pa ng aming pinanggagalingan, mga inamahal. Tunay po na talagang isang buwan lamang po, mga inamahal, ay hindi na po ako nakapagpatuloy sa pagpapagamot, mga inamahal. Natigil na rin po yung aking pag-inom ng gamot, pagpapacheck up. Tunay po, mga inamahal, na talagang andun pa rin po yung aking karamdaman, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang pakiramdam ko, mga inamahal, talagang ako po ay magagaya po doon sa tiyuhin ko, mga inamahal, na yung karamdaman din po niya, mga inamahal, ganun po, mga inamahal. Yun po yung kinamatay niya, mga inamahal. Talagang ganun po yung kapatid ng lolo ko, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, sabi po ng doktor, ito po namamana, mga inamahal. Manamana po, mga inamahal. At tunay, mga inamahal, na talagang gusto kong magpagamot, mga inamahal. Subalit talagang wala na po nung panahon na yun, mga inamahal. Kaya tunay po, mga inamahal, na talagang doon po ako ay talagang natutong manalangin po, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang mga panahon na yun, mga inamahal, ako po talagang madalas na nagsisimba ng mga inamahal. Talagang ilan din pong simbahan yung aking napuntahan. Maging po doon sa dago po ng Cebu, yung talagang yung sa Santo Niño po, mga inamahal, na sinasabi nila, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang hindi ko po na sumpungan, hindi ko po naramdaman yung maski na yung kapayapaan lang, mga inamahal. Talagang andun po yung habang lumilipas yung araw, mga inamahal, nararamdaman ko yung sakit, mga inamahal. At doon yun ng panghihina, mga inamahal. Subalit talagang dinaan ko na lang, mga inamahal, sa panalangin. Kaya talagang ako po'y nagsisimba na ng mga time na yun, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil kung hindi niya po ako kinahabagan, mga inamahal, talagang hindi ko po masusumpungan, mga inamahal, ang ating pong banal na gawain, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang isang araw napanood ko po, mga inamahal, yung ating banal na gawain. Napanood ko po ang ating ginagalang minamahal na pastor sa kanyang pangangaral, maging sa mga patutuo, mga inamahal. At tunay po, nung napakinggan ko yung mga patutuo, talagang tunay po na doon po ako
sabi ko, may pag-asa pa ako mga inamahal na gumaling. At tunay po mga inamahal na talagang sa tulong at habag natin pinakamamahal ng Yesus. Ako po nag-decide po kung mga inamahal na talagang lumuwas po na Maynila mga inamahal. Pagkamata talagang napakahina po yung aking physical na pangangatawan ng mga panahon na yun. Subalit talagang sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoon Yesus, ako po nakaluwas mga inamahal at tunay po hinanap ko po yung ating pong banal na gawain mga inamahal. Talagang nasumpungan ko po doon sa dako ng Cunitas, Tolodom. Mga panahon na yun mga inamahal. Tunay po na talagang ako po tumanggap mga inamahal sa bautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Yesus. Tunay po mga inamahal, nagpatuloy po ako mga inamahal. Talagang mga mata, alam niyo po mga inamahal, talagang yung una ko pong naramdaman mga inamahal, yung talaga yung kapayapaan mga inamahal. At tunay po mga inamahal na yung aking karamdaman mga inamahal, hindi ko na malayan ito na po mga inamahal ay inalis na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus nang patuloy lamang po ako mga inamahal. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus dahil talagang hanggang sa mga oras na ito mga inamahal ay nakapagpapatuloy pa rin mga inamahal, nandito pa rin mga inamahal. Dahil sabi nga po sa mga pangalan natin napapakinggan mga inamahal, yung pinakamalaga mga inamahal ay magpatuloy mga inamahal. Yung kagalingan mga inamahal, yung pagbabago, yung mga pagpapala, bonus na lamang po mga inamahal. Yung pinakahigit sa lahat, yung kaligtasan mga inamahal. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpasalamat dahil hanggang sa mga oras na ito mga inamahal talagang kikinabagan mga inamahal. Hindi man po karapat dapat mga inamahal. At salamat din po sa pinakamamahal na Yesus dahil talagang hindi ko rin naisip na talagang kami pinabayaan maging sa panahon ng mga pagsubok, panahon ng may mga diyan po yung dumating po yung pandemic, talagang tunay po mga inamahal, talagang hindi po kami pinabayaan ng pinakamamahal ng Yesus. Tunay po mga inamahal, maging sa aking beloved wife mga inamahal na matagal ko rin pong hindi po nakasama, mga 20 years mga inamahal bago ko po siya mga inamahal, bago po siya naglingkod din sa ating pinakamamahal po. Salamat sa pinakamamahal po dahil siya po sa rin po mga inamahal ay kinhabagan mga inamahal. At tunay po mga inamahal maging sa hanggang sa mga oras na ito mga inamahal talagang maging sa hanap buhay mga inamahal. Talagang nung nag-pandemic mga inamahal, hindi na po ko nakabalik sa pamamasada. Subalit napakabuti po natin pinakamamahal ng Yesus dahil bagamat may nawawala mga mahal, mayroon din pong ipinapalit ang ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maging sa pag-iingat po mga mahal, sa pagmamaneho mga mahal, tunay po mga mahal na talagang sabi ko, mahal na Panginoon, kung wala kayo, hindi ko talaga kakayanin mga mahal. Dahil talagang grabe yung minsan yung puyat, mga inamahal, yung pagod, subalit napakabuti ang pinakamamahal na Jesus. Diyan po siya nagbibigay ng kalakasan. At salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maging sa aking beloved wife, mga inamahal, talagang nung nagpaalam siya sa kanyang amo, mga inamahal, dyan sa Kalasyaw na talagang siya ay hindi na siya papasok ng tuwing linggo, mga inamahal. Dahil gusto niyang dumalo sa ating banal na gawain, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang siya po'y tinanggal doon sa pinapasukan niya, mga inamahal. Talagang tunay po, mga inamahal, talagang yun po yung naging trabaho niya, mga inamahal, ng ilang taon, mga inamahal. Subalit, bigla binalang, nung nagpaalam lang po siya na hindi na siya papasok ng linggo dahil gusto niyang sumamba, hindi na po siya pinabalik, mga inamahal. Talagang tinanggal po siya, mga inamahal. Subalit, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bangamat siya po inaalis doon, mga inamahal.
binigyan rin po siya ng ibang pagkakakitaan. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pong pinsalamatan po yung mga pagpapalang physical, material, higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat nga po rin na pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi-sabi natin mga minamahal, palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang buhay na talagang tunay na siya po ay pinagpala mga minamahal na talagang yung kanyang mga karamdaman, mga minamahal na sa kanyang patuloy na pagdalo mga minamahal na talagang siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At di po ba sa ating buhay, ito yung ating nasasabi, ating nababanggit na pag mayroon tayong karamdaman na naiisip natin na ito ay namana sa ating mga magulang o lalo na may mga history na talagang high blood o mayroong cancer o diabetes na nasasabi natin na ito ay namana sa ating mga magulang, mga minamahal. So alam natin kung saan galing ang mga karamdaman yan. Galing po yan sa ating mga pagkukulang, pagkakasala. So wala pala po yun mga minamahal na yung namamana, yung karamdaman. Amen. Mayroon po bang ganun na halimbawa sa anak na panganay o ito ipapamana ko ang aking high blood. Sa bunso, ipapamana ko ang aking diabetes. Wala pong ganoon mga minamahal ang karamdaman. Ayan po ay talagang bunga ng ating pagkukulang. At kung ating isipin din mga minamahal sa kung mayroon tayong karamdaman sa kasalukuyan, maaring yan ay may nagawa tayo sabihin na natin 1 year ago o 2 years ago kaya mayroon tayong karamdaman. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang ating natagpuan ang tunay, ang dakilang manggagamot, mga minamahal, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ating nakilala, ang ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario at sundan siya ng ating beloved Brother Gerardo Malasan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyo rin po, minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Isus dahil napabilang po kami sa ministeryong ito. Hallelujah, praise the Lord. Nasave po ako sa pamamagitan ng aking karamdaman ng migraine. Hallelujah, praise the Lord. Talagang pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit ang aking ulo. Hallelujah, praise the Lord. Talagang
maghapon po yan, napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang sinusubaybayan ko po yan. Talagang 6 na buwan ko po yan sinubaybayan. Hallelujah, praise the Lord. Hindi nagtagal, talagang hinanap po namin. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istampong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hallelujah. Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang nung malilit pa yung aking mahal na mga anak, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam saan ko po sila dadalhin. Ngunit nung nandito po na po kami sa congregation na ito, talagang yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kumikilos siya sa ministeryong ito, talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang sa patuloy ng pagdalo, yung karamdaman kong sakitin ng ulit, talagang lubusan pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na lubusan din po silang pinagaling. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak, talagang nag-encounter po sila sa disgrasya, talagang sumalpok na yung sinasakyan nila. Hallelujah, praise the Lord. Sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tumilapon na lamang po sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan din po siya sa pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, mula noong hanggang sa hallelujah, talagang siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Maging sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil through TV program mga minamahal, ang ating beloved kapatid mga minamahal ay talagang nakilala ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. At talagang yung TV program mga minamahal na ito ay talagang nakakapag-evangelize mga minamahal na talagang pag ito ay napanood ng may mga karamdaman ay talagang sila ay lalapit sa ating dakilang Diyos, hahanapin ang Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil kung ating titignan mga minamahal, ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos kahit saang lugar ng ating bansa ay talagang nandyan ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Kaya ang gagawin lang natin ay talagang ihakbang ang ating mga paa at dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus tulad ng ginawa ng bawat isa sa atin na talagang although iba-iba yung paraan na tayo ay nakadalo dito, iba-iba yung paraan, mayroong nahayuan, mayroong nasiran, mayroong talagang
napanood ang banal na gawain. Mayroong iba naman sa pamamagitan ng radio program. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa mga programa na yan, mga minamahal, ay talagang tunay na talagang nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating patuloy na pagdalo mga minamahal at patuloy na pagdalo mga minamahal at patuloy na sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, patuloy na talagang hinahakbang natin ang ating mga paa. Lahat ng ating kahilingan, karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi labang tayo pinagaling, kundi tayo ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin mo nang sabay-sabay na palagpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Gerardo Malasan at sundan po siya ng ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang at Amen! Praise the Lord! pangalawa po sa ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida at hindi po makakalimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor at sa kanila pong mga beloved children at sa ating pong beloved ordained preacher Kuya Boboy at sa kanila pong beloved daughter. At sa inyo pong lahat mga minamahal, ako po ibababati po sa inyo ng magandang gabi po mga minamahal. At ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po binalik niya muli sa ating bansa mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa kanyang pag-iingat sa aming pagtatravel mga minamahal na dumating kaming ligtas mga minamahal ng aking family mga minamahal. At sa mga hindi po nakakakilala sa akin mga minamahal, ako po akin po lang pong balikan aking patuto mga minamahal. Nakakilala po ako mga minamahal way back 1998 po mga minamahal. Tunay na nung ako po dumating po dito mga minamahal sa ating banal na gawain mga minamahal na mayroon na rin pa akong dinadalo ang ibang gawain mga minamahal at tunay na namulat na po ako doon mga minamahal dahil pagkabata mga minamahal doon na po ako dumadalo mga minamahal, subalit sa aking sarili mga minamahal na hindi po ako doon nagbago mga minamahal dahil yung mga ginagawa ng mga sanlibutan mga minamahal na mga pagbabarkada, pag-iinom, mahilig sa sasayawan mga minamahal, ginagawa rin ko rin po yun mga minamahal. Maging po sa aking pastor na tiyuhin mga minamahal, hindi po sa pagmabababa mga minamahal at sinisiraan mga minamahal. Maging siya po mga minamahal, nakakalaro ko po sa pagsugal mga minamahal, maging sa basketball mga minamahal. Andyan po yung aking talagang nagpahirap na kainahan mga minamahal, yung sa akin yung pagsusugal mga minamahal dahil andyan na inaabot po ako ng magdamagan minsan mga minamahal hanggang natuto po akong nakawan o kupitan po yung aking beloved nanay mga minamahal. Talagang napakasama ko po mga minamahal. Tunay po pang minamahal pag ako po yung nakapasok sa kanyang kwarto mga aking nanay, talagang minamahal na takot na po siya mga minamahal dahil alam niyo pong mababawasan ang kanyang pera mga minamahal. Subalit nung ako yung nadako sa ating banal na gawain mga minamahal, tunay na ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, maging sa mga karamdaman mga minamahal, elementarya pa lamang ako mga minamahal, talagang andyan na po yung aking mga karamdaman mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, halos hindi po ako matapos sa grade 5 yun mga minamahal dahil tandang-tanda ko mga minamahal. Lagi po akong nakakasakit mga minamahal, halos isang buwan mga minamahal hindi ako makapasok dahil yung aking pagmamanas mga minamahal talagang grabe mga minamahal. Sabi na aking teacher o principal mga minamahal, akala nila mga minamahal, hindi ko na po matatapos yung aking isang baitang mga minamahal. At alam niyo po yung sabi ng mga karamihan yung sakit na yun mga minamahal,
yung pagmamanas mga minamahal, sabi nila yung sa Pangasinan yung butil, yung lamig mga minamahal sa katawan. At tunay po mga minamahal na maabutan lamang po ako sa ulan mga minamahal kung ako'y magdadamo mga minamahal sa bukid. Talagang pagdating ko sa bahay mga minamahal, talagang buong katawan ay yung malalaking pantal mga minamahal na napakakati mga minamahal. Subalit, nung ako ay aking nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito mga minamahal, tunay na ako ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Amen. At, Hallelujah. katunayan lang po mga minamahal, talagang alam niyo po nung ako'y dalhin na aking beloved wife mga minamahal sa ibayong dagat mga minamahal, tunay na doon na napakalamig mga minamahal. Andyan po pag dumadanas po ng winter mga minamahal, talagang napakalamig, umabot minsan ng negative mga minamahal. Kaya nung pagkasabi niya sa akin mga minamahal na dadalhin niya ako mga minamahal, talagang medyo nagdadalawang isip ako mga minamahal dahil may history po ako mga minamahal. Pag sa lamig mga minamahal, talagang mahina po ako mga minamahal. Subalit, pinatunayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus nung ako'y nakapunta doon mga minamahal, talagang hindi na po sumumpong yung aking sakit na yun na mga minamahal. Hanggang sa mga oras nito mga minamahal, talagang hindi ko na po naranasan mga minamahal. At lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mga disgrasya din po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, sa aking pagpasok sa aking trabaho mga minamahal, dahil minsan mga minamahal, ako po yung electric bike lamang po mga minamahal, yung scooter mga minamahal, yung gamit ko mga minamahal. Yung that time mga minamahal na winter po mga minamahal, nakalimutan ko po mga minamahal yung sa mababa mga minamahal, tunay na yelo po mga minamahal, yung pag mababa mga minamahal, tapos nakakuha ng tubig mga minamahal, nag-aayos na po yun mga minamahal. Alam niyo po yung napakabilis ko mga minamahal, nakalimutan kong yelo po lang mga minamahal, talagang natumba po ako mga minamahal, napakalayo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako nasaktan mga minamahal, bagaman yung aking scooter mga minamahal, talagang sira mga minamahal. Subalit, ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking pagdadrive din po mga minamahal. One time po mga minamahal, nasa Iloilo po kami mga minamahal. Dadalo po kami sa banal na gawain doon mga minamahal. At kasama po yung aking family mga minamahal. Alam niyo po, nung pagdalo namin mga minamahal, nasa highway po kami mga minamahal, at may nasundan po ako mga minamahal na single mga minamahal, na may kaangkas po siya mga minamahal na bata mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sa bilis ng aming takbo mga minamahal, mga 60 po mga minamahal, dahil sa highway po, yung anak po ng driver mga minamahal, biglang nalaglag yung chinilas niya mga minamahal, at biglang hinto niya rin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, halos mabangga ko na po mga minamahal. Subalit pagsambit ko ng hallelujah mga minamahal, talagang may parang biglang nagliko sa aking manubila mga minamahal. Tunay na hindi ko po nabangga po yung mag-ama mga minamahal. Andyan yung ating pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At isa pa po mga minamahal, tunay po mga minamahal, sa dako po ng UK mga minamahal, talagang dahil napakalayo po yung lugar po mga minamahal, sa gawain mga minamahal, umaabot minsan ng 8 hours po yung sabas mga minamahal. Talagang bihira po ako kuminsan talaga makadalo mga minamahal. Subalit pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil sabi ng ating beloved preacher na na-assign doon mga minamahal, tunay na may usapan po kami mga minamahal na pagbalik ko po mga minamahal, magdadaos na po ng Bible study po sa aming lugar mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Madadagdagan na naman po ng isang gawain po sa isang ibang bansa mga minamahal. Kaya ako po'y nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at hindi ko na po pahabahan mga minamahal. Lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Gerardo Malasan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo, at salamat sa ating dakilang Diyos, at kayo po ay malawalhating nakaritong po dito sa ating bansa, at tunay na talagang andyan ang patuloy na talagang
pagpapala ng ating dakilang Diyos, pagpapala at patuloy na talagang pag-iingat, mga minamahal, talagang tunay at tapat ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang ating talagang beloved kapatid ay tunay na pinagpala, mga minamahal. Amen. At sa kanilang buhay, mga minamahal, na talagang bagamat talagang sila ay nasa malayo, mga minamahal, ay talagang patuloy na talagang pinangahawakan sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jemima Benitez, at sundan siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, paglulahati, tangin sa atin po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Nagpapabot ng doblang paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Patuloy din po nating inaalala mga naiwang banal na turo at aral po nating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Bumabati din po sa kanila pong mga beloved children. Sa iyo din po, mami, na mahal po na kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating po mga live webcast viewers, maging po sa ating pong beloved ording preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa inyo pong lahat, mami, na mahal, ako po nagpapabot po na isa pong mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli ko pong mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga kabutihan po na ginawa niya po sa aking buhay. Andyan po, mga minamahal, na lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po sa pag-iingat po niya sa akin pong pagbiyahe, sa pag-uwi ko po dito po sa dako po ng San Carlos. Lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako man din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na muli ko pong alalahanin nung wala pa po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mula po sanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Andyan tagay ko po ang karamdaman po na asthma, na isa din po yun sa nagpahirap po sa akin. Andyan po na may mga bagay po ako na hindi po nagagawa. Andyan na lagi po akong sinusumpong na aking pong karamdaman. Andyan po na dahil lagi po akong nagkakasakit, andyan na meron din po akong gamit ko po ng sarili ko pong nebulizer, dahil mayat maya talagang kailangan ko pong gumamit po noon gabi-gabi. Andyan din po na sa kagustuhan din po namin na gumaling, andyan po na humahanap po kami ng kagalingan po sa mga doktor, sa mga espesyalista. Ganun po ang aming pong ginagawa. Ngunit andyan po na wala po kami natatagpuan po ng kagalingan. Andyan na puro pansamantala lamang. Sa susunod po na araw, andyan na susumpongin ulit po ako, hanggang po sa nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Andyan na nakapakinig po ako ng mga patotoo, at nagpatuloy po ako sa pagdalo. Tinanggap ko din po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So, nadalangin po natin pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asthma. Ito po lubusan na pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Andyan po na hindi ko na nga po ulit yan naranasan, kahit labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mandi po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na sa akin po pag-aaral po noon, talagang exactly po 1 year na po pala simula nung gumraduate po ako sa kolehiyo, dyan na June 14 last year. Dyan na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nakagraduate po ako sa college. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ng mga time po na nag-aaral po ako. Andyan na pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin pong pag-aaral, sa kanya pong kahabagan. Andyan na nagkaroon po ako ng scholarship po noon. Labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Andyan din po, mami, na mahal na muli ko pong alalahanin po nung
nung fourth year po ako, mga minamahal, second semester po namin yun. Andyan po na record po kami mag-under ko po ng internship po noon, mga minamahal, kahit dapat po lahat mayroon po kaming mapapasukan. Kaya doon po, mga minamahal, before po na enrollment po namin, ang ginawa ko po noon is nag-apply po ako online. Nandiyan nagpasa po ako ng mga resume ko para po meron po ma-applyan. Tsaka para masigurado ko po na sa darating po na pasukan, meron na po sana ako mapapasukan. Ngunit andyan po na-interview po ako noon ng mga HR, pero right after that po, nakaka-receive po ako ng mga emails na sinasabi po nila na hindi po ako natanggap dahil andyan na hindi daw po pasok sa qualifications po nila, mga minamahal. Andyan po na bilang tao talagang kapag nakaka-receive po ako ng gano'n, talagang nalulungkot po ako, mga minamahal, kasi andyan yung mga classmate ko, mga kasabayan ko rin po na nagpapasa po ng mga CVs na nag-interview din po. Andiyan na nakakapasa po sila, ngunit yun yung abang likod talagang nare-reject po yung mga applications ko. Ngunit andyan na patuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus na meron po siyang mas maganda pong plano na ipagkakalob po sa akin, mga minamahal. Andyan na nagpatuloy po ako sa pagdalaw, mga minamahal, hanggang sa dumating po yung enrollment po namin noon. Andyan po na nag-message po yung dean po namin, sabi niya mag-endorse daw po siya ng mga CVs po ng mga incoming interns po sa mga iba't iba pong mga companies po within the province and outside po sa province. So, that time, mga minamahal, sabi niya, ang i-endorse na lang daw po is yung mga nakapag-enroll na. Nung mga oras po na yun, mga minamahal, is on the way pa lamang po ako nun. Papunta po sa school, nasa jeep pa po ako nun nung nabasa ko po yung message, and na mag-enroll pa lamang po ako that time. So, sabi ko baka hindi na ako masasama dun sa mga batch 1 na masasend po nung din po namin dahil magpapa-enroll pa lamang po ako. Yung mga kabatch ko, marami na po mga nakapagpa-enroll. Hanggang po sa hindi ko po inaasahan, mga minamahal, pagdating ko po sa eskwelahan po namin nung pumunta po ako sa office po ng din po namin para mag-submit po ng CV. Andiyan na, nung nakita ko po, marami pa po mga nakapila po na mag-enroll, pero andyan na pinauna, sabi po nung din po namin, andyan na pinauna niya po ako dun sa pila po ng mga nag-enroll, kahit marami pa pong pila, mga minamahal, para daw po mahabol po niya yung CV ko. Andyan na lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon dahil hindi ko naman po, parang hindi sa pagkakalam ko, parang hindi naman po niya ako kilala. Parang naisip ko sino po ako para unahin po dun sa pila po ng enrollment. Ngunit nandiyan na pagpapala po pala yun ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po inaasahan na mabibilang po yung resume ko na ma-forward niya po doon sa mga sinasabi po niya companies, mga minamahal. Morning po yun, and then afternoon, hindi na rin po ako nag-expect na mapipili din po ako ng mga pinagbasahan po ng din po namin, kasi sa batch po namin, sobrang dami po namin, mga minamahal. Siguro more than 20 po yung mga na-forward po na CVs. Andiyan na, uwi na po sana ako noon, mga minamahal, pero andiyan na, hindi ko po inaasahan na bigla po nag-message po yung din po namin sa GC po namin. Nandiyan na nag-forward po siya ng screenshot ng mga incoming interns po na natanggap. At doon po sa marami pong forward na CV, so hanggang 4 lang po yung mga pangalan po na nandoon. At kahabagan po ng mahal na Jesus, nasama po yung ibang lingkod. Kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Nung mga oras po na yun, mga minamahal, dyan na talaga naiintindihan ko na po bakit po may mga bagay po talaga na mag-reject po sa atin, kasi hindi po talaga yun para sa atin. Andiyan na mayroon po inilaan na pagpapala ang ating pinakamamahal na Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Jesus sa pagpapala po niyan, mga minamahal. Hanggang po sa natapos na po yung internship po namin doon, mga minamahal, andyan na naghihintay na naman po kami ng graduation po namin. Andyan po, mga minamahal, na
yung mga kasama ko po na naging intern po doon sa pinasukan po namin, talagang nai-inform na po sila mga minamahal na i-absorb na po sila mga minamahal. And ako po talagang ilang linggo na pong lumipas, wala pa rin po ako natatanggap. So sabi ko, baka hindi po talaga yun para sa akin. At ang ginawa ko, patuloy lamang po ako nagtiwala sa mahal na Panginoon, naghintay po ng graduation hanggang po sa diyan po nagkaroon po tayo ng Victorious Church Anniversary po sa dako po ng Palawan at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa po ako sa kinahabagan na makasama po doon, mga minamahal. Alam niyo po, before po talaga kami bumiyahe, meron na pong naka-schedule po na job fair sa school po namin. Andiyan na bilang graduating student, talagang andun po yung urge po sa akin na gustong-gusto ko pong makapunta po doon, mga minamahal, kasi parang gusto ko na rin po makahanap po ng trabaho. Ngunit yung schedule po ng job fair na yun is parang conflict po siya, mga minamahal, kasi sa mga panahon na yun, mga minamahal, nakabiyahe na po kami sa dako po ng Palawan. Kaya sabi ko po sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon Jesus, okay lang po na kahit hindi po ako makapunta sa job fair na yun, alam ko po meron pa rin trabaho na ikaw mismo magkakalob sa akin. Andyan po, nainuna ko po ang ating pinakamamahal na Petrus, nagpatuloy po sa pagdalo. At andyan po, mga minamahal, hindi ko po ina-expect talagang the day po before, nung pagbiyahe po namin sa dako po ng Palawan, bigla po akong naka-receive po ng message doon po sa senior po namin. Noong una is kinakamusta na lamang po ako. Sabi ko, ba't kaya ako kinakamusta nito? Hanggang sa tumawag po siya sa akin, nandiyan na ini-inform niya po ako na i-absorb na rin po ako doon po sa pinasukan ko pong internship. Kahit labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, kanya po pagpapala. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya. Diyan din po sa work ko, mga minamahal, sa wisdom, knowledge, understanding, patuloy na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon style. Diyan po na yung parang pinaka-head po namin, parang nagkaroon po siya ng urge. Sabi niya, parang gusto po niya magkaroon every once a week, mga minamahal, na during lunch break po namin, magkakaroon po kami ng parang sharing po ng salita ng mahal na Panginoon Jesus. Tapos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At yun, one time, nagkaroon din po ako ng pagkakataon na makapagbahagi po ng testimony ko. Kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa akin sa bawat araw, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, maalala ko po yung grabe pong pag-iingat po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon month po yun ng January this year lamang po, mga minamahal. Andyan po na nung lunch po yun, mga minamahal, dahil walking distance lang po yung pinapasukan ko sa tinitirhan po namin. So doon na lang po kami kumakain tuwing lunch. Andyan po, mga minamahal, na after po namin mag-lunch, so pabalik na po kami doon po sa work po namin, mga minamahal. And paglagpas po namin doon sa may kanto, andyan nakarinig po kami ng parang sobrang lakas po na tunog na sa tingin po namin, para po siyang baril, mga minamahal. After po nun, mga minamahal, talagang tumaas po yung balahibo po namin. Talagang tumaas po yung balahibo po namin. Tapos, after po nun is merong bata po na sobrang lakas po ng iyak, mga minamahal. Talagang dinig na dinig mo. And pagkalingon po namin sa likuran po namin, mga minamahal, yung mga guard, yung mga tao, nagsilabasan po sila. Bagamat ganun po yung nangyari, mga minamahal, pinagsawalang bahala po namin yung pangyayari na yun, mga minamahal. Hanggang after a month po, February, yung ka-work ko po, nakasama ko during that time. Andiyan na nag-browse po siya ng news po sa isang trusted site, news po around doon po sa area po ng tinitirhan po namin, at hindi po namin ina-expect na makikita niya po yung news na the day before nung dumaan po kami doon sa kanto na yun, meron po pala totoong binaril, mga minamahal. Yung binaril na yun is namatay.
Diyan po na lubos ko pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon dahil pinag-ingatan po niya kami na nangyari lamang po yung incident na yun nung oras po talaga na nakalagpas na kami sa kanto na yun. Kaya lubos-lubos ko po yung Praise the Lord, pinapasalamatan hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon andyan sa bawat araw tuwing sa akin pong pagdalawan dyan na tuwing uwi po ako, talaga minsan po ginagabi na rin po ako. Ngunit pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus, nandiyan na lagi niya po akong pinag-iingatan, mga minamahal. Alam niyo po, may share ko din po sa inyo, mga minamahal, dahil last Sunday po, kinanap po ating banal na gawain sa dako po ng Amoranto. At may isa po itong beloved kapatiran na nagpatotoo, mga minamahal, na talagang pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, isa po siyang meron po siyang karamdaman po sa tiyan niya, mga minamahal. Hindi ko lang po sure kung anong tawag po sa karamdaman na yun, pero meron pong tumubo po na malaking bukol sa may tiyan niya. In short, mga minamahal, nakaschedule na po siya na operahan. May schedule na siya on Monday po yun dapat, mga minamahal. Ngunit Sunday pa lamang po, andyan na nakapagpatotoo na po ating pong beloved kapatid na andyan na inihayag po niya kung paano po siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon the day before ng operation po niya. Talagang yung bukol po sa tiyan niya, talagang pumutok po yun sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Andyan sa mga patotoo pa na napapakinig ko, andyan na nagbibigay po talaga ng lakas sa ating pong spiritual, kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang hindi niya po kami pinapabayaan. Nandiyan na hindi po nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi po siyang nandyan para sa atin. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang pinagaling siya sa kanyang karamdaman na asma at talagang totoo yun, mga minamahal, na since siya po ay baby, mga minamahal, ay talagang nandyan na yung talagang karamdaman na asma, mga minamahal, na talagang lahat ng hospital, lahat ng mga espesyalista ay talagang pinuntahan, mga minamahal, ngunit yung kagalingan ay yan ay pansamantala lamang, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil tunay na siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At totoo yun, mga minamahal, yung ating naririnig na pangangaral, mga minamahal, na sa ating buhay na pag hindi tayo talagang nagbibigay sa ating dakilang Diyos, na ang sabi nga na tayo ay naglalagay lamang sa supot na may butas, mga minamahal. At yun po yung nangyari, na talagang yung nauubos ang pera sa gamot sa hospital, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos at nakilala ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, at ating napakinggan na talagang ang ating beloved kapatid ay unti-unti talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay na totoo, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa gawaing ito, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin ng ating iginagalang na ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. At hindi lang pinagaling, bagkus talagang tunay na siya po, mga minamahal, ay pinagpala, mga minamahal, na
na nung time mga minamahal na siya ay nasa kolyon, mga minamahal na talagang inuna ang gawain ng ating dakilang Diyos na talagang ang trabaho mga minamahal na ang trabaho ang lumapit sa ating kapatid mga minamahal at iyon po ay talagang pagpapala ng ating dakilang Diyos na talagang totoo talaga mga minamahal na pag inuna natin ang kaharian ng ating dakilang Diyos, talagang ang work, ang trabaho ang lalapit sa atin mga minamahal. Kaya sino mga minamahal ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, ay nanyayahan muna ang lahat na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ipagpag yung ating inaantok na diwa. Ukay sarap umawit, awiting makalangit, ang puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinuman hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talaga napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang
Patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman at sundan siya ng ating beloved sister Irene Serban. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord! Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Pastor Wildy Almeida, at ganun din po, hindi malilimutan, aral at turo, ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa lahat ng Family Almeida, at ganun din po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa mga pastoral workers, at ganun din po sa ating mga beloved ordained preacher, beloved elders, sa ating mga beloved kapatiran, sa beloved viewers. Ako po'y nagpapabot ng isang magandang gabi po sa ating lahat. Amen. Ako'y napupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Bago ko po nakilala ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, meron po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang nag-share sa akin sa gawain ito, mga minamahal. Ako po'y kanyang iniyahan sa gawain ito sa dago po ng Bonifacio, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Mga minamahal, sapagkat may reliyon din po ako, mga minamahal na pinanggalingan, mga minamahal, subalit wala po akong nakitang pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Nang ako po'y dumalo ng overnight prayer, mga minamahal, pagpasok ko pa lang sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. May pumasok po sa aking katawan, mga minamahal, na malamig, mga minamahal. Ang aking katawan po, mga minamahal, ay tumayo po lahat ng aking balahibo, mga minamahal. Habang nagpupuri, mga minamahal, ang mga awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, ako po umupo sa gitna po, mga minamahal. Sa soling song, mga minamahal, ako po ay napaluha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kinamagahan na po, mga minamahal, pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po ay pumunta sa harapan, mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Bautismo sa tubig, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang ako po ay nabautismuhan sa tubig, mga minamahal. Paghaon ko po, mga minamahal, ako po'y umuwi, mga minamahal. Nagalak po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 3 beses po akong dumadalo, mga minamahal. Talagang nandun po ang aking kagalakan sa pagpupuri, mga minamahal. Kung umawit ng mga awit, nandun na po ako, mga minamahal. Tumatalon na po ako, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan. Alam niyo po, mga minamahal, lahat ng makasalubong ko, mga minamahal, galak na galak po ako sa kanila, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Year 2000, mga minamahal, nakapunta po ako sa Baguio, mga minamahal. Doon po ako nagtrabaho bilang isang factory workers, mga minamahal. Nandun po ako dumadalo sa konbensyon, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan. Sa pagtatapat, mga minamahal, nandun po yung sahod ko po, mga minamahal. Talagang binubukod ko na yung mga minamahal.
ikapuat handog mga minamahal, sapagkat galak na galak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Grabe ang kagalakan ko nung nakilala ko ang mahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Sa pagpalagpag pa lang talaga masaya na po ako mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya na yan na binigay sa akin hanggang sa oras pong ito mga minamahal. Dati-rati po mga minamahal, nung wala pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang lalaki mga minamahal, sa kabataan mga minamahal, sapagkat maaga po akong nabarkada mga minamahal, lumaki po ako sa isang minahan mga minamahal. Yung po sa pag-iinom ng alak, nililihim ko sa aking mga magulang yan. Pag umuwi po ako, gabi na mga minamahal, as 12 mga minamahal. Hindi nila alam yan mga minamahal. Ganun po habang lumilipas ang panahon mga minamahal, sapagkat ako po ay nagagawa ng kalukuhan mga minamahal, napatrubol po ako mga minamahal, sapat doon po ako lumaki sa Sambales mga minamahal. Yun po dahil po sa aking kalasingan mga minamahal. Napaaway po ako mga minamahal sa mga empleyado mga minamahal. December po yun mga minamahal. Victory Ball po yun mga minamahal. Pumunta po ako sa kabila, maaga po ako alas 6. Bis na po ako. Nung pumunta ako sa kabila, mga minamahal, doon po ako napatrobal sa mga empleyado. Security, 4 na security po ang umawak sa akin mga minamahal. Yung po naulihan po ako ng baril mga minamahal, nakapkapan po ako. Sa tinutukan ko po yun, kaaway ko po mga minamahal. Gabing-gabi na po yun mga minamahal, hindi po alam ng magulang ko po yun mga minamahal. Yung po, tinirabol nila po ako ng gabi po yun mga minamahal. Sa bayan ng Masilok mga minamahal. Alam niyo po, dahil sa kalasingan ko mga minamahal, kinaumagahan po, namasmasan po ako mga minamahal, sabi ng kuya ko na isa, anong ginawa mo, sabi niya sa akin. Sapat wala na, blanco na po ako noon mga minamahal, subalit laban na po ako mga minamahal, hindi na po ako makapasok sa kuto mga minamahal, hanggang umuwi na po ako dito sa San Carlos mga minamahal. Lang hirap na hirap ang buhay ko po noon mga minamahal, talagang wala po akong kapayapaan sapagkat walang mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. May karamdaman din po ako, migraine mga minamahal, talagang pag sinusumpong ito mga minamahal, talagang nabibiyak ko yung ulo ko mga minamahal, subalit wala akong magawa sa minsan po, nung sinumpong po ito, tinawagan ko ang mahal na Panginoon kako sa Kanya. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan bago mo kunin ang aking buhay kako sa Kanya. Yung po, naiglit po ako, nakatulog po ako, mga minamahal, pinagaling po ako ng mahal na Panginoon Jesus, ng kalumagaan po yung mga minamahal. Hanggang sa ako po na, doon po sa aking pinagtatrabahuan mga minamahal sa factory workers. Doon po, nanglamig na po ako doon. Mga minamahal, nanglamig na po ako. Ang dati ko pong kainitan, mga minamahal, wala na po yun. Kasi napalayo na po ako sa trabaho. Nasa kaligitnaan po ako ng bundok po, mga minamahal. Bumalik po yung barkada ko, mga minamahal, yung kasamaan ko sa trabaho. Pag napapasubo sila mga minamahal, napapasubo na rin po ako, napapaaway na rin po kami, mga minamahal. Yung sahod ko po, mga minamahal, talagang wala na ang mahal pa sa akin. Talagang dumadalo po ako, minsan na lang sa isang linggo mga minamahal. Ngayon nandun. Yung sahod ko po mga minamahal, nauubos yan mga minamahal. Isang gabi lang po yan mga minamahal. Papasok po ako sa trabaho, nanguber pa ako mga minamahal. Napalayo na ang mahal pa sa akin mga minamahal. Hanggang umuwi po ako dito sa San Carlos mga minamahal. Lagi po akong pinapayuhan mga minamahal ng aking kapatid mga minamahal. Nandun pa rin ang kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun pa rin ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang nagtrabaho po ako doon sa Santa Cruz, mga minamahal. Isang minahan po, mga 10 years ko po nagtrabaho doon po, mga minamahal. Wala din po naipon sa akin. Kung wala ka sa mahal na Panginoon, talagang walang magagawa, mga minamahal. Maubos lahat ang kinikita mo. Subalit salamat sa ating pinakamamahal. Year 2019, ako yung umuwi dito sapagkat na-close na rin po yung trabaho namin mga minamahal. Punta na po ako dito. Nalain ako sa mahal na Panginoon. Ako'y manunumbalik ako sa aking
pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, mga minamahal. Ako po'y dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Hindi na nalalangin po ako sa mahal na Panginoon. Talagang hiningi ko po ang habag ng Diyos. Yung po ang mahal na Panginoon ay nakabag sa akin, mga minamahal. At muli niya po ako itinayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hanggang sa oras pong ito, nandito po ang kainitan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga bisyo ko po, inalis na rin po ang ating pinakamamahal. Hindi ko na po binalikan, mga minamahal. Kung babalikan mo pa yon, mga minamahal, wala nang mangyayari sa buhay mo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ulat panalangin ng ating beloved Pastor Weldy Almeida. Salamat sa Diyos na nagbigay sa akin ng pag-asa. Kaya patuloy rin po ako na dumadalo ng 3 bisis sapagkat ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon narito po sa ating puso, mga minamahal. Kaya salamat sa mga biyaya at pagpapala na yan. Ang mga karamdaman ko po, mga minamaunang pinagaling ng ating pinakamamahal yung migraine, yung nabautismuhan po ako sa tubig, nagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagdalo ko ng 3 bisis, nakilala ko ang mahal na Panginoon. Inalis po yun, mga minamahal ng mahal na Panginoon. Yun lang po ang aking problema, yun nanlamig po ako sa kanya, mga minamahal. Mas grabe pa pala ang mangyayari sa'yo. Kaguluhan sa buhay, talagang wala kang kapayapaan, mga minamahal. Nagtatrabaho po ako, walang natitira, mga minamahal. Ganun po ako noon, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po'y nanumbalik sa Kanya, mga minamahal, hanggang sa oras po ito, mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mahirap ang hindi dumalo sa ating gawain ng 3 bisis. Hindi isa lang, mga minamahal. Wala kang kapangyarihan kung minsan ka lang dadalo. Dapat lagi kang dumadalo para ang pananampalataya mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung Espiritu, mga minamahal, ay nasa iyo, mga minamahal. Nandun po ang kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Praise God. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise God. At sa mga oras na may namahal, naghanda po ating beloved children's choir. Praise God. Tayo po tumayo may namahal at umawit tayo sa ating pinakamamahal na Hallelujah. I live for Jesus. Day after day, I live for this Jesus. Oh, come what may, that sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus. Day after day, the loving kindness is better than love. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, yes will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinaka-awesome praise God. Sa mga oras na minuhan, panandalian po natin ang putuli ng ating papahit na buhayin po ito. Bigyan po ng daan ang pag-awit ng ating mga beloved children's choir. Please welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved children's choir. Hallelujah.
Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahan ko, maging ang aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah. Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahan ko, maging ang aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahan ko, maging ang aking buhay. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamahal na First God. God bless po sa ating beloved na children sa paboring hawit sa ating pinakamamahal na First God na maminumhal. Talagang napakapalad natin maminumhal First God. Bagamat sila yung mga bata maminumhal, talagang na rin natutunan silang magpuri at umawit sa ating pinakamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na First God. Bago po natin ibigay sa ating beloved na Sister Irene, Sir Van, sila po yung papayag maminumahal. Ang pinakamataas sa puri paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalang pa Jesus at double honor, dupibigala mo po sa ating evangelista Pastor Willie Stradalbel. Praise God sa ating pag-aalala inunturo, ating ginagalang San Pastor Lina Seminary and whole family of Almeida Children at maging sa ating mga beloved elders, ating mga beloved na workers, and praise God, sa lahat po mga ating mga kapatiran datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng naabot ng nakakarinig ng tinig doon, maging at sa ating mga nanonood po sa ating mga live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa maminamahal. Magandang oras po dyan, at magandang umaga na po sa mga oras na maminamahal. Tayo muli magpatuloy sa ating mga papahayag ng bubuhay na matotoo. Kung nakahanda na po ng ating beloved na mga kapatid, beloved Sister Irene, Sir Van, sila na pong papayag ng buhay na patotoo. Sundan po sila ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati po sa ating pong ginagalang, minamahal at ginagalang na Pastor Will de Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral po ng ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po sa inyo ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat mga minamahal. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil mga minamahal nung dati-dati po nung kayo po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po napakagulo po ng aming pamumuhay. Andiyan po na ang aming pong ama, ang aming pong beloved na ama, mga minamahal ay talagang po na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Gabi-gabi po yan na umuuwing lasing, mga minamahal. Andiyan po yung takot naming magkakapatid sa kanya, mga minamahal, dahil talaga pong pag lasing po yan, andiyan po na tinatawag niya po kami lagi, mga minamahal, para kausapin, mga minamahal. Andiyan po na pag dumadating po yan, mga minamahal, kami po magkakapatid ay nagtutulog-tulugan na lamang po, mga minamahal, o kaya po nagtatago po kami sa ilalim ng papag at lalabas na lamang po kami para kumain. Pag ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, ay tulog na, mga minamahal, andyan po, subalit nung kami po nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, andyan po na, bagamat po mga minamahal na, bagamat po
kami po patuloy na dumadalo. Andiyan pa rin po ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal. Like, talaga pong andiyan pa rin po yung kanyang bisyo, mga minamahal. May mga times po mga minamahal na dumadalo po yan na may hangover, mga minamahal, at nasa likod lamang po siya, mga minamahal. Subalit, andyan po yung aming pananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus na balang araw, sila po babaguhin po at ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At dumating nga po yung time, mga minamahal, na andyan po na sila po binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na sila po nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal, at nung sila po aming pa-check up po, mga minamahal, sabi po ng doktor, sila po may sakit sa puso, mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman ng aming pong beloved na Ama, mga minamahal, ay may sakit nga po sa puso, mga minamahal. Dahil nga po sa kakulangan po ng financial, bagamat sabi nga po ng doktor na kailangan po namin silang ipa-confine, subalit sa kakulangan ng financial, nag-decide po ang aming pong beloved na Ama at Ina, mga minamahal, na umuwi at sila po'y dumiretso po dito sa pastoral at sila po'y nag-stay in at nag-alay ng ayuno, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, pagkatapos po nila mag-alay ng ayuno, ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang bisyo, mga minamahal, at napakabuti po talaga natin pong pinakamamahal na Panginoon. Ako rin nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil, mga minamahal, andyan po nung time na pinagbubuntis ko po yung aking pong pinanganak po, yung aking pong panganay na anak, mga minamahal. Andyan po na sabi po nung doktor nun, mga minamahal, na dahil inurasan na po ako, mga minamahal, na pag hindi pa po ako nanganak ng 10:30 hanggang 10:30 ng umaga, i-schedule na po ako cesarean po nun, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal pa, Jesus, hindi niya po ito pinahintulutan. Bagaman, mga minamahal, ang aking pong baby po nun, mga minamahal, ay hindi po siya umiyak, mga minamahal, nung siya po yung aking pinanganak. At takang-taka po ako, mga minamahal, dahil 2 days na po kami sa ospital at naglalakad na nga po kami ng aming discharge form, mga minamahal. Hindi po pumayag yung doktor na lumabas po yung aking baby at ako lamang po ang lalabas, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, na lagi po nilang sinasabi na under observation nga po siya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, doon po namin nalaman nung pin-x-ray nga po yung ang aking pong baby po noon ay may neonatal pneumonia po siya, mga minamahal, at may J-Cliff po yung kaliwang paa niya, mga minamahal. Nakabalik ko po yan, mga minamahal. That time po, mga minamahal, ako po nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Balit, andyan po, mga minamahal, ang laging pinapaalala ng aking pong beloved na Ina, mga minamahal, ako po magbalik na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin alalahanin ng mga himalat, pagpapalang pinagkulob sa amin ang pinakamamahal na Jesus. Andyan po, mga minamahal, ako po'y dumalo, mga minamahal. Andyan po na, bagaman po, that time po ako po'y naging Sunday Christian lamang po nun, mga minamahal. After po ng closing prayer, mga minamahal, pinapalayhans ko po ang aking pong beloved na anak dito po sa may harapan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, dahil 1 year na nga po siya, mahigit 1 year old na nga po siya, hindi pa po siya marunong maglakad, tumayo, mga minamahal, na nakahawak sa crib, mga minamahal. Subalit napakabuting ating pinakamamahal pa, Jesus. Andiyan po, mga minamahal, sa patuloy po na pagpapalihans ko po dito po sa may harapan, mga minamahal, after po ng closing prayer. Andiyan po na siya po'y pinalakad ng maayos na ating pinakamamahal pa, Jesus. At inunat po ng ating pinakamamahal pa, Jesus, ang kanyang paa, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa, Jesus. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa, Jesus, dahil andiyan po dahil nga po bumaba po ako noon, mga minamahal, sa pagiging mga awit, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na ako po nakaranas, mga minamahal, ng halos
isang buwan, mga minamahal, na ako po'y namamaos at nananakit po yung aking lalamunan, mga minamahal. Kakanta lamang po ako ng isa o dalawang kanta. Andyan po na napakasakit na po ng aking lalamunan, mga minamahal. Ako po'y sobrang nag-aalala, mga minamahal, dahil may time po na wala pong lalabas na boses sa akin, mga minamahal. Subalit, sinabi ko po sa akin pong beloved husband na kung ako lamang po'y kanyang hindi hahadlangan sa aking pagbabalik bilang mga awit, andyan po na ako po'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po, mga minamahal, ako nga po'y kinahabagan muli, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Jesus upang makabalik bilang mga awit. Andyan po, mga minamahal, hanggang ngayon, mga minamahal, ako na po'y lubos na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise At hindi, bagaman po, ako po'y nakakaranas po ng pananakit ng lalamunan. Ito lamang po'y saglit lamang at ito po'y pinapagaling agad-agad ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung pinagbuntis ko rin po yung aking pong bunsong anak, mga minamahal, mahigit 5 weeks ko lamang po yan pinagbubuntis. Andiyan po na ako po'y nakaranas sa pananakit ng aking tiyan, mga minamahal. At ako po'y nagkaroon ng brown discharge, mga minamahal. Dahil nga po that time po ako po'y nagsasalin po ng tubig sa washing machine, mga minamahal. Dahil nga po, hindi nga po ako naging masilan sa pagbubuntis ko po sa aking panganay. Iniisip ko po sa pangalawang pagbubuntis ko, mga minamahal, ay hindi rin po ako magiging maselan. Subalit, kabaligtaran po, mga minamahal. Andiyan po na mahigit 5 weeks ko lamang po itong pinagbubuntis. Andiyan po, mga minamahal, na yun nga po, mga minamahal, ako po'y nakaramdam ng pananakit ng aking tiyan, mga minamahal, ng aking puson. Andiyan po na nagpasama po ako sa akin pong beloved ate na magpa-check up, mga minamahal. At ako po nag-undergo po ng Trans-B ultrasound. At sabi nga po ng OB-PUNON, mga minamahal, na napakalaki ng chance, mga minamahal, na ako po'y makunan, mga minamahal. At kung kung ito man po'y mabuo, mga minamahal, may posibilidad na magkaroon nga po ng depekto po ang aking beloved na anak, mga minamahal. Andyan din po na, dyan po nung umuwi po kami noon, mga minamahal, lumipas po isang gabi, mga minamahal, at tinawagan ko po ulit ang aking pong doktor po ng mga minamahal. Andyan po, in-advise po niya na kailangan ko na pong magpa-admit sa hospital. Subalit ako po nanampalataya lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus na ito po'y pinagkaloob niya, mga minamahal. Alam ko pong kami po'y kanyang iingatan ng aking pong beloved baby po nun, mga minamahal. Anda po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus. Bagaman sabi po ng doktor po nun na kailangan po ng totally bed rest po nun, mga minamahal. Dahil para po akong naglalakad na parang robot, mga minamahal. Dahil pag maglakad po ako ng mabilis, talaga pong sasakit po talaga ang aking tiyan. Maninigas po ito, mga minamahal. Hindi rin po ako pwedeng mag-travel, mga minamahal. Andiyan po na ilang buwan po ako nasa bahay lang, mga minamahal. At talagang bagot na po ako, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na ako po'y nag-decide na dumalo, mga minamahal, sa banal na gawain. Dahil bagot na po talaga ako sa bahay, mga minamahal. Andiyan po na, bagamat po bawal po akong sumakay ng tricycle, mga minamahal. Dahil bagamat tad nga po ako, mga minamahal. Dahil sa barangay po namin noon, that time, ang dami pong hams, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus, bagamat po in-advise po ng doktor po noon na andyan po na kailangan po ko pong mag-bed rest, mga minamahal, hanggang sa pwede na pong lumabas ang aking baby. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na ako po'y talagang dumadalo po noon, mga minamahal. Ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. At nung akin na pong ipapanganak ang aking pong beloved baby, mga minamahal, talagang napakabuti na ating pinakamamahal pa. Dahil pinanganak ko po siya ng walang anuman pong komplikasyon, mga minamahal. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking pong beloved husband, mga minamahal, sa kanya pong pagtitinda, mga minamahal, sa dako po ng Pampanga, bagamat sila po laman po ng kalsada. Andiyan po yung
pag talaga pong laman ka po ng kasada, may mga instances po mga minamahal na talaga pong malapit po sa disgrasya. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po yung kanyang pag-iingat, mga minamahal, at sila pinakakatinda ng maayos, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po ang papurit pagdakilay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Praise God. God bless po sa ating beloved sister Irene, Sir Van, sa kanilang buhay na patutuo sa ating pinakamahal na Praise God. Sa moros namin, mahal, tayo magpatuloy na sa ating buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating beloved brother Mario Fernandez, sila na po yung papayag ng buhay na patutuo Praise God. At sundan po sila ng ating beloved sister Tracy Benitez ng Praise God. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynit, at sa kanilang pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat, mga minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamalapang ni Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito na mahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, pagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kaloonan po minamahal, dahil po sa kanya palaging pag-share po sa akin minamahal, na ikay sumama, sabi po palagi niya sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung ako po ay nawalan na ng trabaho minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating banal na gawain minamahal. At aking din pong napapakinggan na ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. Anyan ang nagbigay daan din upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, na nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal, lalong-lalo na pagkaganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking pagsundo at paghatid dito sa ating gawain minamahal, sa aking mahal na asawa minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal na gawain ng taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking lukuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po.
Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yan minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa amin sambahayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat kami hiwa-hiwalay sa aming lugar minamahal na andyan yung kanilang physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin minamahal, sa aking tahanan minamahal. Bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan minamahal, andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang ang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez, kanilang buhay na pagtutulong. Praise God. Na talagang grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Na talagang sa ating sabi nga paglabas diyan sa pastoral house, maminumhal. Talagang dito sa pastoral house, maminumhal. Talagang nandyan yung, sabi nga, yung gawa ng kaaway, maminumhal. Katulad ng ating beloved tatay, maminumhal na siya'y sinundan, maminumhal ng, sabi nga, yung may nagbabalak mag-hold up or nagbabalak na magkarnap, maminumhal. Example na lang, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal nung mga sumunod na araw. Diyan lang po sa tapat natin, maminumhal. May binaril po dyan, praise God. Talagang, kuhan yun, maminumhal. Dahil kasi, kaya alam na alam ko yung pangyayari, maminumhal. Magkakasunod lang yung aming, ako yung sinakyan ko, maminumhal, magkasunod lang, papunta ako ng pastoral house, galing po ako sa bahay kasi umagahan nun, Wednesday service na, ating banal gawain, maminumhal, praise God. Alam niyo mo, maminumhal, talagang kung walang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang hindi ka iingatan, maminumhal. Pero napakapalad ng ating beloved tatay, praise God. Bagamat sinundan na siya, maminumhal, kung sa iba yun, maminumhal, barilin lang siya. Kukunin yung motor, wala na siyang magagawa, minumahal. Pero laging nandoon ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Sa kainitan, maminumhal ng paglilingkod ng kanyang beloved wife, yung praise God, na talagang nandoon maminumhal sa kanilang laging pagdalo. Grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Lalo lang ng maminumhal, yung sabi nga yung ligaw na bala, maminumhal. Dahil sabi ng ating beloved tatay, yung pag-alis niya lang, maminumhal. Pagbalik niya, nandun na yung bala, maminumhal. Ibig sabihin, grabe, maminumhal. Kung nandun pa siya nakahiga, maminumhal, hindi natin alam kung saan tatama yung bala. Praise God, maaring madidisgrasya po ang ating beloved tatay. Ngunit nandun lagi ang pag-iingat ng ating pinakamahal. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamahal. Tunay lamang maminumhal ng Diyos natin pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. At nag-iingat sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamahal. Praise God, dahil magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Jesus. Nariyan ang laging panalangin, maminumhal ng ating ginagalang malapason. Praise God, kabalikat ang mga bilabon manggagawa, maminumhal, na nandun, maminumhal sa kanilang pananalangin, saan man tayo magpunta, saan man tayo dumoroon, praise God, nandun ang laging kapangyarihan ng ating pinakamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal. Praise God, sa mga oras na minumhal, kung nakanda na po, ating beloved sister Freezy Benitez, praise God. Sila po maminumhal, mapapayag po ito. Sundan po sila ng beloved brother June Sabangan, praise God. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders na kapiling po natin ngayon, mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan, luwalhatiin ang kanyang dakilang pangalan.
Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Dati-rati po na ako din po'y galing sa isang born again fellowship na andyan po na naglingkod po kami ng mahabang panahon. Matanggal na ilang taon po kami naglingkod dyan, subalit nandyan po walang katugunan po ang aking mga panalangin, nandyan po ang aking mga karamdaman. At nandyan po last 2001 po talaga pong isang kapatiran, halos marami na pong nag-share sa akin ng kabutihan natin ng mahal na Panginoong Sus. Andyan po aking baliwala lamang po hanggang sa madako po ako dito sa dako ng San Carlos. Andyan na naman po ang mga kapatiran at talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po na ang aking beloved tatay, naalala po itong beloved kapatiran na ito. Andyan po na itong kapatiran na ito na talaga pong walang sawa pong magbahagi po sa akin. At nakakasabay ko po siya sa tricycle hanggang sa aming barangay. Subalit andyang binabaliwala ko lamang po. Andyan po talaga isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po mayroong karamdamang diabetes, komplikasyon na po. At talaga pong bedridden na po ang aking beloved nanay. Naalala po ng aking beloved tatay ang kapatiran na yon. Andyan po pinasundo po sa aming bahay. At nang kami po'y kinausap na kami daw po ay dumalo sa banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan nga po daw na ito po ay nagpapagaling ng mga karamdaman dahil nga po na nakita niya po ang aking beloved nanay talaga pong hinang-hina na po, halos hindi na po kumakain. Inaalalayan na po ang kanyang pagbangot at talaga pong hirap na po siya. Andyan po na sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeda, na pinatungan po ng kamay ang aking beloved nanay, lay hands. Andyan po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Pinalakas po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na kami po kinausap ng ating beloved kapatid na yan. Andyan po na subukan nyo dumalo doon sa gawain yun. Araw po ng Wednesday, hindi po kami nag-aksaya ng oras. Kami po nagpunta dito po sa banal na gawain. At nang matapos na po ang banal na gawain, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang aking beloved nanay, andyan po tuluyang lubos ang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Ganon din po sa aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon dyan. Mahabang panahon kung saan espesyalista, doktor ng aking pinupuntahan. Subalit andyan po, pansamantalang kagalingan lang po, halos diyan po nauubos ang kinikita ng aking mahal na beloved husband. Andyan po na talaga pong hindi po ako tumitigil na hinahanapan ko po ng solusyon ang aking karamdaman. Andyan po na nung patuloy lang po dumalo dito po sa banal na gawain. Andyan po na nagsumamo po ako sa mahal na Panginoong Isus, humingi ng kapatawaran. Andyan din po na nag-ayuno at nagpuri sa mahal na Panginoong Isus. Andyan po, hindi ko po namamalayan, unti-unti rin po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na sa patuloy po na pagdalo sa banal na gawain, talaga po ako po'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang aking karamdaman na pananakit ng tiyan na dati-rati po. Talaga po noong hindi pa po ako nakakakilala dito, talaga po lagi ko pong hinahanap ang solusyon ng aking karamdaman. Subalit andyan po, pansamantalang kagalingan lang po. Yung aking karamdaman po na talaga pong mahabang panahon din po ako nagtiis sa aking karamdaman. Talaga pong andyan na kung saan espesyalista din po ang aking pinupuntahan. At sa dako po ng BMU Center, andyan din po ako po nagpa-check up dyan. Isang espesyalista din po ang naging doktor ko dyan. Subalit ang sabi ng doktor na
Ang advice niya po sa akin na magpa-ultrasound daw po ako dahil nga po yung mga gamot na matataas na miligram na po ang binibigay sa akin. Halos hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. Andyan po hindi po umepekto po sa akin. At ang sabi niya na talagang kailangan nyo na pong magpa-ultrasound para talagang ma-diagnose kung ano talaga yung nararamdaman mo, yung karamdaman mo. Subalit andyan po na sa takot ko po bilang tao, natakot po ako dahil nga po natatakot po ako noon dahil andyan po na iisipin ko na naman po kung ano man yung kalalabasan na resulta. Subalit nung ako po'y nakakilala na dito sa banal na gawain, pinaubaya ko po sa mahal na Panginoong Hesus na nagsumamo muli sa Kanya, humingi ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang, mga kasalanan. Andyan din po na patuloy na dumalo dito po sa banal na gawain ng 3 times a week at nagpuri at nag-ayuno. Andyan po na sinunod po ang kalooban ng ating mahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking karamdamang pananakit ng tiyan. Unti-unti niya na naman po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po nagpapasalamat ng labis-labis po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naramdaman ko rin din po na itong pananakit ng aking paa. 3 beses na rin po nga namaga itong aking kaliwang paa po na talaga po nga yung grabe pong pamamaga, halos hindi ko rin po ito maaapak sa simento at lupa. At naranasan ko rin po na talagang sa hindi ko paglakad talaga po nga ako'y gumamit na ng tungkod. At andyan din po yung inaalalayan po ako na aking beloved na mga anak, ang aking beloved husband. Subalit andyan po na ako po'y nanampalataya sa mahal na Panginoong Hesus na ako po'y muli niyang pagagalingin. Araw po ng Sunday yan, hindi po ako dadalo dahil hindi ko nga po maiaapak ang aking paa. Pinilit ko pong dumalo sa banal na gawain. Andyan po ng kalagitnaan po ng ating pagpupuri. Andyan po na unti-unti ko rin pong naiaapik sa semento ang aking paa. Kaya ako po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na encounter po namin din na kami po'y binangga ng isang motor na ako po'y papunta po sa Dagupan ng kami po'y pauwi. Andyan po na ang aking beloved na anak na siya po ang kasama kong nagdadrive po. Dito po na po sa dako ng San Carlos, nabangga po kami. Isang humaharurot na motorcycle po, talagang kami po'y binangga. Andyan po na sa pagsambit ko po ng Hallelujah, Praise the Lord, andyan po na kami po'y sumadsad sa isang barrier ng dyan po sa dako ng City Hall. At yung kamay po ng aking anak, andyan po na ito po'y talagang lumusot po doon sa barrier na yon. At ang aking paa, ganun din po. At andyan po na, pagsad po namin doon, andyan po na, ang akala ko po, hindi talaga pong mamamagana yung paa at yung kamay ng aking mahal na anak at hindi niya po maiandar po yung motor na yon. Subalit, andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan din po na yung isang POSO officer, pinuntahan po kami na sabi niya na pinuntahan niya po yung motor na talaga pong umano siya yung natumba po at tumulo po yung langis na sinabihan niya na tinanong niya po na kung kami irereklamo niya. Andyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po ko pinahintulutan ng mahal na Panginoong Hesus na kami ireklamo. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po sa amin, sa kalakasan, sa kalusugan, at andyan po sa pag-iingat sa aking mga anak sa araw-araw, sa kanilang mga pagtatrabaho, sa araw-araw, sa pag-uwi hanggang sa pag-alis po nila ng bahay hanggang sa pag-uwi. Andyan po ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pisikal, pagpapalang
material, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na President God. God bless po sa ating beloved sister Reese Benitez sa kanilang buhay at patutuo sa ating pinakamahal na President God. At sa maros na may minamahal, tuloy-tuloy na mga minamahal. Kung nakanda na po ating beloved brother June sa Bangan, sila na po yung papayag ng buhay na patutuo. Sundan po sila ng ating beloved sister Junilyn Bilan. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datiran. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng gawain na ito. Sadyang dati na ito'y aking pinagtatawanan lamang, ngunit ito pala yung magbabago sa aking buhay at magpapagaling ng aking mga karamdaman. Nung nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ganyan na sadyang hindi rin ako naniniwala, lalong-lalo na sa mga patuto dito dahil sabi ko napaka-imposible po ng kanilang mga patuto dahil sa kanilang mga nababanggit na karamdaman na malulupha ay sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya ako'y talagang nag-obserba, talagang sa pagpapatuloy ko sa pagdalo ng gawain, ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na buksan ang puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ako'y nagtagal, nagkaroon ng pamilya, talagang nagpatuloy ako sa gawain na ito. Hanggang sa lumipas ang mga taon, nandyan din na ako'y nanghina sa aking pananampalataya. Talagang ang aking pananampalataya ay talagang bumagsak. Talagang dati kong pagdalo sa banal na gawain ay binawasan ko talagang nung nagkaroon ako ng trabaho. Sabi ko, magsa-Sunday Christian na lamang po ako dahil pumapasok ako, sabi ko sa akin sarili. Ngunit yun po ay hindi kinalugdan na ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy ko na yun na ginagawa, ako'y pinalo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan ako ng paalala. Talagang nandyan na ako po'y nagkasakit ng high blood na napakatindi po yung aking taas ng aking BP noon. Talagang nandyan na hospital pa ako ng 2 linggo. Talagang na mild stroke pa ako noon. Magamat ako'y nilalapatan doon ng gamot sa ospital, ngunit ang aking BP ay talagang hindi nag-stable. Kaya may nabuti ko na lamang na ako'y kausapin ng doktor na ako'y magpagaling na lamang po sa bahay. Bagamat pumayag siya, ngunit ako'y binigyan ng reseta na maintenance ko na lamang daw yung aking inumin habang ako'y nabubuhay. Talagang yan po ay kasama-sama ko na huwag kalimutan uminom ng aking gamot. Saga ng akin dahil ako'y isang tao lamang, talagang sinunod ko rin yung payo ng doktor sa akin dahil sa takot ko na mawala ng buhay dahil malilit pa po yung mga anak ko noon. Kaya nung sa patuloy ko ng pag-inom ng gamot, ngunit yun ay walang kagalingan, talagang nandoon pa rin. Hanggang sa pagdating ko ng monthly check-up, talagang
nagtataka siya sa aking BP dahil hindi nag-stable hanggang sa nagpapalit-palit na lamang siya ng mga brand na aking iinumin, ngunit wala pa rin. Ngunit sa aking naisipan ko na sabi ko, siguro kaya hindi ako gumagaling dahil sa aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nung pinabalik niya ako muli para magpa-check up, hindi na ako tumuloy doon. Sabi ko talagang total Wednesday service noon, talagang sa gawain na lang ako tumuloy. Sabi ko nung nagsumama ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang napaisip sa akin na ibalik ko muli yung paglilingkod ko na 3 beses sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga pinagbawalan akong mag-overnight sa mga itong overnight. Talagang hindi ako, wag daw akong magpuyat dahil imbis na bababa yung dugo, lalo daw yung tataas. Ngunit yun ay hindi ko pinakinggan. Talagang nagpatuloy ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga ilang buwan. Talagang yan ay hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagpapatuloy ko. Ako po'y pinagaling ng tuluyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ngayon, taglay ko yung kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat sa pag-iingat niya sa disgrasya, talagang nandyan din na ako pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon na muntik nang madisgrasya sa motor 2 times na po. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako dahil last Wednesday talagang ako rin po'y nag-raos ng aking kaarawan. Talagang nandyan na ang patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang patuloy niya na binibigay na kalakasan sa akin. Talagang nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang manggang awing niya sa kanyang banal na ubasan na hindi man karapat-dapat. Yun po ay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang ang lahat ng kapurihan. Pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na First God. God bless po sa ating beloved brother June sa bangat sa kanyang buhay patotoo sa ating pinakamahal na First God. Ang sa moros na minuhal, tayo magpatuloy na sa ating mga buhayin patotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Junaline Milan, sila na po yung papayag ng buhay ng patotoo, First God. At sundan po sila nating beloved brother Romel Morante, First God. Ating beloved sister Junaline Milan. Kung hindi pa po sila nakahanda, maminamahal, tuloy-tuloy na po tayong maminamahal. Ating beloved brother Romel Morante, sila na po yung papayag ng buhay ng patotoo, First God, hallelujah. Sundan na lang po sila, ating beloved sister Junaline Milan, hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa hindi po malilimot ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at ganoon din po sa ating beloved elders, sa inyo rin din po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya na sa aking buhay, na dati po noon nung wala pa ako sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade ay napakagulo po ng aking buhay. Ako po ay nagmumura at nagkapagsisinungaling. Yan din po ang aking mga kahinaan ko at ang aking mga pag-iinom ko ng alak. Ngunit isang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus,
At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, isang araw po ako po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus. Mula nung ako po ay dumalo at nagpabautismo, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Noon po, nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa pangarap po ng aking mahal ko pong asawa, ang aking ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon, yung aking problema ko pong yun ay yung po ay inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa amin po na sa pag-ingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa amin, ng aking mga mahal ko sa buhay. At hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen and amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Praise God. Galvez po, and beloved brother Aaron Bill. Borante sa kanilang buhay na pagkakawang Praise God. At tuloy din sa mga buhay na pagkakawang Praise God. Kung naganda na po, ating beloved sister Julie Lynn Bilan. Sila na po yung papayag ng buhay na pagkakawang Praise God. At sundan po sila ng ating beloved sister Abigail Villaros. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy E. Almeda at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po yung napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. At nais ko pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Katulad po ng sakit po sa baga na matagal ko pong tinaglay. Ang karamdamang ito at ito po ay aking ginamot. Ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. At nadagdagan pa po ng karamdamang almoranas, tonsillitis, masakitin na ulo, mayroon din po akong back pain at sumasakit din po ang aking dibdib. At may UTI din po ako, mga minamahal, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman na nagsapir po talaga ako, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at meron po siyang ginamit na ating kapatiran na ako po ay nasharean, mga minamahal, at na-invite po ako na dumalo sa gawain ito. At ako po ay sumama po sa kanya, maminamahal. At alam niyo po, maminamahal, nung ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, ako po ay may mga bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak, mga minamahal. Dahil po sa mga problema noon, natuto po akong uminom, makibarkada, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, mga minamahal. At nandyan din po na ako po ay nagsusugal din po at tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus, nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministering ito, ang
lahat po, sa patuloy ko pong pagdalo, Mang minamahal, sa ating banal na gawain, lahat po ng aking mga bisyo na yan, Mang minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binago niya po ang aking buhay. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, Mang minamahal, na noon ay nagkasakit po siya ng pasma, Mang minamahal. Na time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po sa amin siya ng pagod. Naligo po siya, Mang minamahal, at nang kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya totally makalakad. At dahil nga po sa lumala po yung kanyang karamdaman, Mang minamahal, nagpadala po siya sa akin sa isang doktor, Mang minamahal. Ngunit nung dinala ko po ang aking beloved husband, Mang minamahal, sa isang doktor, ginamot po siya doon, ngunit hindi po siya gumaling, Mang minamahal. Doon ko naalala na dalhin ko po siya dito sa ating banal na gawain, Mang minamahal. Araw po yun ng Miyerkules, Mang minamahal, na nakahiga na lamang siya noon sa isang kama, na kung hindi namin siya alalahin, Mang minamahal, hindi na siya totally makalakad. At nung time po na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo, Mang minamahal, at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Mang minamahal. At sinamantala ko po ang pagkakataon yun, Mang minamahal, ako po yung nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po aking beloved husband. At doon ko nakita, Mang minamahal, nung siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at binitbit na lamang ng ating mga kapatiran. At paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ng mga manggagawa, siya po instant pong pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kagalingan din po ng aking karamdaman noong 2004, Mang minamahal, ako po yung napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ako ng karamdamang sakit sa puso, lamig sa buong katawan, at high blood, Mang minamahal. Noong time po na, Mang minamahal, na umuwi po ako sa aming probinsya, 2004 po, Mang minamahal, buwan po ng April, Mang minamahal. Doon po ako naabutan, Mang minamahal, ng aking mga karamdamang ito, Mang minamahal. Alam niyo po, minamahal, napakahirap pala, Mang minamahal, ang tumalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nandyan po ang kanyang paalala, Mang minamahal, na patunay po talaga na ayaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mawali po tayo sa kanyang piling, Mang minamahal. Alam niyo po, Mang minamahal, nung ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, grabe po, Mang minamahal, dumating po ang punto na hindi na po ako makakain, hindi na ako makatulog, Mang minamahal. Ang pakiramdam ko po, Mang minamahal, nung mga time na yun, nawalan ng kulay ang aking buhay, Mang minamahal. Hindi ko na talaga maramdaman ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Parang napakalayo na po niya, Mang minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung ako po ay manalangin at magsisi, Mang minamahal, at manumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nangako po ako sa kanya, Mang minamahal. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Yung po ang pangako po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, Mang minamahal, nung ako po ay sinikap ko po, Mang minamahal, na dumalo ng 3 times a week, Mang minamahal, at lagi po akong nag-aayuno, Mang minamahal, nagpupuri, humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, ang aking karamdaman na sakit sa puso, lamig sa buong katawan, at high blood. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon po, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hanggang sa mga oras na ito, Mang minamahal, ay patuloy akong kinakahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, gayon din po ang aking mga anak. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Super God. God bless po sa ating beloved sister Julie Bilan sa kanilang buhay na patutuo sa ating pinakamamahal na Panginoong Super God. At tayo tuloy na maminaman sa ating mabuhay patutuo. Kung nakananda na po ating beloved sister Abigail Villaruz, sila na po yung pangayag ng buhay patutuo. Sundan po sila ang beloved brother Ardil Ludado. Super God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba at padadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng pagalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, at patuloy po nating naalala mga banal na turu't aral na iniwan po sa atin nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda,
At ako rin po ay bumabati sa kanila pong buong Beloved Almeida family, sa ating pong Beloved Ordained Preacher, Beloved Elders, Pastoral Workers, sa inyo po mga minamahal, din sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil ang yabang lingkod din po mga minamahal. Bata pa lamang po ako ay sumpungin na rin po ako ng karamdamang tonsillitis po mga minamahal. Andyan na, bilang isang bata, andyan na nakahiligan ko po talagang kumain ng sobrang mga matatamis na pagkain, maging sa mga malalamig po mga minamahal. Andyan na talagang bilang bata, wala talaga akong kontrol sa aking sarili noon mga minamahal. Andyan po na, yung karamdaman yun po yung mga minamahal ang nagpahirap po sa akin talagang. Andyan po yung pananakit ng aking lalamunan. Ang hirap po talagang lumunok mga minamahal, maski pagkain, pati yung tubig mga minamahal. Ang tanging ginagawa ko lamang po noon mga minamahal ay umaasa lamang po sa gamot noon mga minamahal. Ngunit yung gamot na yun ay pansamantalang kagalingan lamang po. Andyan na, bumabalik po yan mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal ping Jesus, hindi man karapat dapat, ngunit sa kanyang kahabagan na talagang gamitin sa kanyang banal ubasan, dyan na natutong magpuri sa ating pinakamamahal ping Jesus, mag-alin ng pag-ayun, patuloy na pananalangin dyan na yung karamdaman niya, patuloy ko pong pinag-pray sa ating pinakamamahal ping Jesus, sa kanyang kahabagan na talagang hindi ko napansin mga minamahal. Andiyan na yung unti-unting kagalingan na pinagkalob natin pinakamamahal ping Jesus hanggang sa mga araw na ito mga minamahal. Hindi na po ako sinumpong nakaramdaman na yan. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus at ako rin po yung nagpupuri ng papasalamat sa atin pong pinakamamahal ping Jesus, sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailangan sa aming pong buong pamilya, sa patuloy na kalakasan na pinagkakalob niya po sa amin, at sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na talagang ilang years na po siya nagtatrabaho abroad, ngunit talagang andyan yung patuloy na pag-iingat at lalong-lalo na po yung pag-comfort na ating pinakamamahal ping Jesus sa aming beloved mother. Pinagpapasalamat ko po yan sa kanyang kahabagan na magamit po kaming magkakapatid sa kanyang banal na lubasan. Ang pinakamatas pagpuri, pagsamba at pagdakila ay tangi sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa si First God. Hallelujah. At God bless po sa ating beloved Sister Abigail Villarus, kanyang buhay banto. At ituloy-tuloy sa ating mga buhay banto. Kung nakanda na po ating beloved brother Arnil Nudado, sila na po ang magpapayag ng buhay na banto. First God. At sundan po sila nating beloved Sister Hannah Villarus, First God. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagluluhati, pagparangal ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. At dubling pagalang sa ating minamahal, ginagalang Malapastor Wildy Estrada Almeida, ang huling propeta sa kapanahonan, hallelujah. At kailanman di natin malilimutan ang gintang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mamahal, sa lahat ng mga kapatiran, at sa ating mga ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating beloved Ordained Preacher, hallelujah. Isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah, praise the Lord. Lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon at nabigyan na itong pagkakataon upang ipayag sa inyong mamahal ang kabutihan at kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay, hallelujah. Una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang patuloy na pag-iingat sa aming buhay, hallelujah, sa kapayapaan, katiwasayan, hallelujah, sa kalakasan naming pisikal, hallelujah, sa mga palang na aming nakamtan sa pang-araw-araw, hallelujah, dahil sa kanyang kahabagan, patuloy kaming hinahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa aming buhay, hallelujah, ang pag-iingat sa aming hallelujah, sa araw-araw na aming pamumuhay, hallelujah, sa aking pagpasok sa aking trabaho, mahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang yan, mahal, hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo itong mahal, hallelujah. Kung aking sasariwain ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay, mahal, hallelujah. Grabe ang kadakilaan sa aking buhay, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, hallelujah, isang kabataan na puno ng bisyo, hallelujah.
ang iyong abang lingkod mamahal na masasabi ko, hallelujah, na grabe ang mga problema sa aking buhay, hallelujah. Mga pagbibisyo, pagsusugal, pagdadrugs mamahal, nandiyan sa akin mamahal. Ngunit nung ako'y tumalima sa panawagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa misteryo ito, aking nakamtan ang tunay na kapayapaan sa aking buhay, hallelujah. Na patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, nandan yung mga pagsubok, bagaman hindi natin maiwasan, hallelujah. Ngunit dakila ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay, mamahal, na patuloy na kinakahabagan na ito'y aming nalalagpasan, mamahal, hallelujah. Dahil yan sa pagluhod ng ating beloved pastor sa tuong nagpakal sa misteryo ito, mamahal, hallelujah. Kaya salamat sa pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na kung kami nagkakasakit, sa muna kang mahal sa buhay, kami lubos lamang titiwala at nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon at kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Salamat sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah, dahil nung araw mahal, noong kami hindi pa naglilingkod at hindi pa nagtatakot sa pinakamahal na Panginoon, bagaman ito'y aming nakikilala ang gawain itong Diyos Miracle Crusade, hallelujah. Nandiyan yung mga pagkukulang mahal, ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, kami pinagpala mahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, kami lagi nangungupahan sa dako ng Manila, mga palipat-lipat, hallelujah. Ngunit kami pinagpala mahal sa patuloy na paglilingkod, hallelujah. Kami ngayon mamahal, hindi na nangungupahan mamahal, hallelujah. Kaya salamat sa pinakamahal na Panginoon sa magpalang mamahal, hallelujah. Ganoon din mamahal sa akin laban sa mamahal na, hallelujah. Nung ang aking pamangkin mamahal, ito'y nagkaroon ng matinding lagnat mamahal, hallelujah. Na ito'y nagdidelir ng mamahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na pagpupuri, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo nito, mahal, hallelujah. Tayo lang lubos magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil may totoong propeta sa misteryo nito, mahal, hallelujah. Mahal, pinapasalamatan ko rin sa aking buhay, mahal, na patuloy kaming kinakabagan, mahal, hallelujah. Maging sa pagbabiyahe namin, mahal, sa dakong ito, mahal, sa pagpunta namin sa pista, mahal, hallelujah, nakaengkontra akong disgrasya, mahal, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagsigaw lang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Kami pinag-iingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Amen. Salamat sa mga palang mahal, hindi sapat ang aking salita, mahal, upang luwalhatiin ko at pasalamatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sapat-sapat mahal, kaya walang sapat na dahilan upang hindi natin paglikuran ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Akin din pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang mga palang mahal na amin nakakamtan mahal, maging sa, hallelujah, sa aking, hallelujah, tita, nung araw mahal, ito'y may karamdamang kulang mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang kababayan sa paglilingkod mahal, ito'y patuloy, kaya nagkaroon itong karamdaman. Ngunit dakilang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Nung manumbalik itong mahal sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ang karamdaman niyang kulang mong mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman, hallelujah, minsan nakakalimot tayo mahal, nagkukulang tayo mahal, ngunit ang ating dakilang Diyos, kailanman hindi nagkulang sa atin mga mahal, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya mga mahal, lubos ang aking pasalamat, maging ang aking beloved lola nung araw mahal, dahil ito'y una na nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Na ito'y masasabi kong makadiyos mahal, dahil nakita ko sa kanyang buhay yung kaayusan sa kanyang buhay, sa kanyang pagkilos, pananalita, mga hallelujah. Ngunit mga mahal, ang kanyang karamdamang kulang mahal, ito hindi, ang kanyang karamdamang sakit sa puto, hindi gumagaling-galing mahal. Kaya ito'y patuloy naghanap ng katotohanan mahal, na sa kanyang buhay, sinasabi niya may kulang mahal, hallelujah. Kaya ito nagsaliksik mahal. Kaya ang gawain Diyos Miracle Crusade sa dako ng Marikina, ito'y na kanyang nasumpungan sa kahabagan ng pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, mamahal ang aking beloved lola, mamahal, hallelujah. Hallelujah. Sa pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang paglood ng ating beloved pastor, hallelujah. Ang kanyang karamdaman kulang ay sakit sa puso, mamahal, hallelujah. Ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Kaya naman, grabing himala sa aming buhay, mamahal, aking nakisaksyan sa aking beloved lola, hallelujah, na sa kanyang katandaan, sa paglilingkod, mamahal, ito'y masigasig, mamahal, hallelujah. Dito ko nawaan, mamahal, na talagang
Sabi ng aking lola mamahal, tunay ang kanyang nasumpungan mamahal. Hallelujah. Kaya siya nagpatuloy mamahal. Kaya mamahal yung mga himala sa kanyang buhay. Ito'y lagi niyang binabanggit mamahal. At ito'y laging naiiyak mamahal sa kagalakan mamahal. Hallelujah. Minsan isang pagkakataon mamahal, ito'y naglakad ang aking beloved lola mamahal dahil sa kanyang kaedad na mamahal. Ito'y medyo mahina na mamahal. At ang kanyang pamamahal, ito'y nasagasaan ng taxi mamahal. Hallelujah. Sa awat habag ng ating pinakamahal na Panginoon, ito'y hindi na paano mamahal. Kaya grabing patutuo niya mamahal, hallelujah. Maging sa kanyang mga apo mamahal na kung ito'y nagkakasakit mamahal, tunay mamahal, ito'y nanalangin, nagkukulong sa kwarto, nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Napakabisa talaga mamahal, hallelujah, ang pagpupuri, ang pag-aayon ng mahal, at ang kanyang mga apo mamahal, kung ito'y nagkakasakit, ito'y pinapanalangin lang mamahal. Hallelujah, kasama pagkasakripisyo mamahal, hallelujah. Ang kanyang mga apo mamahal, walang anumang gamot mamahal na iniinom ang mahal. Tunay, ito pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Mamahal, maging sa aking buhay mamahal, ako lubos kong pinasalamatan ang pagbabago ng aking buhay mamahal na nung araw mamahal, grabe ako mamahal, magmura, matuwa, magalit mamahal, ako'y nagmumura mamahal. Hallelujah! Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, sa pagsunod, sa mga pagtuturo, hallelujah! Sa mga pulpitong ito, mamahal, hallelujah, ako ng kunita, mamahal, mahigpit na pagtuturo ng beloved mamadir, malang pastor, mamahal. Sa kabagan na mahal, Panginoon, mamahal, ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa kabanalan, mamahal, na ito, nung araw, mamahal, hindi ko talaga masunod ito, mamahal, hallelujah. Na nung araw sa Marikina, nung araw, mamahal, ako'y, bagaman ako'y dumadalo nung araw, mamahal, ako'y pasando-sando pa, papantalo ng maong na butos-butos sa mamahal, hallelujah. Kaya salamat sa mga kapatid na mahal na nagpaalala sa akin, mga mahal na sumunod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Kasama ng hiya, mga mahal, at hallelujah, pagsunod natin sa ating pinakamahal ng pangangaral ng ating beloved pastor na sumunod talaga sa kabanalan. Ito ay aking sinubukan dahil akala ko mahirap ang mahal yung pagsunod sa kabanalan dahil mainit nga nung araw mahal, mainit talaga mahal. Hallelujah! Ngunit mahal, pag gusto talaga natin mamahal, ito ay ating magagawa mamahal. Hallelujah! Ito yung aking sunod mamahal, sa kabagan ng mahal Panginoon, ito yung akin naman sunod mamahal, ang kabanalan mamahal sa pananamit. Hallelujah. Maging sa pamumuhay mamahal, hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay, ito talagang aming ina-apply sa kabagan nating pinakamahal, napakalagang mamahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalang yan mamahal sa aking buhay ang mahal. Sampu na aking mahal sa buhay, maging aking beloved nanay mamahal na ito yung may karamdaman ding skin asthma mamahal na kung ito'y nangangatim mamahal, talagang irritable ito mamahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod mamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Maging ang kanya ugali mamahal na nung araw mamahal, talagang itong masabi kong maldita ang aking beloved nanay mamahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ito'y tinanggal ng kanyang masamang ugali mamahal. Kaya salamat sa mapalang mamahal na nakakamtan ko sa aming buhay mamahal na grabing pagpala mahal, sapat-sapat mahal, kaya wala sapat na dahilan, hallelujah, upang hindi natin paglingkuran ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Salamat sa palang iyan mga mahal mula sa mga material, physical, higit sa spiritual, kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Jesus po labang, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, palakpakan natin ating malapay noon. Amen, tayo po muna mga minimal, ay tumayo mga minimal, tayo po muna ay umawit sa ating malapay noon. Amen, ating pong ipagpag mga minimal, ating pong inantog na diwa, amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang igaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na magkikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti
O kami ay aawi, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Panginoong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, kinig na naawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoon, o Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialam. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kahit kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus naman ang lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid na kanaban. Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid na kanaban. Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos.
tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Praise the Lord, amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Tayo pong mga minamahal ay muling patuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang pupuntaw sa ating beloved Sister Hannah Villaruz. Ating pakinggan kung paano rin sila pinagpalang na ating pinakamamahal na Panginoon. At maghanda po ating pong beloved brother Jose Padua. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida children, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya po ng ginitong pagkakataon upang mapasalamatan ang kanyang kabutihan na ginagawa sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin sa pang-araw-araw na hindi po namin ine-expect ay kanya pong binibigay. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sa lagi niya pong pagpaprovide ng aming daily needs, lalo na rin po sa pangangailangan ng aming beloved mother na nagtatrabaho po sa kasalukuyan. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa amin sa paglayo niya po sa kapahamakan at pag-iingat niya rin po sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding po sa aming magkakapatid. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat kasama ko po ang aking beloved sisters ay kanyang kinakabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang pisikal, pagpapalang pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po namin alayan ng makalangit na awitin ang ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen.
cross, take up your cross and follow Him. Say, you are the one I've always, you are the one I've always, you are the one I've always loved. Jesus, you are the one I've always, you are the one I've always, you are the one I've always loved. Take up your cross and follow, there is Jesus. Take up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cross, take up your cross and follow Him. Count the cross, take up your cross and follow Him. Count the cross, take up your cross and follow Him. Amen. Praise the Lord. Papupurihan ko, ikaw lang ang nagbigay pag-asa sa buhay ko. Ikaw lang ang maghari sa puso at labi, upang sa pag-awit ikaw lang ang mabagin. Kay sarap ng makapiling ka, O Jesus. Ngalan mo'y itataas, mahal naming hari. Kailanman Praise the Lord. ang Hallelujah. pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Ikaw lang, O aming Diyos, ang aming susundin. Salita mo ay ilaw, gabay sa bawat hakbang. Kahit nagkukulang, nakakalimot man, mananatili kang tapat, pag-ibig mo'y laging laan. O kay sarap ang makapiling ka, O Jesus. Ngalan mo'y itataas, mahal naming hari. Kailanman ang pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Ikaw lang, O aming Diyos, ang aming susundin. Salita mo ay ilaw, gabay sa bawat hakbang. Kami may nagkukulang, nakakalimot man, mananatili kang tapat, pag-ibig mo'y laging laan. O kay sarap Praise the Lord. Hallelujah. makapiling ka, O Jesus.
Kailanman ang pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago, Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. O kaysa lang ang magkapiling ka, O Jesus, ngalan mo'y itataas, mahal naming hari. Kailanman ang pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago, Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Panginoon, ikaw lang ang sasambahin. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palapag na yan, mga minamahal. Salamat sa ating malapit God bless sa papuling uwitin na yan. At patotoo, tibilad Sister Hannah Villeros para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa ating mga kapatid, nais din po kayo po ay makapag-alay ng awitin sa ating mahal na Panginoon, ay makipag-coordinate lamang po kayo mamalo sa ating pong beloved instrumentalist po, mga minamahal, upang makuha rin po nila mga mapag-aralan yung awitin po, mga minamahal. Amen? Sapagkat wala tayong ibang gagawin, mga minamahal, at ginagawa, mga minamahal, sa overnight prayer na ito, mga minamahal, kundi magpuyat ng may pagpapasalamat at pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Imagine, mga minamahal, isang matatapos muli ang isang linggo, mga minamahal, tayo sa habang ng malapay noon, sa unang dalangin natin, mahal pastor, mga minamahal, tayo pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya marapat lamang, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay ating paglingkuran. Amen? At pasalamatan, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tayo po, mga minamahal, ay muling magpatuloy sa pagkinig ng mga buhay. Pinapalampato ko. Handa na po. Ating mga beloved brother Jose Padua. Amen. Bago po natin ibigay mo po sa ating mga beloved brother Jose Padua, tayo po muna yung magkaisang manalangin, mga minamahal. Mag-pray po muna tayo sa pag-take ng ating pong coffee break po upang sa pamagitan ng mga minamahal ay manatiling gising ating diwa. Marami pang mga patuto ating mapakinggan. Manalangin tayo, mga minamahal. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga Panginoon, sa pangalan mo, Jesus, patuloy ka naming niluluwalhati, pinupuri sa dakong ito, mahal Panginoon, sa iyong kabutihan, sa iyong pag-iingat sa amin. Narito kami, mahal Panginoon, at aming dalangin, mahal Panginoon, na hanggang sa paghiling ng Ebanghelyo kaligtasan, patuloy mong gisingin ang iyong mga diwa, makapakinig ng iyong mga salita at lumakas sa iyong pananampalataya, mahal Panginoon. Sa pamagitan ng pagting ng aming coffee break nito, mahal Panginoon, pagpalain mo po kami at sa nagkaloob nito, ibalik mo million times, trillion higit pa sa kailang Panginoon, mahal Panginoon. Ito po ang aming isamot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. All this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. Where they found their hearts' desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time.
may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble thee. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternity. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now come and dine. Come and dine, your Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now come and dine. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now come and dine. To the hungry call and now come and dine. To the hungry call and now come and dine. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po at na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Jose Padua, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Paghanda po ating pong beloved sister Eileen de la Cruz. Amen. After na ating pong beloved brother Jose Padua. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdakila, paglalwati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Agalon din po sa hindi natin makalimutan ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Gayon din po sa kanilang buong Almeida family, sa lahat po ng mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bubinir, sa kanyang beloved daughter, Bansnir, at sa inyong mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako po yan nabigyan ng pagkataon upang ipahayag ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Tunay po mga minamahal na talagang aking napanood ang gawain ito sa Jesus Mercy sa pamamagitan po ng TV, mga minamahal, na kung saan pakinggan ko yung mga buhay na patutuo ng ating mga kapatiran, mga minamahal na nandyan, kanilang mga problema, mga minamahal, nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa oras na yun, mga minamahal, talagang nandyan, mayroon po akong problema, minamahal, hallelujah, talagang walang kapayapaan sa puso't isipan, minamahal, kaya tunay po minamahal na hinala ko po ang gawain ito, minamahal, aking nasumpungan sa dako ng amoranto, minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na talagang pagpasok ko lang po sa gitna, minamahal, nadama ko po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus.
tunay po minamahal na talagang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako'y nagpakainit sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po minamahal na aking mga problema, minamahal. Ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dati mga walang kapayapaan sa puso at isipan. Tunay po ako po'y nagpapasalamat, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako po'y nagkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, na andyan po na talagang gusto ko, mga minamahal, lagi nasa gawain po ako minamahal sapagkat pagka nasa gawain ako minamahal, andyan talagang andyan po ang aking kagalakan na nawawala yung aking kalungkutan, mga minamahal. Hallelujah. Amen. At tunay po, minamahal, na ako po nag-decide na umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, upang i-share po sa aking mga mahal sa buhay na ako po binago ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. At tunay po, minamahal, na tamang-tama po, mga minamahal, aking mahal sa buhay na may mga karamdaman, mga minamahal, na kung saan aking mahal na ama sa laman, mga minamahal, na nandiyan po ang kanyang karamdaman na lagi po siya nahihilo, minamahal. Hallelujah. At tunay po, minamahal, na hindi ko po alam kung saan ang gawain dito sa Pangasinan, minamahal. Hindi ko pa ito alam ang San Carlos. At may nakapagsabi, mga minamahal, sa dako ng linggayan, minamahal. At yung pa aming hinanap, pinuntahan, minamahal. Tunay po, minamahal, na aking mahal na mga sa buhay, mga minamahal, na sila po'y sumama, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po, aking mahal na masalaman na may lagi po siya nahihilo, minamahal. Tunay po na siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang mga bisyo, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Aking mahal na inasalaman na may karamdaman din, mga minamahal, nung siya po'y naglingkod patuloy sa ating gawain, mga minamahal. Hallelujah. Tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Siya po pinagaling din ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord! Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na sila po nakapaglingkod ng may 20 years, mga minamahal, sapagkat nasa piling na po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po aking mahal na tiyahin na nasa balin ng karamdaman na nandyan, na hindi na po siya kumakain, mga minamahal, butot balat na po siyang minamahal, hindi na po siya nakakilala, minamahal. Nung siya po'y pinuntahan ng mga magagawa, siya po'y nilihan sa unang dalangin na ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po, aking mahal na tiyahin, siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya rin po'y nakapaglingkod na may 20 years, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking mahal na kapatid na may hika, mga minamahal, tunay po, minamahal, talagang hirap po siya maglakad, mga minamahal. Pagkatapos po siyang binautismo, mga minamahal, siya rin po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, minamahal, na aking malasawa, na siya po masakit din, mga minamahal, na sakit sa puso, diabetes po, minamahal. Tunay po, minamahal, nung siya po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po ang aking mga mahal sa buhay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa kanyang pag-iingat, mga minamahal. Mga balingkod, minamahal, nakarang buwan, mga minamahal, sapagkat doon sa aming daan, mga minamahal, na talagang hindi pa simentado, minamahal, na kung saan lupa pa, minamahal. Pag umulan po, minamahal, talagang napakaputik, mga minamahal, maputik po, minamahal, madulas po. Kaya sa aking pagdadrive ng motor, mga minamahal, talagang muntin po akong mahulog, mga minamahal, matumba, minamahal. Nasambi ko yung hallelujah, hallelujah. Tunay po na ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, aking mahal na kapatid, na nung siya po'y nakurinti, minamahal, nahawakan niya po yung live wire, minamahal, talagang ilang voltahe, minamahal, tunay po, minamahal, na talagang parang tila, mga minamahal, na nakasabit sa wire, minamahal, na talagang
wala na pong buhay mga minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal, nung siya po nahuhulog mga minamahal, tunay na siya po nakaroon ng hallelujah, ng buhay ng minamahal. Siya po binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganoon din po aking mga mahal sa buhay, nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac. Marami po sila mga minamahal, aking mahal na inasalaman, aking mga kapatid, pamangkin po, may 10 po sila mga minamahal. Tunay po minamahal na kanilang ang jeep na kanilang sinakyan mga minamahal, na ito po nagsirko-sirko minamahal, natanggal po yung gulong sa harap minamahal. Tunay po minamahal na pagsambit ng aking mahal na inasalaman ng hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganun din po minamahal na nandyan din po ang aming kahirapan sa buhay, na dati-dati po mga minamahal, isang po lang po kaming pest vendor minamahal, na napakahirap mga minamahal, ilang taon mga minamahal, kailangan mo gumising ng maaga, alas 12 ng hating gabi, kahit umuulan niya mga minamahal, talagang kami po bumiyabiyahe mga minamahal, maghangon ng aming mga palindang mga minamahal. Napakahirap mga minamahal, hallelujah. Ang buhay namin noon mga minamahal, hallelujah, talagang dumating yung point mga minamahal na talagang wala kaming puhunan mga minamahal. Pagpupunta lang kami sa dagupan mga minamahal, ang aking malasawa talagang naghahanap ng mga kakilala niya mga minamahal para umutang ng aming puhunan mga minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal na talagang grabe pong aming hirap mga minamahal noon. Naalala ko mga minamahal, hallelujah. Talagang tunay po minamahal na talaga, wala din po kami sariling lupa minamahal. Nakatira lang po kami sa squatter area minamahal. Napakaliit lang po yung tinitirahan namin, isang papag lang minamahal. Doon na kami kumakain, natutulog minamahal. Talagang andyan, naalala ko yung kahirapan namin noon minamahal. Grabe po minamahal, hallelujah. Yung ipinapangaral po minamahal, yung pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapalang minamahal. Talagang yung po'y aming sinunod minamahal, yung pagbibigay mga minamahal, kami po nagtapat sa pagbibigay mga minamahal, sapagkat nung araw minamahal na mayroon pa akong tricycle minamahal, may sumasakay mga minamahal na mga kapwa naming tindira minamahal, sila po nagbibigay ng pamasahe minamahal, hallelujah. Talagang yung mga minamahal, iniipon po yung minamahal, hindi ko po yung binabawasan minamahal. Pagdating ng gawain, yung pamasahe na naipon ko minamahal, talagang ibinibigay ko yung buo minamahal, hindi ko po yung binabawasan minamahal. Hindi po nagtagal minamahal, kami po pinakaluban ng ating pinakamamahal ng Panginoon ng sariling bahay at lupa minamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Kami po inalis sa yung hanap buhay namin dati na nagtitindang isda, kami po binagyan ng magandang hanap buhay, kaya kami po nakaroon ng bahay lupa sa Maynila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung saan yan po yung aming source of income minamahal na aming natatanggap na buwan-buwan, na kami po patuloy na mayroon kami natatanggap na buwan-buwan na pagpapala na pinakaaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, na kahit nasa bahay lang po kami mga minamahal, na dati natin talagang grabe po yung hirap namin, pero sa pagbibigay talaga, susi ng pagpapala minamahal, hallelujah. Hanggang sa minsan nakalimot po kami mga minamahal, nung kami pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakalimot po kami sa pagdalo, sa pagbibigay. Talagang andyan ang mga grabing pagsubok na naranasan namin na sa aming buhay mga minamahal, hallelujah. Talagang bumalik uli yung aming kahirapan sa buhay mga minamahal, hallelujah. Talagang yung aming sasakyan, na mayroon kami sasakyan dati na 4 wheels, talagang yung pinawala mga minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal na talagang yung kundo na aming sa dako ng Maynila, may minamahal, talagang yung pinawala minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal na talagang kami po
talagang pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po nang kami po muling nagtapat, naglingkod, nagpakainit sa ating pinakamamahal na Jesus, unti-unti na binabalik ng ating pinakamamahal na Jesus Praise ang the mga Lord. pagpapala na pinakaloob sa amin, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga sa kalakasan ng kagalingan ng ating malasawa, magamat nandyan sa pinalamig, mga minamahal, pero nandyan ang kanyang kalakasan na pinapakaloob na ating pinakamamahal na Jesus na talagang nandyan na ako'y patuloy na nanalangin na ibalik yung dating kainitan ng aking malasawa sa paglilingkod. Ganoon din po aking mga bunga minamahal na nandyan din po na sila pinalamig minamahal. Kaya ako yan patuloy na nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus na sila po ibalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan na patuloy na pag-provide ng aming mga pangangailangan, pag-iingat sa aking mga mahal sa buhay, aking mga anak, manugang apo, na andyan na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus, na tuwing sila po nagkakaroon ng karamdaman, talagang yan po itinatawag sa akin, mga minamahal, at ako po'y nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nagpupuri, nag-ayun, mga minamahal, tunay po minamahal, na sa unang dalangin nating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, sila po pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po ay yung abang lingkod, pag nagkaroon ako ng karamdaman, ang ginagawa ko lang po mga minamahal, hallelujah, nagpupuri, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na ako po pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya napakalaking tipid po sa ating mga minamahal na Amen. tunay na tayo po pag tayo sumampalataya, magkaroon tayo ng karamdaman, tayo po'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi tayo kailangan pumunta lang hospital, hindi tayo kailangan pumunta lang albularyo, kundi sa ating magtiwala lang po tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan ang tulong at habag ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. God bless sa pinapalapatong ating pong beloved brother Jose Padua. Tunay nga maminamahal na hindi kalugihan ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung sa ibang mga minamahal na hindi nakaunawa sa kahalagahan nito mga minamahal, ay para sa kanila ang ating ginagawa ay pagsayang ng oras mga minamahal. Subalit hindi nila alam mga minamahal na itong ating ginagawa ay pagsakripisyo. Ito ang sinasabi ng Biblia na pag-iimpok ng tunay na kayamanan, hindi kayamanan mga minamahal na matatagpuan sa mundong ito, kundi kayamanan sa langit mga minamahal. Mga kayamanan mga minamahal na kailanman ay hindi nakapapasok mga minamahal ang anumang kasiraan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At sabi nga mga minamahal ng ating mga kapatid mga minamahal na sa tunay na Diyos mga minamahal, kapag tayo ay nangangailangan ng saklolo niya, ay dumarating ang pagtugon ng mga Panginoon. Kapag tayo dumadalangin, mga minamahal, na tayo ibigyan ng kalakasan ng mga Panginoon, tayo pinalalakas ng ating mga Panginoon. Kapag tayo mga minamahal na talagang nanghihina, mga minamahal, tayo ay minsan nawawalan ng pag-asa. Pag tayo ay tumawag sa ating mga Panginoon, tayo po mga minamahal ay binibigyan mga minamahal ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ng pag-asa mga minamahal ng kalutasan sa ating mga problema ng kagalingan sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Amen. At hindi kailanman talagang nasasayang, mga minamahal, yung ating ginagawang pagsakripisyo na ito, mga minamahal, na paglingkuran ang buhay at totoong Diyos, mga minamahal. Amen. Dahil nga mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, siyang nakaalam lahat ng bagay na mangyayari at siyang katapusan ng sanlibutan, mga minamahal. Kaya ang nais ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, na ang tao, mga minamahal, habang siya ay nabubuhay, mga minamahal, ay walang ibang gawin kundi ialay
ihandog ang kanyang sarili, ang kanyang panahon, ang kanyang kalakasan sa ating pinakamamahal na Panginoon at santiyang na bagay maminamahal. Amen. Na tunay nga maminamahal, magkakaroon tayo ng gatimpala sa langit sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo maminamahal muling magpatuloy sa panghiling ng mga buhay pinaparapato. Binibigay ang bubato sa ating beloved Sister Eileen de la Cruz. Amen. At sundan sila ating pong beloved Sister Trixan Bigao. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ganun din po sa mga beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatid. Patuloy ko din po pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sa araw-araw naming pamumuhay, andyan siya palagi, patuloy nagatugon sa bawat dalangin namin, nagalutas sa bawat mga problema, nagsupply sa pangailangan namin sa araw-araw, andyan po ang taglay namin na kalakasan sa physical na pangangatawan. Andyan po ang patuloy na paggabay at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Patuloy ko rin po pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kahit din man po ako kalapat dapat, patuloy niya pa akong pinanghawakan na patuloy na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. May share ko lang din po mga minamahal, kami din po ay nakakilala sa gawain ito sa pamamagitan din po ng karamdaman ng aking beloved Ama Salaman na isang acute ulcer po. Siya din po yung na-share ng isang manggagawa at pinayuhan nga po siya na mag-alay po ng ayuno at di po nagdalawang isip mga minamahal na nag-aalay ng ayuno mga minamahal at sa pagkatapos niyang mag-aalay ng ayuno sa loob ng 3 araw, siya po instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng mga nakaraang buwan din po na nakabakasyon din po ako sa amin sa dako ng Mindanao na andyan po na ang kagalakan, kasiyahan sa puso't isipan na madatnan po ang buong loved ones na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at andyan ang kanilang mga andyan po din po ang kanilang pagsumikap na patuloy na makadalo 3 beses sa isang linggo. Ang pinasalamatan kong lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na buong pamilya ko din po ay patuloy na pinanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dyan din po pinasalamatan ko na sa may share ko lang din po mga minamahal na nangyari po sa anak po sa aking beloved kuya. Andyan po na nagbiyahe po sila papunta sa lugar po ng kanang beloved asawa, mga minamahal. Yung baby pa po nila ay kakasilang lang po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na grabe pong lakas ng ulan. Iniisip nila mga minamahal na sign yun na parang hindi sila tutuloy na pupunta doon sa dapit ng sa lugar ng beloved asawa niya kasi nga po ang madatnan niya doon ay puro po mga sanlibutan, mga minamahal. Bali, sila lang po ang mag-asawa ang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na, ngunit tumuloy pa rin po sila sa kanilang biyahe, mga minamahal. Andyan po na hindi pa sila nakarating sa kalagitnaan. Sa sobrang balot po nila sa kanilang nag-iisang anak, binabalot po nila ng maayos na pagkabalot sa lampin. Hindi po nila namalaya na natakpan po pala nila ang ilong nito, mga minamahal. Nagulat na lang po sila, mga minamahal, na nagkulay talong na po yung beloved baby nila, mga minamahal. Andyan po na naisip talaga ng beloved kuya ko na talagang hindi talaga kalooban
at wala na silang magagawa mga minamahal dahil chinik na nila yung hininga ng bilabid pamangkin ko mga minamahal, talagang wala ng buhay. Nandiyan po ang aking bilabid kuya at bilabid ate ay humingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsusumamo po na ibalik ang buhay ng kanilang nag-iisang anak. Nandiyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit kailan hindi po bingi sa kanyang mga anak. Nandiyan po mga minamahal na pagkatapos po nilang nagpuri at nilihans po nila, ito po ay binalik ang buhay ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah, glory to God. Nagustuhan ko po yung pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan din po, pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa buhay po ngayon ng aking bilabid. Masalaman kahit medyo may edad na rin po, dyan po ang pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan palagi ang pinakamamahal na Panginoong Hesus patuloy naggabay, nagpatnubay sa buong pamilya namin. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri at pagdakila pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalampatong ni Ate Paulo's beloved sister Eileen de la Cruz. Tayo po maminimahal, minsan na pang tumayo maminimahal at tayo po yung umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damam mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kaya ating basahin. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masaya at masaya, magpalayan si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubuni pati agad sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong hatid, na di kaya ang tumbasan. Ano mang awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masigla at masayang magbulan ng si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kaya na tumbasan. Anumang awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masigla at masayang magbulan ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at tayo po minamahal ay muli patuloy sa Panginoong buhay, pinapalang patotoo. At tinapong ay binibigay aga buong pagkataon sa ating pong beloved sister Trixan Bigaong. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinapalang ating mahal na Panginoon. Maganda po ating pong beloved brother Paddy Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako din po yung bumabati at gumagalang sa ating
dobleng paggatang sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako po bumabati po sa mga beloved Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, maging din po sa mga beloved live webcast viewers. Ako po bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord, Nga po, amen. ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maipahayag ko muli ang mga kabutihan, ang mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Ito na nga po, una ko na nga po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya pong pagkatiwala ng kaisa-isang buhay na ito sa inyong abang lingkod. Ito na nga po, maalala ko lamang po sa mga panahon na ganito po, sa panahon na tag-ulan, andyan na naalala ko po dati na pinagpapatong-patong ko na lamang po yung mga unan ko. Umaabot po yun ng 4 na unan sa tuwing gabi para lamang po ako'y makahinga at para lamang po ako'y maginhawaan dahil ang yung panlingkod po ay dinapuan po ng karamdamang asma. Tunay nga po, lahat na rin po ng pinatake sa akin ng doktor, lahat po ng pinalanghap po sa aking mga gamot, andyan na, tinake ko na po yan, ngunit andyan yung pansamantala lamang pong kaginhawaan ng aking nadama sa mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay nga po hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po, isa rin po ang inyong lingkod na mabahaginan po ng kanyang mga kabutihan, at ang kanyang mga salita, nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa kongregasyong ito. Tunay nga po, di po kami nag-utubiling, subukan lamang po ito sa isang beses. Tunay nga po, sa isang beses na po yan, bilang bata, andyan lamang po ako nakaupo sa tabi, nagmamasid-masid sa mga kapatiran na nagpupuri, hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung unang pagdalo po namin yan, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang din po sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay nabautismuhan na rin po Praise ang the iyong Lord, palingkod amen. sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin yan ay unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang Praise the karamdaman Lord, ko po amen. yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinapasalamatan ko po, patuloy ko po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kamanghamanghang ginawa niya po sa aming buhay. Ito na nga po, ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng cyst sa kanya pong magkabilang breast na kinailangan na po siyang operahan dahil basta tabi po sa mga kumakain, meron na pong lumalabas pong likido, dugo na nadyan sa kanya pong breast na kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po siya maoperahan, maaaring ito'y maging sanhin ng kanyang kamatayan. Ngunit kami nagpatuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ito na nga po, a week before po ng kanyang operation, muli pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor na muli pong magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po, alam niyo po mga minamahal, habang nagsasagawa po ng pagsusuri sa aking beloved mother, patuloy po kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at humingi po ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Tunay nga pong buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa That's right. gawang ito dahil nagulat na ramang po kami ng i-anunsyo sa amin ng doktor at i-advise po sa amin ng doktor na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother Praise dahil the Lord, yung amen. bukol po palang nakikita nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga po, tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Praise ang the Lord. bukol na yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa dakilang pagpapala po niya yan. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil andyan na naman po na tag-ulan na naman po, pumasok na naman po tayo sa tag-ulan na panahon. Andyan din po ang kalusugan na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat isa po sa amin. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa
Pagpapala po yan magmula po sa pagpapalang material, physical, financial, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi man po karapat-dapat, ngunit kinahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magamit po, patuloy pong magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palagpag, mga minamahal, amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal, minsan muli natin natunghayan kung ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. Amen. Isang karamdaman na kung saan mga minamahal ay talagang hindi ganun kadali na ito'y pagalingin ng siyensya. But sa kapangyarihan ng Diyos, nang ginawa nila mga minamahal, doon ang fasting, panalangin, lingkod na may talagang seryoso ba? Hindi biro-biro na paglilingkod. Amen? At talagang nagtapat sila mga minamahal sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal ang kanyang karamdaman ng kanyang malay na pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng Diyos. Amen? Amen? If we only believe, mga minamahal, kung tayo lang maniwala, mga minamahal, at ating panampalatayaan ng kanyang mga salita at mga pangako, sabi nga mga minamahal, we will see. We could see the blessings, all the powers embedded dun sa lahat ng pangako ng ating mahal na Panginoon, mararamdaman at mararanasan ng bawat isa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At muli, sa magandang umaga sa ating pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po aming pong welcome sa ating pong overnight prayer. Magdamagang pananalangin dito sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito'y pinanguna po natin pong iginagalang at minamahal na paglista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Kayo po lang po'y magantabay at magpatuloy at tiyak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. At tinatawagan din po natin mga minamahal, yung ating mga kapatid na talagang through viewing ng ating pong mga streamings na ito mga minamahal at pinagpala na. Yung kanyang mga karamdaman ay pinagaling na. Yung mga prayers nila tinugon na. Amen. Kayo po amin po in-encourage na tayo po ihakbang natin ang mga paa. Dumalo tayo sa pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tiyak kayo po ilubos sa pagpapalain na talagang lalo tayo mga minamahal, talagang mapapalapit sa talagang kalooban ng Diyos at yan po ay magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating pong mga beloved workers. Good morning po sa ating mga beloved elders, sa ating pong mga beloved brethren. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na po binibigay ang pagkato sa ating mahal kapatid, beloved brother Peddy Castillo, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister May Ann Arcilia. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng nobling paggalang at pagbati sa ating ginagalang minamahal na Pastor Welde Estrada Almeida. Ganun po sa ating mga lilimutang mga aral at turo na ating Sister Beloved Pastor Lina Almeida. Ganun din po sa mga Beloved Almeida family at sa ating Beloved Pastor workers. Sa inyo po mga minamahal kapatiran. Kung may napapabot na walang madaling araw na po. Papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako pa ay binago ng mahal na Panginoon dahil natuto akong umawit ng makalangit. Dati nang di pa ako nakakilala nito ay puro makasaliwat yung inawit ko, yung mga love songs na pamatay sa puso. Dati, tapos, niyaya ako na minom ng alak. Tapos, nga po,
Papasalamat ako sa pinangamalapang nasusdan din. Tinanggal niyo ng bisyo ko. Bagaman, unti-unti akong binago ng malapang ay sinisikap ko na magkatis na sa lahat pa ng mga pagsubok na malampasan. Pa'y makasalanan na sa man ako napasumpungan ng malipunan. Panginoon ay aking susana, ipatamarin niyo ko. Humingi ako ng patas ng habag. Papasalamat at pinupuri ko ng malamay Pinoon sa lahat mo ng kanyang pagpapalat sa akin, lahat po ng mga karunungan na binigay niya sa akin, lalo na po ang kagalakan sa aking puso na sa pagbabasa ng Bible na dito ko na natanto na malagang ang unawa sa karunungan. May ko na lahat pa ng pagkakamali ko ay ganun nga, lahat po tayo nagkakamali, nagkakasala. Bagaman binagop tayo ay may nandiyan pa rin yung tukso na. Papasalamat ako sa pinakamamayang na Panginoon dahil di ko nakawa po. Nakilala ko ang tunay na gawain na malapay ng banal na ubasan. Nang ako ay hindi pa nakakilala ay ako po ay laging nagkakasakit ng trangkaso. Tapos yung nga po puro kabastusan yung lumalabas sa aking labi. Yun nga po. Pasalamat ako sa Panginoon dahil nga po nagkaroon ako ng self-control. Humingan ako ng sa lahat ng pagpapala niya. Pasalamat ako ng pinupuri. Meron atang mga Panginoon dahil sa nga po kung wala ako ay kung di ko nakilalang mahal na Panginoon ay wala ako. Baga nga po marami pa akong measure dati din pero nung nga po nung iniling ko nagdasal ako na baguhin ako ng mahal na Panginoon ay yung nga po nakilala kong tunay na gawain. Dati kasi wala po ito sa hindi ko pa kilala. Dati po hindi ko pa nakilala ito. Hindi ko alam na may religion sa mahal na Panginoon na Jesus Miracle Crusade. Kasi dati yung alam ko lang yung mga ibang congregation na kaya napapasalamat dahil nga po nakilala ko ito sa FB pag social media. Napanood ko na yung nung nakipagbati yung ang dating daan at Iglesia ni Cristo ay yung nga tapos nakipagbati din gusto makipagbati din yung yung dating daan sa born again na Jesus Miracle Crusade pero ayaw makipagbati yung Jesus Miracle Crusade kasi nga po yun doon ko pa nakilala yung gawain na napanood ko yung gawain ni Mahal Pastor. Nanood muna po ako sa social media. Dumaan sa page ko siguro. Nga po sa mga pag-awit ng mga kababaihan ay nadama ko yung presensya ng malamig. Praise the Lord, amen. Umiyak po ako. Grabe iyak ko pa. Nang nasampungan ko na mayroon ditong Jesus Miracle Crusade, ay po ako dumalo at nagpabautismo. So, nang dalangin ng mahal na pastor. Kaya, lahat po ng kapupuri, pagsuwahati at pagdakilay sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. At ito lang po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo mga minamahal. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon pag tayo po lubusang magising. Amen. Sapat maya-maya lamang po ay tayo na po yung makapagkinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At magpupuri ng beloved choir. Kaya, dapat ihanda na natin mga minamahal. Ginigising na natin yung ating mga diwa sa oras na ito. Amen. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody me. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming.
Jesus is coming anytime. Let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon I wanna tell the world, Lord, lift at me, oh Lord, lift at me. When there's nothing else to tell, Lord, lift at me. I wanna tell the world, Lord, lift at me. Lord, lift at me. When there's nothing else to help, Lord, lift at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stained within, sinking to rise no more. Glory! But the master of the sea heard my despairing cry from the waters. Lift at me now, say, am I wanna tell the world, Lord, lift at me. Oh Lord, lift at me. Glory, hallelujah. When there's nothing else to help, Lord, lift at me. I wanna tell the world, Lord, lift at me. Oh Lord, lift at me. When there's nothing else to help, Lord, lift at me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At talagang magising na po tayo mga minamahal. Amen. Sapagkat napakahalaga na ating pong mapakinggang mainam ang salita ng ating mahal na Panginoon. At narito na po ang ating mga kapatid. Pakinggan po natin kung paano siya pinagpala. Ating bilabis na May Ann Arcilia sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, amen. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po na ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong beloved Almeda children, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na mga kapatiran, sa ating pong beloved live webcast viewers. Ako po yung nagpapaabot po ng magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na magmula po ng akin po siyang makilala. Andiyan po yung pagbabago po ng aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-rati po bilang kabataan noon, mga minamahal, ako po ay mahilig sa kalayawan ng laman, mga minamahal. Tuwing may kapistahan or kasalan or may okasyon na involved po yung sayawan, mga minamahal. Andyan na, pag ini-invite po kami mga minamahal, andyan na, pinupuntahan po namin yan, mga minamahal. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon ng akin po siyang makilala. Andyan po na, ako po yung kanyang binago na, andyan na, pinalitan po niya ng pagnanais na paglingkuran po ang ating pinakamamahal Praise the Lord, na amen. Gano'n din po na dati-rati din po ay hindi rin po ako nagsusot ng may kabanalan dahil noon talaga hindi po ako nakakapakinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na hindi ko po alam yung mga bagay na ganyan. Subalit aking pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tayo po'y tinuruan ng ating beloved and honorable pastor kung paano mamuhay po ng may kabanalan. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, dati-rati din po mga minamahal na noon din po ay natututo din po akong magsugal, mga minamahal na kahit sa murang edad ko po, mga minamahal,
ninanais ko pong makapagbakasyon lamang po sa Manila para makipaglaro na makipagsugalan po sa aking mga loved ones, mga minamahal. At aking pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na akin po siyang nakilala na tunay na naturuan po ako na tunay na yung mga bagay na ganyan ay binago po ako na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Dahil Lord, amen. kung hindi mga minamahal, marahil ay ako po ay isa sa mga babaeng sugaro na rin po mga minamahal. Kaya aking pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay din po mga minamahal na ang tao ay wala pong magagawa pag Diyos po ang humipo mga minamahal. Dahil one time po mga minamahal, noon nung kabaguhan ko lamang po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na talagang na first love po ako sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. That time mga minamahal na hindi pa po nakakakilala ang aking minamahal na ina, mga minamahal na andyan, bali, overnight prayer po natin nun mga minamahal. Nais ko pong dumalo mga minamahal na andyan para payagan po ako na aking minamahal na ina dahil humahal lang po siya sa aking pagdalo mga minamahal. Tunay po na bago po ako magpaalam sa kanya mga minamahal na ako po muna'y nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nang matapos po akong magpuri mga minamahal, nagpaalam po ako sa kanya. Subalit andyan na hindi pa rin po niya ako pinayagan mga minamahal. Andyan po na talagang sinubok po yung aking pananampalataya mga minamahal. Napakalungkot ko po that time mga minamahal. Subalit hindi po ako sumuko. Andyan na bumalik po ako muli sa kwarto ng pinagpupurihan ko mga minamahal na talagang nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na umiyak po ako na talagang desire ko pong makadalo ng overnight mga minamahal. At tunay na after ko pong makaawit ng mga ilang awitin mga minamahal, muli ko pong binalikan ang aking minamahal na ina para muling magpaalam po. Andyan po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang hinipo po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang pinayagan na rin po niya ako at talagang Praise the Lord, amen, hallelujah. pinahatid pa po niya ako dun sa bahay ng isang kapatiran na pagsasabayan ko po dahil ako lamang po yung makakadalo mga minamahal. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himala po na ginawa po niya sa aming pong pamilya mga minamahal dahil may kapatid po ako na may sakit na epilepsy mga minamahal. That time, bali nung sinumpong po siya ng epilepsy mga minamahal, after niyang sinumpong tuloy na yung aking ate na yan mga minamahal ay talagang yung mga kuko niya ay talagang nangingitim na nagmistula po siyang lantang gulay mga minamahal dahil nakasalubong po siya bago siya dalhin ng hospital mga minamahal dahil yung ambulansya po ay hindi po makapasok sa aming pundaan mga minamahal dahil masikip lamang po ito mga minamahal. At tunay nang tanungin ko po kung anong nangyari, tunay po na nakita ko po yung ate ko na lantang gulay na nga po at yung bali may nakasiksik po na kutsara sa kanyang bibig para hindi niya makagat mga minamahal at nanlilisik po yung kanyang mga mata minamahal. At ang ginawa po namin that time mga minamahal nang nasa hospital na siya mga minamahal. Dahil yung kuya ko po na unang na-save po dito, tinawagan po namin para magpa-backup prayer po sa ating mga beloved manggagawa dito po sa dako ng San Carlos mga minamahal. At bali nagsabi na rin po kami na ipalihans po yung aking minamahal na ate mga minamahal. That time po hindi pa po nasisave yung aking minamahal na ina dahil matigas po yung kanilang puso. Ayaw po nila na dumalo po dito dahil Katoliko na daw po sila na kami na lang daw po yung maglilingkod po mga minamahal. Subalit andyan na hindi po natin hawak ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noong mga sumunod na araw, mga minamahal, talagang tumawag po kami dito at yung mga ating beloved manggagawa ay nilehans po yung aking minamahal na kapatid dahil na-ICU po yan mga minamahal. Kumbaga oxygen lamang po yung kanyang pinagkukuhaan ng hininga mga minamahal. At parang nawawalan na rin po kami ng pag-asa dahil nga
sa kalagayan niya, mga minamahal. Subalit andyan na napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung mailihans po siya, mga minamahal, grabe pong himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po yung biglang kalakasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. na talagang sa pangunot dalangin ng ating minamahal at ginagalang na pastor, tunay po na andyan po na dinidinig ng ating mahal na Panginoon, ng ating mga panalangin, mga minamahal, at tunay po na after po naming mabayaran yung bill, mga minamahal, talagang inuwi na po namin agad yung aking minamahal na ate. At parang walang nangyari, mga minamahal, dahil nung pinakain po namin siya, ay talagang normal na po yung kanyang pagkain. Kaya napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon na sa himala po yung naginawa niya po sa aking ate na hanggang sa ngayon ay taglay-taglay pa rin po niya ang kalakasan, kalusugan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po, mga minamahal. Sa sariwain ko lamang po, mga minamahal, noon na sa aming tahanan, mga minamahal, nung dalaga pa po ako, mga minamahal, na nang matutulog na po kami, mga minamahal, bali wala pong ilaw that time, mga minamahal. So nagkandila na lamang po kami, mga minamahal, at naipatong ko po yung kandila sa takip lamang po ng garapon na plastic, mga minamahal, na that time parang hindi ko po naisip na pag naubos yung kandila ay masusunog po, mga minamahal. At nangyari nga po, mga minamahal, na habang natutulog po kami, mga minamahal, grabe yung pag-iingat po na ating pinakamamahal na Panginoon dahil gabing-gabi na po, mga minamahal, around 1 o'clock, mga minamahal. Andiyan na, imposible po na may message po sa akin na that time tumunog po yung cellphone ko, mga minamahal, na talagang nagising po ako, mga minamahal, at salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaparaanan pong yan, mga minamahal, dahil nung pagising ko po, nakita ko po yung ibabaw ng drawer namin, mga minamahal, na talagang nagliliyab na po yung apoy, mga minamahal, na mag-uumpisa na pong lalaki yung apoy, mga minamahal. Andiyan na yung pag-review ko sa ating pag-review ko po ng hallelujah, mga minamahal. At tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon na napatay po namin yung apoy. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-provide niya po ng aming mga pangangailangan sa araw-araw, na talagang on time po siyang mag-provide, mga minamahal. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, may amen, praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuan na yan. At tunay nga po, mga minamahal, talagang kung tayo po yung magkaroon ng desire talaga na ating pong paglingkuran ng ating mahal na Panginoon. At alam ng mahal na Panginoon yung ating pong alaman ng ating pong mga puso. At sometimes may mga hindrances na tayo po mga minamahal makadalo, makagawa sa kaloob ng mahal na Panginoon. But if that desire nandyan sa ating puso na talagang gusto mong maglingkod at talagang magpagamit sa mahal na Panginoon, ay talagang Diyos din ang gagawa ng pahihipo ng puso ba? At talagang nakita niyo sabi ng ating mga kapatid natin, yung kanyang nanay, ayaw sa kanila. Huwag niyo dalaw, walang dadalo-dalo. Amen. Pero nung sa kanilang siya nagpuri at talagang nagtiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon, nakita na lamang niya, mga minamahal, yung kanyang mahal na nanay na talagang dati-dati problema nila. Sabi niya, sige, ipapunta siya doon. Sila pa mismo ang nagbigay ng pamasaya at lahat ng kailangan nila makarating lamang sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang kailangan lang natin, mga minamahal, yung talagang pure desire na ating pong maganap ang kalooban ng Diyos. At huwag mong bibitawan yan. At ang mahal na Panginoon ang gagawa ng kaparaanan, ikaw ay makaganap ng kalooban ng Panginoon. Tandaan po natin, mga minamahal, huwag tayong maghintay ng pagkakataon. Amen? Para tayo makaganap sa kalooban ng Panginoon. O kaya sa pagdalo, o kaya huwag tayong maghintay ng pagkakataon. Gumawa tayo ng pagkakataon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Praise the Lord. Magkaiba po yun, mga minamahal. Sometimes tayo, sa kanan lang, siguro darating naman yun. Sabi kasi ni Brother Jobing, gagawa ang Diyos eh. Amen. Hindi po gano'n ibig sabihin, mga minamahal. Yung desire mo, nandun na pag-desire mo, mga minamahal,
kikilos ka talaga. Sabi nga, faith without work is dead, di ba? So, ibig sabihin, ikikilos mo na, papakita mo na dati kasi mga minamahal, kapag tayo po'y naglingkod, dito sa gawain, talagang Kristiyanong dating. Pagdating sa bahay, hindi ka man lang mautusan. Amen. Hindi mo nagagawa ang trabaho mo, talaga magagalit si nanay. Amen? Hindi po pwede yun. Dapat di tayo magiging pasaway. Ipakita natin ang ilaw na isang Kristiyano mga minamahal na nakilala sa mahal na Panginoon, binabago at pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati natin matigas ang ulo mo, ngayon di na. Amen. Sabi ng ating mahal na kapatid, nagpatuto kanina, sabi niya, dati natin manginginom ako, barkadero. Pero ngayon, binago na ako ng mahal na Panginoon. Ngayon, natuto na ako magpuri. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat sabi nga ng Biblia, God, ang ating Diyos na pinaglilingkuran ng mga minamahal, siya po mga minamahal ay nagbabago. Binabago niya ang tao. Dati masama, siya po, ginagawa niya ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sa kanyang dating plano. Amen. Sometimes kasi nawawala tayo sa plano ng mahal na Panginoon. Ibinabalik tayo ng mahal na Panginoon upang tayo ay patuloy na makaganap ng kalooban niya at talagang maganap natin ang bago dumating ang mahal na Panginoon, talagang ginaganap natin ng buong puso ang kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal. Ito na po ang ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinataas na pagpupuri, paluluhati, patakila ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Dobling paggalang, pagdati sa ating minamahal ginagawa Pastor Will Estrada Almeida, agan po sa mga dinumutang mga aral at turo ng Pastor Lina C. Almeida, agan din po sa buong Almeida family. Amen. Po na beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo po minamahal na kapatiran. Ako po yung nagpapabot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako yung napupuri po sa ating pinakal Panginoon niya po na ako nabigyang muli ng pagkakataon upang pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon sa kanyang ginawang kabutihan po sa aking buhay. Ako yung napupuri po sa ating pinakal Panginoon niya po na March 2021 Holy Supper ay po na ako yung nagkaroon ng trangkaso, 10 days wala pong kain, wala pong panlasa. Akin niya po na ako'y nanghihilo, nanghihinam po na mahal niya po na sabi ko sa likod niya po na ako'y na-decision na mapatingin po sa manghihilot kung may pilay ba o wala. Yung aking lupin, minahal niya po na patapos po ng panghilot, minahal niya po na yung aking likod po ay may pilay po, minamahal niya po na yan rin po yung dahilan ng aking trangkaso na 10 days na po na sabi ko sa likod, bakit ko ito nararanasan ko dahil gusto ng pinakal pang Jesus na bumalik po ako sa patidalo. Minamahal niya po na, ayun po minamahal, April 4, 2021, supper po yan, nagsisisi, napupuri sa ating pinakal pang Jesus, yun po na after picturing Elias, yung aking trangkaso na 10 days, stand po pinagaling ng pinakamahal pang Praise the Lord. Amen. At din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakal pang Jesus, yung aking pilay po sa aking likod ay tanting pong pinagaling ng pinakamahal pang Jesus, kaya lubos ko po yung pinapasalatan sa ating pinakal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako yung napupuri papasalamat sa ating pinakal pang Jesus dahil sa pag-provide ng aming sa pang-araw-araw, provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos kang pinapasalamatan sa ating pinakal pang Jesus sa mga beloved kuya ko. Pagmamahal niya po na sa patuloy na pag-iingat at pag-gabay po sa kanilang mga trabaho. Niya po na lubos-lubos kang pinapasalamatan sa ating pinakal pang Jesus dahil hindi kami pinapapayaan, pinapagabanti po karapat-dapan. Ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit. Kaya hanggang dito lang po, alang ng kapalang salamat sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid. Sunod ang pagpasalamat ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Dalawa na lamang po ang nakalista dito. Ating beloved brother Renre Saklit. Amen. At ang ating beloved Sister Merly Sardido. Amen. Kung mayroon pa pong gustong humabol mga minamahal,
ay makipag-coordinate lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Amen. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minawal na Pastor Wildes Rada Almeda. Ganon din po sa mga hindi marilimutang turo at aral ng ating inagalang si San Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng Beloved Almeda Children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan at siriwain ang kanyang kamanghang gawa sa aming buhay. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nabigyan ako ng kalakasan muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang inyo bang likod mga minamahal. Ang paglilingkod mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay hindi kalugihan mga minamahal. At ang pagbibigay ng may katapatan, susi ng pagpapala, hindi lang sa pagpapalang financial mga minamahal dahil ang inyong bang likod mga minamahal nakaranas ng grabing pagsubok sa aking physical na katawan mga minamahal dahil ang inyong bang lingkod. Nung ako'y hindi pa nakakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal, ang inyong bang lingkod mga minamahal ay nag-bleed mga minamahal ng halos 3 buwan mga minamahal. Sa isang buwan, bali 3 weeks mga minamahal na hindi talaga yan tumitigil. Humintuan siya sandali lang pero oras lang pero diretsong malakas ulit mga minamahal. Nung time na yon mga minamahal, tumigil yung pagbibilid ko mga minamahal through medicine mga minamahal. Dahil lang yung bang lingkod nagpa-check up. Sa madaling sabi, huminto siya dahil sa nagpagamot ako mga minamahal sa mga doctors. Pero etong siguro mga minamahal, mga 2022, bumalik yung pagbiblid kong yun mga minamahal. Pero yung time na yun mga minamahal ang niyabang likod ay muling kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na makabalik sa kanyang banal na ubasan mga minamahal. Ang pagkakaiba mga minamahal nung hindi pa ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, gumaling ako mga minamahal, tumigil yung pagbiblid ko dahil sa mga gamot. Pero ngayon mga minamahal ang inyo abang lingkod, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na walang gamot na ininom mga minamahal, walang medicine Praise mga the Lord, minamahal. amen. Kaya labis-labis kong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero mga minamahal, yung time na, yung haba nung panahon mga minamahal, hindi yun isang pitik na gagaling ka mga minamahal, kundi ando doon yung patuloy na pananalangin, patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa unat dalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Wildes Rada Almeda. Mga minamahal, unti-unti, mga minamahal, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na ang inyong bang lingkod, mga minamahal, ay patuloy na kinakahabagan na nakakadalo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus at muli, mga minamahal, patuloy na kinakahabagan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lang ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, glory to God. At yan po mga minamahal ay talagang napakabuti ng ating Diyos. Amen. At tayo po mga minamahal ay gamitin niya sa mga oras na ito sa pamagitan ng anumang ministeryo meron tayo, whether that is of yung ating pong kabilang tayo sa mga musicians, kabilang tayo sa mga choir, kabilang tayo for example dun sa mga hayo group, o ikaw man ay kabilang sa prayer warrior, yung nagpa-fasting ka, amen. Ikaw man ay kabilang sa manggagawa, whatever yung ministry meron tayo mga minamahal, lahat yan kasi kahabagan lang ng ating mahal na Panginoon. Amen. Isang mabuting bagay na talagang tayo gamitin ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain at talagang mapabilang doon sa mga tinawag para ganapin ang kanyang banal na kalooban. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa mga
kinakausap ng Diyos. Amen. Na talagang tinatawag na talagang maging mga awit, maging musicians, instrumentalist mga minamahal, o maging manggagawa ka man, ay talagang huwag na natin patigasin ang ating mga puso. Hindi lahat tinatawag ng ganyang ministeryo. Amen. Yun lang talagang kinahabagan ng mahal na Panginoon, ang pinagpala na talagang mapabilang sa mga ministeryo na yan. But all of us, lahat tayo may kanya-kanyang ministeryo. Amen? Ang atin lang mga minamahal, hanapin natin, ano bang ministeryo ko sa buhay? Ano bang katawagan meron ako? Amen? Hindi mo pwedeng tinawag ka tapos uupo ka lang, tapos wala. Meron kang gift na sinasabi ng Biblia, mga minamahal, gift of the Holy Spirit. Bawat isa sa atin ay parte ng katawan ni Kristo. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Renren Saklit sa kanyang pasasalamat at siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Merly Sardido. Amen. Hello, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamanapang Sus po lamang. At dobleng pag-alang, hallelujah sa ating dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Will Estrada Almeida, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah, and to all Almeida family, ating hallelujah Almeida children, hallelujah, praise the Lord. At maging ganyan po, kakakibat ang ating mga manggagawa, hallelujah, praise the Lord, sa ministeryong ito. Hallelujah, sa lahat po ng mga ordained preacher po sa dakong ito, ating beloved ordained preacher, Kuya Bubwinir, hallelujah, sa po ng kanyang pamilya, ating beloved Ate Vines Near, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, hallelujah, praise the Lord sa lahat po ng mga manggagawa, mga awit ng ating pinamalang pensus, mga beloved instrumentalist po, hallelujah. Anong pagpapabot ko po ng mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, hallelujah, praise the Lord. Maging ganun din po, mga beloved brethren, mapabaguan man po datihan, hallelujah, sa mga beloved, hallelujah, na nanonood po sa through online, hallelujah, praise the Lord, YouTube and Facebook po, hallelujah. Ganun yung pagpapabot ko po ng mapagpalang umaga po, hallelujah, sa ating lahat, sa pangalan lamang po ng ating pinamanampang Jesus, hallelujah. Labis-labis po nagpapasalamat sa ating pinamanampang Jesus na muli po makapagpapahayag, hallelujah, ng kanyang mga kamanghamangang gawa. Andyan nga po, tunay nga po na, hallelujah, praise the Lord, nais ko lamang po i-share sa inyo na nung mga time po ng aking hallelujah, praise the Lord, na mga liliit pa po kami, kung paano po kami tinuruan, hallelujah, ng aking mga magulang, hallelujah. Andyan po na talagang kapag naglalaro po kami, doon po talagang, hallelujah, pili lang po, hallelujah, yung mga kalaro dahil, hallelujah, kapag ayaw na ayaw po na ang aking beloved mama na, hallelujah, praise the Lord, andyan po na mga bastos po yung aming mga kalaro, hallelujah, kabagan lang po na ating binamalang pensos, dahil, hallelujah, praise the Lord, ang aking mga beloved mama rin po ay mga manggagawa rin po ang ating binamalang pensos, hallelujah, sa dako po ng Coron, hallelujah, praise the Lord. Doon po talagang sa paglaon ng panahon, andyan po na hindi po namin sukat akalain, hallelujah, praise the Lord, na magiging broken family po kami, talagang andun po na, hallelujah, praise the Lord, sa pagtagal ng panahon, hallelujah, praise the Lord, doon po na naging biktima rin po ako ng bullying. Doon po, hallelujah, hanggang sa nawi po talaga, hallelujah, praise the Lord, na ipinanalangin ko po sa ating pinamanampang Jesus na out of curiosity, nais ko rin pong maranasan, hallelujah, praise the Lord, ang manirahan sa labas, hallelujah, praise the Lord. Doon po na maglaon, hallelujah, praise the Lord, talagang, hallelujah, ang gawa ng kaway talagang, hallelujah, praise the Lord. Inyong habang lingkod po talaga, hallelujah, natutunan pong, hallelujah, magbarkada. At doon na rin po, hallelujah, praise the Lord, na natutunan ko na rin po na, hallelujah, magsalita, hallelujah, ng mga hindi kaaya-aya talagang, hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti po natin pinamanampang Jesus dahil, hallelujah, praise the Lord, talagang sinuko ko lamang po, hallelujah, ang aking sarili sa Kanya, hallelujah, praise the Lord. Buong puso ko pong isinuko, hallelujah, na andyan po patuloy ng kahabagan ng ating pinamanampang Jesus sa hindi po talaga sayang ating pagpapagal, hallelujah, ang ating pagsusumikap. Doon po na, hallelujah, praise the Lord, i-share ko lamang din po, hallelujah, ang pagdako ko po sa dakong ito. Talagang andun po na, hallelujah, na nabigla po ako sa aking, hallelujah, praise the Lord, dahil, hallelujah, praise the Lord, magdadalawang taon pa lamang po ako, hallelujah, na
muli pong kapanumbalik, ma-revive, hallelujah, praise the Lord. Doon po, grabe pong mga nakaatang kaagad, hallelujah, ng mga tungkulin, hallelujah, praise the Lord. Talagang nakabless po sa ang mga bagay na yun, hallelujah, na makapag-alay ng mga longer fasting, hallelujah, praise the Lord, na hindi ko po sukat akalain, hallelujah, praise the Lord, na makayanan po yung mga bagay na yun, tayo po sa banal na pulpito ng ating minamahal na Jesus. Kaya po, nung mga time na yun, nung naubusan na po, hallelujah, ng pansustento ang aking beloved mama sa aking pag-i-exam, andyan po, hallelujah, hallelujah, naisip, hallelujah, praise the Lord, doon po na pinauwi na po nila ako, hallelujah, sa dako ng Coron. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, na mayroon pong isang kapatiran dito, hallelujah, praise the Lord, na andyan po na nag-invite po sa akin para po hallelujah, doon po na makipag-join po na anniversary. Talagang napakabuti po na ating pinamahal na Jesus dahil, hallelujah, praise the Lord, talagang iniisip ko pa lamang po pagdako po ko ng Manila. Doon po na, sabi ko may chance po talaga na makakarating po ako dito dahil, hallelujah, praise the Lord, aga ng akin lamang po talagang ayaw ko po muna, hallelujah, dahil nakakapagod po, nakaka-pressure. At may ganun po talagang, hallelujah, parang, hallelujah, praise the Lord, hindi ko po kaya, hallelujah, praise the Lord, yung mga ganong gawain, hallelujah, praise the Lord. Talagang gusto ko po muna sana mag-relax, ngunit, hallelujah, saga ng atin po talaga, hindi po natin kaya, hallelujah, praise the Lord, napigilan ang ating pinamahal ng Jesus. Doon po, pagpunta ko po talaga dito, hallelujah, praise the Lord, doon po na nag-take advantage po agad ako. Sabi ko, hallelujah, na doon po na magiging relax naman po ako dito, yung mga pag-aayon na po talaga ay, hallelujah, makakaligtaan ko na naman, yung mga pagpupuri. Hallelujah, praise the Lord, dahil, hallelujah, praise the Lord, matagal din po, hallelujah, praise the Lord, na andyan po na nangasiwa ang ating beloved ordained preacher sa dako ng Palawan. Doon po, hallelujah, na napakabuti po nating pinamahal ng Jesus dahil, hallelujah, praise the Lord, ang mga paalala niya, talagang, hallelujah, sa patuloy na pagkukulang, hallelujah, praise the Lord, na doon po, wala pong pumipigil sa akin. Andyan po, hallelujah, praise the Lord, na sa pagbabasketball po, nagagawa ko naman po na maghubad-hubad, hallelujah, praise the Lord, sa maging ganun din po, hindi ko po kinakayahan, hallelujah, na inibaba ang aking sarili. At may ganun din po na nawiwili naman po kung umawit ng mga makasanlibutan, hallelujah, praise the Lord, sumayaw. Ngunit napakabuti po na ating pinamahal ng Jesus. Diyan po ang pagtutuwid niya, hallelujah, talagang pagpapala po yan, hallelujah, praise the Lord, sa akin, hallelujah, praise the Lord. Kaya po, sa mga pagpapala, hallelujah, na aking natatamasa, labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa pag-iingat, hallelujah, praise the Lord, sa araw-araw. At hallelujah, maging ganun po sa aking magulang, hallelujah, praise the Lord, na andyan po patuloy pong iniingatan ang ating pinamahal ng Jesus. Maging ganun po sa aking beloved kapatid, hallelujah, praise the Lord. Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamahal ng Jesus sa mga pagpapalang pinansyal, hallelujah, magpapalang physical at lalo't higit, hallelujah, sa pagpapalang spiritual, hallelujah. Kaya muli po ang pinamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal ng Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang magpagato sa ating beloved Sister Merly Sardido sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Ashley Corquiera at ating pong beloved Sister Risa Breyones at ating beloved Sister Miriam Reyes. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, padadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Waldy Estrada Almeda. At sa pag-alala po sa mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa ating pong mga beloved workers, sa mga kapatiran po mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal Jesus dahil nabigyan po ko ng pagkakataon mga minamahal upang maibahagi sa inyo mga minamalang mga dakila at himala ng ating pinakamamahal Jesus mga minamahal. Andyan nga po mga minamahal, bagong patutuo lang po mga minamahal, noong April po mga minamahal, bago po kami pupunta ng Cebu mga minamahal. Andyan po mga minamahal na aksidente po kami mga minamahal. Bali, 4 po kami mga minamahal. Andyan po mga minamahal, galing po kami sa shop po mga minamahal, sa negosyo po namin mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa sobrang pagod ng aking mahal na kuya mga minamahal.
Nagkikwentuhan po kami mga minamahal habang nasa daan mga minamahal. Ngunit hindi ko po namalayan mga minamahal na nakaidlip na po palang aking mahal na kuya mga minamahal. Yung tricycle po mga minamahal na andyan po mga minamahal na nakapark sa kalsada mga minamahal, naka-exit po siya mga minamahal sa mga dinadaanan ng sasakyan mga minamahal. Nakita ko na po yun mga minamahal. Ngunit ang akala ko po mga minamahal, nakita po ng aking mahal na kuya mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ang bilis po ng pangyayari mga minamahal. Andyan po mga minamahal na yung garong po mga minamahal, bumaliktad po yan mga minamahal. Andyan po mga minamahal na isa po sa pamangkin ko mga minamahal, tumilapan po mga minamahal. At kami po ng aking mahal na kuya at yung maliit na bata mga minamahal, nasa ilalim po kami ng garong mga minamahal. Andyan po mga minamahal na grabe po yung mga sugat po namin mga minamahal. Nagkaroon po ko ng mga sugat sa mukha mga minamahal. Ang isang mata ko mga minamahal na black eye mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal yung batang maliit mga minamahal. Sobrang lalim ng sugat niya mga minamahal. At andyan po mga minamahal na halos lahat po kayo may mga sugat mga minamahal. Ako po mga minamahal may malaking pasa po ko sa paa mga minamahal. Andyan na ang nagpahirap sa akin mga minamahal yung ngipin ko mga minamahal na bungi po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung nangyari po yan mga minamahal, halos isang buwan po mga minamahal, hindi po ako makakain ng maayos mga minamahal. Gusto ko lang po mga minamahal, lugaw mga minamahal dahil sobrang kirot ng aking ngipin mga minamahal. Hindi po ako makanguya mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, dyan po mga minamahal, bago po kami pupunta ng Cebu mga minamahal, gusto ko po siyang ipa-check up mga minamahal. Kaso po mga minamahal, sinabihan po ko ng doktora na kailangan po siyang ipa-x-ray mga minamahal. At andyan po mga minamahal dahil gusto po nilang malaman ng doktor kung natamaan po yung root canal ng ngipin ko mga minamahal. Dahil sobrang pangingirot po ng aking ngipin mga minamahal, di po ko makakain ng maayos mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil andyan po mga minamahal, hindi ko po alam kung ano magiging desisyon ko mga minamahal kung paano ang gagawin sa aking ngipin mga minamahal. Andiyan na inobserbahan ko muna siya mga minamahal. Baka dahil sa, siyempre bago lang po sa pagka-aksidente mga minamahal. Kaya hindi po ako makakain mga minamahal. Inobserbahan ko po siya ng isang buwan mahigit mga minamahal. Nung pag-uwi ko po dito mga minamahal, dahil pumunta pa po ako ng ibang bansa mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Nung nasa labas pa po ko mga minamahal, nag-ayuno po ko lagi mga minamahal kahit 2 minutes lang mga minamahal. Yung panalayan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal na hindi po matamaan yung root canal mga minamahal. Dahil kung natamaan daw po yung root canal mga minamahal, malaking gastos po yung para sa ngipin mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung Tuesday lamang po mga minamahal, dahil kakarating ko lang nung Monday mga minamahal, diretso po ko sa doktor mga minamahal. Andyan po na nagpa-x-ray po ako mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal dahil hindi po natamaan yung root canal ko mga minamahal. Amen, praise the Lord. At andyan din po mga minamahal sa dakilang kahabagan natin, pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Yung mga sugat po namin mga minamahal, lalo na po yung bata mga minamahal na malalim po yung sugat niya mga minamahal. Nasabi po ng diretso po kami ng hospital noon mga minamahal na kailangan po talagang tahiin yung sugat ng bata mga minamahal dahil malalim po mga minamahal. At hindi umiinti yung pagdurugo mga minamahal. Ngunit dahil sa takot ng bata mga minamahal, dahil lagi pong nakakagat ng aso yan mga minamahal, tagot na po siya sa mga injection mga minamahal. Kaya lahat po ng mga sugat po namin mga minamahal, nilinisan lang po yan mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal sa dakilat, kahabagan natin pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Andiyan po na pinagaling po yung mga sugat na yan mga minamahal. Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, sabi po doon mga minamahal sa lugar na yung mga minamahal. Accident prone area po yan mga minamahal. Tuwing may nadidisgrasya po doon mga minamahal, kinukuha po talaga, namamatay po talaga mga minamahal. At andyan po mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal dahil madilim po kasi mga minamahal dahil gabi na po kami nakauwi mga minamahal dahil nag-deliver pa po kami mga minamahal. Sobrang layo mga minamahal. Andiyan ang kurbada po yan mga minamahal. Nagpapasaya po sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil wala pong mga sasakyan na sumusunod po sa aming likod mga minamahal dahil napagit na po kami sa kalsada mga minamahal. We praise the Lord.
Salamat po ko sa mahal pa Jesus, mga minamahal, dahil yung mga nangyari sa amin ng mga minamahal ay minor accident lang po, mga minamahal. Andiyan na aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pa Jesus na andiyan pa rin po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus sa amin ng mga minamahal. Praise the Lord. At may share ko din po, mga minamahal. Praise the Lord. Nakatry na rin po ko ng aksidente dati, mga minamahal. Kung hindi po ko nagkakamali at year 2022, mga minamahal. Umuwi po ko dito, mga minamahal, para magbakasyon galing po ng Cebu, mga minamahal. Andiyan na, pag-uwi ko po ng Cebu, mga minamahal, sa may airport po, mga minamahal. Sinundo po ko na aking beloved husband, mga minamahal, na single motor lang po kami, mga minamahal. May isang Toyota Wigo, mga minamahal, na hindi niya po alam kung saan siya patutungo, mga minamahal. So, akala po namin, mga minamahal, straight lang po siya, mga minamahal. Pero andyan na bigla po siyang lumiko, mga minamahal. So, hindi na po yung aking beloved husband, mga minamahal. Andyan na nabangga po namin yan, mga minamahal, yung Toyota Wigo, mga minamahal. Andyan na naipit po ko sa ilalim ng motor, mga minamahal. Ngunit aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, dahil maliliit na galos lang po ang nangyari sa amin ng mga minamahal. Praise the Lord. At nandiyan din po, mga minamahal, na may nararamdaman po ko sa aking paa, mga minamahal, dahil sa natabunan po ko ng motor, mga minamahal, para po ko napili, mga minamahal. Ngunit hindi ko po yan pinahilot, mga minamahal, bagkos nagtiwala lang po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Nililayas ko po yung pananakit na sa may bandang pa ako, mga minamahal. At yan po ay sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Yan po ay nawala po, mga minamahal. Pinagaling po ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Andiyan na patuloy po kaming ginagamit sa banal na ubasan na kaming magkakapatid, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, dahil andiyan po, mga minamahal. Maalala ko, mga minamahal, simula pagkabata ko po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Masakitin po ko, mga minamahal. Sa isang taon, lagi po ko nagkakasakit, mga minamahal. At tuwing nagkakasakit po ko, mga minamahal, umabot po ng 1 buwan, mga minamahal. Pinakamababa kong araw, mga minamahal, 1 linggo, mga minamahal. At tuwing nagkakasakit po ko, mga minamahal, lagi nagpapahirap sa akin, mga minamahal, yung tonsillitis ko, mga minamahal. Dahil pag umatakay po yan, mga minamahal, halos di ko na po magawang magsalita, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, dahil ang aking mahal na nanay noon, mga minamahal, di pa po nakakakilala sa banal na gawain, mga minamahal. Lagi po niya akong dinadala sa ospital, sa doktor, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na pinapainom po niya ako, mga minamahal, na antibiotic, mga minamahal. Dahil pag umatake nga po yung tonsillitis ko, mga minamahal, andyan po na mayroon pong nanayan, mga minamahal, nagdurugo po yung mga minamahal. Halos sarado na po yung sa ilalim ng lalamunan ko, mga minamahal. Di na po ako makapagsalita, kahit uminom ng tubig po, mga minamahal, di na po ako makainom, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung one time, mga minamahal, na yung umabot po ng 1 buwan na nagkasakit po ko, mga minamahal. Hindi ko na po kaya, mga minamahal, para na po kung buhay na bangkay kung titingnan, mga minamahal, dahil sa sobrang payat, mga minamahal. Dahil hindi na po ako nakakakain, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na nung time na yun, na mga minamahal, na hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Magdamag na po ako hindi nakakatulog, mga minamahal, dahil hindi na kaya na aking physical, mga minamahal. Gusto ko na po magpaalam sa aking mahal na nanay, mga minamahal, na hindi ko na kaya. Ngunit andyan po, mga minamahal, sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus. Ginagamit na po ko bilang mga awit, bilang children's choir noon, mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal na nanay, gisingin mo sila Ate Biron, Kuya Jun. Sabi ko po, mga minamahal, dalhin ako sa pastoral house. Sabi ko, dahil hindi ko na kaya, hirap na po ko. Sabi ko po, mga minamahal. This oras po ng gabi na po na yun, mga minamahal. Andiyan na sabi ng aking mahal natin, mga minamahal, na sa bahay lang po nila manalangin, magpuri, mga minamahal. At malayo rin po sa amin that time ang pastoral house, mga minamahal, sa may lukaw pa po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na nanalangin, nagpuri po kami, mga minamahal. At
Andyan po mga minamahal, after po nila ako ni Elias, mga minamahal, nakaramdam po ko ng antok na, which is hindi na po talaga ako nakakatulog mga minamahal. Andyan na nakatulog po ko mga minamahal, at dyan na sa pagising ko po mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal, instant healing po na ating pinakamamahal pa ang pinagkalo sa akin mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, naghanap po talaga ako kagad ng pagkain mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, maalala ko mga minamahal, bata pa po ko ng mga minamahal, andyan na mahilig po ko umakyat sa mga puno mga minamahal. Dahil ang aking mahal na nanay mahilig sa magtanim ng mga puno na may bunga mga minamahal. Andyan po mga minamahal, umakyat po ko sa puno ng lumboy dahil may lumboy po kami mga minamahal na tanim na wala po siyang buto mga minamahal. Sobrang liit lang po niya mga minamahal at matamis po yung lasa mga minamahal. Umakyat po ko mga minamahal at medyo kalayuan sa aming bahay mga minamahal. May kasama po ko mga musmus na pamangkin ko mga minamahal. Andyan na nahulog po ko mga minamahal sa sobrang taas po na yan mga minamahal. At sa lupa na po na yan mga minamahal, may nakatira po mga minamahal kamag-anak ng aking mahal na nanay mga minamahal. May narinig po sila na may bumagsak mga minamahal o nahulog mga minamahal na malakas. Andyan po mga minamahal, pagtingin po nila sa likod mga minamahal ng bahay nila mga minamahal, nahulog na po pala ako mga minamahal. At nawalan po ko ng malay mga minamahal, di ko na po alam kung anong nangyari mga minamahal. Buhat-buhat po ko nung kamag-anak ng aking mahal nanay sa bahay po namin mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na aking mahal sa buhay mga minamahal. Aking mga ate mga minamahal, nagpuri po sila ng lalangin mga minamahal. After po nila ako nilias mga minamahal, dyan na muling nagkamalay po ko mga minamahal. Praise the Lord. Nung bumalik na po yung malay ko mga minamahal, andiyan po mga minamahal na hindi na po pala tuwid yung paglakad ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na praise the Lord, ilang beses po akong dinala na aking mahal na nanay sa manghihilot mga minamahal. Ngunit hindi po siya bumabalik mga minamahal. Yung tuwid na paglakad ko mga minamahal. Andiyan na hindi rin po ko dinala sa hospital mga minamahal upang ipa-x-ray mga minamahal dahil sobrang sakit po yun sa may part ng balakang ko mga minamahal hanggang sa pababa po mga minamahal sa paa ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord. Ang ginawa ko na lang po mga minamahal, dahil ginagamit na po ko bilang mga awit mga minamahal, nililihas ko na lang po yung masakit na nararamdaman ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal. Andiyan po pala, ipinagaling na po ng ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Naging tuwid na po yung paglakad ko mga minamahal. At nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa sa papapalang material, physical, lalo tigit sa papapalang spiritual. Hanggang dito na lang po. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong paignin na mga buhay na patuto. Sa mga nabanggit po, una tawag na hindi na po nabigyan ng pagkakataon ay kayo po sa lubing mahal na Panginoon sa ating musunod na mga gawain, kayo po ay makapagpasayag din ay pasalamat sa pamamagitan ng mga patuto. Amen? At habang nag-aanda ang ating mga beloved choir, tayo muling tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There's Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There's Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. There's Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus, You are so good to us. There's Jesus. You are so good to us. There's Jesus. You are so good to us. You've been good. Oh, praise Your name. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo. Napakabuti mo ang Diyos. Purihin ka, oh Jesus.
Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating po mga beloved choir sa kanilang papuring awit sa ating malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Praise the Lord. Amen. Foundation of stone.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. I want to praise God. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship this Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Hallelujah. Patuloy mo tayo magpuri mga minamahal. Hallelujah. Ito yung oras ng pagpapasalamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hindi nagbabago. Hindi ako
pag-ibig at iyong pag-iingat sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Umigaalay sa iyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngayon at kailanman. Oh, Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hindi ako iwan at di rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian. Aking natatanging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, iyong pagmamahal, iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago. Hindi rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sandigan ang iyong aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig. Ikaw mo na ba yun? Hallelujah, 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 hallelujah. Ang iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay ko ito. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago. Hindi mo iiwan at di rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian. Ikaw mo na ba ito? Hallelujah, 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 hallelujah. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay ko ito, ngayon at kailanman. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Iaalay sa iyo ang buhay ko ito, ngayon at kailanman. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala, sa mga biyayang laging natatanggap. God bless you, God bless you. Pag-ibig mo, ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus.
Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Thank you so much, Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa dugo ng iyong kordero. Kumusta sa Kalbaryo? Ikaw ang aking mahal. Jesus, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, there is God. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay. Tunay nga po mga minamahal, talagang yan ang kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. That every time we worship Him, ang kanyang banal na Espiritu at kanyang banal na presensya ating nararamdaman. Yan ang ating tatak, mga minamahal, ng ating kaligtasan. Amen. So make sure that every time tayo po mga minamahal ay gumagawa ng mga papuri, maramdaman natin ang banal na presensya ng Diyos. Hindi yan mawawala dapat sa atin. Kung nakikita natin mga minamahal, we are not like praising God, the more we praise Him. Amen? The more dapat tayo magpuri sa Kanya. Dahil yun, kailangan natin matanggap ang banal na presensya at mahabag ang ating mahal na Panginoon sa bawat sa atin. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen? Isang napagandang umaga. Muli aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong iginaga ng ating minamahal na evangelista, ating beloved evangelist Weldy Estrada Almeida. Mag-isa ating mga beloved viewers, good morning po. At huwag po kayong aalis. Huwag po kayong titigil. Manood sa ating pong live streaming sapagkat na pinagpagpapalain kayo tiyak ng ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Weldy Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed members and teachings of our beloved Son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po sa ating pong banal na gawain at tayo dadako sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga nito mga minamahal to remind all of us, lahat ng mga Kristiyano, hindi po sa ilan lang kundi all of us, na ang kahalagahan ng pagtatapat, kahalagahan ng tayo po mga minamahal ay ibinibigay ang para sa ating mahal na Panginoon. Sa patunay nga po mga minamahal na talagang ang sabi ng aklat ng Kawikaan, Kabanata 11, talata 24 hanggang 25. Sabi dito mga minamahal, may nagsasabog at tumutubo pa. May humahawak naman ng higit kaysa karapatan, ngunit nauuwi lamang sa pangangailangan. Ang kaluluwang mapagbigay ay tataba. Siyang dumidilig ay madidilig din. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Amen. Ang sabi dito mga minamahal,
may mga, hindi lahat ng tayo po mga minamahal ay talagang kumbaga outwardly, na tayo po mga minamahal ay nagbigay, o tayo, sabi nga ng talata, nagsasabog eh. Amen? We give out, ay talagang at our loss. No. Ang sinasabi ng Biblia, may nagsasabog na tumutubo pa. Amen. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon, ibig sabihin, ang sinasabi ng Biblia, it is possible and 100% possible na kapag tayo nagtapat, mga minamahal, siguradong mayroon pang ganansya ang taong nagbibigay. Amen? Pero tingnan ninyo dito ng pangalawa, mga minamahal, mayroon namang humahawak sa higit kaysa karampatan. Ibig sabihin, ayaw niyang bitawan. Yung dapat ito lang ang sayo, pero kinukuha mo pa rin ang para sa Diyos. Amen? At ayaw niya talagang bitawan. Ang sabi niyan, humawak higit kaysa karampatan, ngunit nauuwi lamang sa pangangailangan. Amen. Ito po'y katotohanan, mga minamahal, sapagkat sabi nga, ang kaparaanan ng Diyos ay hindi kaparaanan ng tao. Ang sinasabi ng tao, ay kapag gano'n, dapat ipon dito, ipon doon. Hindi ko sinasabing masama mag-ipon. Amen? Amen? Pero ang ipunin mo, yung para sa'yo. Amen? Yung karampatang para sa'yo. Pero if you go beyond yung karampatang para sa'yo, yan ang sinasabi ng Biblia na mauuwi lamang lahat sa pangangailangan. Bakit? Dapat di ka pagpapalain. Hindi lalakip sa'yo ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang susi ng pagpapala ay yung taong nagtatapat. Pag sinabing nagtatapat, mga minamahal, hindi lang just giving. Amen? Hindi lahat, magbigay ka 10 piso pero pinagpala ka naman 1 milyon. Nagbigay ka nga, pero wala sa standard. Amen. At tawag doon, hindi yung katapatan. Ang sinabing katapatan, mga minamahal, within the standard na mahal na Panginoon. Pag sinabing katapatan, mga minamahal, ibig sabihin, with or without the eyes, looking at you, mga beloved worker, ating beloved brethren, ating beloved elders, ating mga beloved co-Christians, mga minamahal, mga brethren natin, wala man sila, hindi ka man nakikita, nagtatapat ka pa rin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yun ang salitang katapatan. At pag sinabing standard na mahal na Panginoon, ito yung sinasabing ika-10 bahagi at mga handog. Amen? It is not just, sabi nga doon, kung anong nais ko lang. Hindi ganun. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ay yung alam na alam mo na, di ba, sinasabi ng ilan, nandun na, babasa naman sa talata kasi, sabi niya, magbigay yung ayon sa kalooban mo. Amen? Ibig sabihin na yung hindi mabigat sa loob. Hindi nga, hindi mabigat sa loob dahil alam mo na na ika-10 bahagi handog ay para sa Diyos. Kaya hindi na dapat magbigat sa loob yan. Amen? Sapagkat, kaya sinasabi na doon sa mga iglesia sa Macedonia, nasa bahay pa lang, hinahanda na nila ito. Amen? At kapag naihanda nila ito, sila nagkita-kita sa banal na gawain, mga minamahal, excited sila na dalhin ito. At sila'y dadalo sapagkat alam nila, mga minamahal, ibibigay nila ang para sa mahal na Panginoon. At bilang pasalamat nila dahil sa sila'y pinagpalang lubos ng ating Diyos na buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sinasabi pa doon sa aklat na, Korinto yan eh. Sabi ng talata, mga minamahal, kapag dating nila sa banal na gawain, ipinamamanhik pa nila sa mga beloved workers, sa mga nangangasiwa, natanggapin ang kanila ika-10 bahagi handog. Bakit? Sapagkat kapag hindi yan tinanggap ng mga nangangasiwa, sila'y hindi pagpapalain. Kaya ang sinasabi na ipinamamanhik, alam yung word na ipinamamanhik, mga minamahal? Pleading. Sabi na, please, tanggapin mo itong aming ika-10 bahagi handog. Amen. Ibig sabihin talagang nakikiusap talaga sila, please, tanggapin mo ito. Ang ilan, mga minamahal, pagdating sa pagbibigay, pinag-iisipan natin, ay, ang dami kong binigay ah. So, minsan lumalaki yung ulo natin kapag tayo pinagpapala. Amen? Hindi dapat daw lumaki ang ulo kapag tayo pinagpapala, mga minamahal. The more na dapat tayong magpakumbaba, the more na dapat tayong magpasakop sa mahal na Panginoon, the more na dapat tayong magpakainit sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat pakatandaan po natin, mga minamahal, kapag hindi natin ginanap ang bagay na yan, mga minamahal, at ang mahal na Panginoon ay talagang pinaalalahanan tayo. Talagang walang may gusto na mapaalalahanan. Amen. Pag pinalo ka, ibig sabihin, walang masarap na palo. Masakit talaga yan. Amen? Kaya huwag na nating hintayin yun. Amen?
Ang tignan natin mga minamahal na sa bawat pagtatapat natin, may katapat yan na pagpapala ang sinasabi ng Biblia. Dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. See? So ibig sabihin mga minamahal, ang bawat pagpapala, alam natin yan, Ecclesiastes 5:19, ang sinasabi ng talata, ang tao, ki-Kristiyano, ki-hindi, mga minamahal, lahat ng tinatangkil galing sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing Amen. Basahin niyo yung Ecclesiastes 5:19. Amen. Sabi yan, bawat tao, hindi sinabing bawat Kristiyano. Amen. Ang sinabi niya, bawat tao, lahat pinagkalob ng Diyos ang mga kayamanan meron tayo. Lahat ng pagpapala. Pero sabi doon mga minamahal, kunin mo lang ang iyong para sa iyo. Ibig sabihin mga minamahal, pag sinabing kunin mo lang para sa iyo, may para sa mahal na Panginoon. May bahagi ang mahal na Panginoon. Amen. Ito yung sinasabi dito na 10 bahagi at mga handog. Ano yung 10 bahagi? Tithes. 10% of all the blessings that we receive. Sabi nga, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. So, yung 10 bahagi, huwag mo gagalawin yan. Dahil yan ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi lang 10 bahagi pinag-usapan dito sa Malakias, Kabanata 8:9. Sabi niya mga minamahal, 10 bahagi at handog. So magkatapat yan. Tinanong ng mga Kristiyano ng mahal pastor, magkano naman ang aming ibibigay para sa aming handog? Kung 10 bahagi yung aking tithes, magkano naman ang para sa aking handog? Sabi ng mahal pastor, tapatan mo ang iyong tithes. So kaya nagkaroon ng 20% giving ang mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung mga Kristiyanong yan, nung sila po ay nagtapat, ginanap nila ang salita ng propeta na mahal na Panginoon. Sila pinagpala. Dahilan kung bakit nangyari yan, nandito. Mabit tayong San Carlos. Pinagpala tayo dito. Dahil may nung mga napangaralan nung unang nung magsimula, mga minamahal, sila nagtapat, umabot hanggang dito. Nakita nyo, lumalaki ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga halagang ginagamit na yan, pamamalakay ang salita ng mahal na Panginoon. Naaabot ang ating mga kapatid, mga kababayan, di pa nakilala sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sa mga krusada, sa ating mga Bible studies, doon ginagastos ay 10 bahagi. Bakit? Ang sabi ng talata, sa aklat ng talatang 10, mga minamahal, sabi diyan, dalhin niyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Ibig sabihin mga minamahal, magkaroon ng pagkain, may magagamit ang aking mga minamahal na manggagawa. Ito mga beloved workers natin, iniwanan ng kanilang pamilya. Sila po mga minamahal ay iniwanan ng kanilang profesyon. Amen. Iniwanan ng kanilang mga trabahong napakaganda para lamang mga minamahal ganapin ang kanilang katawagan. Anong katawagan nila? Sila po mga minamahal ay maglingkod sa Diyos, magpagamit bilang manggagawa. Amen. Wala silang gagawin kundi magpuri, umaga hanggang gabi, para ikaw at ako'y pag-ingatan. Nakita nyo, hindi ka man nagpuri pag alis mo dahil nagmamadali ka trabaho parati, pero nadisgrasya, pinag-ingatan ka pa rin dahil may mga tuhod na nakaluhod para tayo pag-ingat sa pandalangin, siyempre, ng ating ginagalap, minamahal Evangelista Well de Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nakita nyo yung post diyan? Nandiyan, pinapanggit tayo. Kung may mga prayer request tayo, pinapadala natin mga minamahal. Amen. Ngayon, may mga text brigade na ngayon, mga minamahal, mga beloved elders. Ating beloved Kuya Buboy, mga minamahal, talagang kapag may mga pangangailangan, panalangin, kasama sa panalangin. Bakit? Sapagkat napakahalaga ng panalangin, mga minamahal. Walang halagang katapat yan, mga minamahal. Amen? Nagtatakat yung ilan mga minamahal, mamamatay na, ikakaw diya. Pero nung sila mga minamahal ay nagpa-prayer request, nung manalangin mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Bakit? May kapangyarihan sa pananalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong gagawin ng mga to? Paano sila mabubuhay? Paano kanilang daily hygiene na pangangailangan? Amen. Paano yung mga pabayarin sa kuryente, tubig, yung ating mga gastusin?
gasolina, crudo, repair ng mga sasakyan, gitara, sound systems natin mga minamahal, kung walang nagtatapat na Kristiyano. Amen? Walang trabaho ang ating mga beloved workers. Pero bakit meron tayong bahay-sambahan na libre dahil may nagtapat na Kristiyano. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Meron tayong sound system dahil may nagtapat na Kristiyano. Amen. Nakakarating tayo sa mga Bible studies natin dahil may nagtapat na Kristiyano. Amen. Yun ang sinasabi ng Biblia. May magagamit sa aking bahay ang sabi ng Biblia. Amen. At ano naman ang magiging kapalit kapag tayo nagtapat? Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi dito mga minamahal, subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na mahugbo. Hindi ako nagsabi. Ang sinasabi nito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Sabi ng Diyos. Sabi ng mahal na Panginoong Jesus. Amen? Amen. Subukin niyo ako ngayon. Sabi ng mahal na Panginoong Jesus. Sabi diyan, sa bagay na ito, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihuhulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Grabing pangako yan mga minamahal. Amen? Ang gawin mo lang pala mga minamahal, magtapat ka, ikasapong bakit handog. Bigay mo lang yan. Huwag mong problemahin ang problema mo. Hayaan mong problema sa kanyang sarili. Bakit? Sapagkat lalakip ang pagpapala, darating ang pagpapala, bubuksan ng Diyos dungawan sa langit, makikita mo, ang daming pagpapala kung saan ang gagaling hindi mo alam. Panabahan mo natin ang ating malabay noon. Bakit? Nagtapat ka kasi. Yung susi ng pagpapala, ginamit mo. Nagtiwala ka sa salita at pangako ng malabay noon. Hindi mo siya pinagdudahan. Yun ang napakahalaga doon, mga minamahal. Pag tayo nagbigay, hindi para tulungan ng Diyos. Napakayaman ng Diyos. Hindi mo kailangan tulungan ng Diyos. Pero bakit kailangan magbigay? Para makita ng Diyos ang iyong katapatan, makita ng Diyos ang iyong pagtitiwala sa kanyang pangako. Ang ilan, mga minamahal, walang makain pero nagtatapat pa rin. Baon sa utang pero nagtatapat pa rin. Nandun ang pananampalataya sa pangako ng mahal na Panginoon. Amen? Kapag nakita ng mahal na Panginoon, hindi yung ibinigay mo. Ang tinagin niyan, yung pagtitiwala mo sa mahal na Panginoon. Pag nakita yun ng mahal na Panginoon, dalisay na pananampalataya yun. Amen? That despite of your need, nandun pa rin ang iyong pagtatapat. Dahil alam mong hindi ka pababayaan ng Diyos. Yun, kapag nakita ng mahal na Panginoon, maniwala ka. Dahil nangyari sa amin, nung ginawa namin yan, pinagpala kami ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano yung kasampung bahagi? For example, 1,000 times 0.2, that is 200. Kung 100, ang dumating sa iyong pagpapala, times 0.2, 20 pesos. Amen? Kung 10 piso yan, times 0.2, 2 pesos. Huwag ka bigay mo yan. Amen? Pero kapag 1 million ang dumating sa iyo, mga minamahal, times 0.2, 200,000 yan. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat ang sabi ng Biblia, kapag tayo nagtatapat, doon tayo pinagpapalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kunin na po natin yung ating kasamang bahagit mga handog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, brother, amen, brother. Ako na lamang po, tayo natin mga minamahal dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah!
Yung gisina-gisina palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Aking po iniling tayong lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito pong minamahal mga ating Brother Elder or Brother Albion. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Pereira. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpalan namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon. Pribileyo na pinagkakalog mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Marami pong salamat, umala Panginoon, sa paglangit mo sa bawat yugto, umala Panginoon, hallelujah, ng iyong banal na gawain, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos, yung matamis at banal na presensya. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya diyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, umala Panginoon, sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Langisan mo po ang iyong banal na salita, maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala. Buksan mo po pang unawa, kaisipan ng mata kapakinig. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Amen. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at ating pong beloved ating Vines niya, praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating mga Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po'y mag-aaral, mga minamahal, amen, ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay hindi po tayo audience, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo audience, mga minamahal. Amen. Lahat po tayo naparito upang tayo po ay magpuri, magpasalamat, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi po yung naparito po tayo, kundi nakaupo lamang, mga minamahal. Amen. Kung minsan wala tayong pakialam, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na, mga minamahal, sa pag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon, ang iba sa atin tinutulugan na lamang, mga minamahal. Amen? Nilalaro nilang kanilang kaligtasan, mga minamahal. Binibiro nila ang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Akala nila ito'y laro-laro lamang, mga minamahal. Amen? Nasa huli lagi ang pagsisisi, mga minamahal. Amen? Kaya't huwag tayong magtaka, mga minamahal. Amen? Kung isang araw, mga minamahal, amen, ating matuklasan, yung ating pangalan pala wala sa aklat ng buhay sa kalangitan, mga minamahal, amen. Alam na natin kung anong ating ginawa, amen. Nung tayo po ay naririto pa sa lupa, mga minamahal, hindi natin pinahalagahan, amen, ang pagkakataon, ang pribileyo na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, kundi ating winalang bahala, binabaliwala natin, mga minamahal, amen.
Tayo na parito, mga minamahal, upang tayo mag-aralan sa isa't isa. Amen? Pag-aralan natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Mga ayaw ng ating dakilang Diyos, mga kasuklam-suklam sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat sinasabi ng aklat ng pahayag sa 21:27, mga minamahal. Amen? At hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumal-dumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yaon lamang na mga nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero, mga minamahal. Amen? Kung tayo gumagawa, mga minamahal, na mga karumal-dumal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, mga kasuklam-suklam, at tayo po, mga minamahal, ay nabubuhay kasi kasinungalingan. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, hindi tayo papasok sa kaharian ng langit, mga minamahal. Ibig sabihin, mabubura yung ating pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Narito po, mga minamahal, amen, ang mga bagay na karumal-dumal sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Sa aklat po ng Galatia, kabanata po ay 5, amen, talatay 19 hanggang 20, basahin po natin, hanggang 21, 19, 20, 21, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 5, ang talata po ay 19 hanggang 20. At hayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtatanim, mga pagtatalo, mga paninubugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkabahagi, mga hidwaang pananampalataya. 21. Amen, praise the Lord. Sa 21, mga panaghirian sa mga paglalasing, mga kalayawan, ang mga katulad nito ay tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipaalala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng gayong bagay ay hindi magsisipagmana ng karya ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved Bible readers. Amen. Ang dakilang Diyos ang maglangis sa kanyang banal na salita. Amen. Ating pong binasa, mga minamahal, amen, mga bagay na karumal-dumal sa harapan ng ating dakilang Diyos. Hayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, mga minamahal. Amen. Adultery, mga minamahal. Amen. Meron yung iba sa atin, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, pag tumingin lang tayo, mga minamahal, amen, sa opposite sex, mga minamahal, amen, iba na yung tumakbo sa ating isipan, nagkasala na po tayo, mga minamahal, amen. Adultery. Hindi lamang po yan, mga minamahal, amen. Dumadalo na tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Meron na tayong pananampalataya. Meron na tayong sinasamba, mga minamahal, ating pong pinakamamalapayo, sapagkat ang iba sa atin, dumadalo na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dumadalo pa po sa iba, mga minamahal. Amen? Ito po ay pakikiapid, mga minamahal. Amen? Ayaw po ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dumadalo ka sa Jesus Miracle Crusade, amen? Tapos yung ang asawa natin, iba, amen? Dumadalo sa Victory, dumadalo sa mga ibang congregation, mga minamahal, amen? Yung iba nga, mga minamahal, yung isang kapatiran po natin, minsan, sa kanyang patutuo, yung kanyang nanay, INC. Yung kanyang tatay, mga minamahal, amen? Baptist, mga minamahal. Sabi ng ating kapatid na ito, mga minamahal, amen? Minsan, nagtatalo sila, mga minamahal. Amen. Kahit sabi niya, mga minamahal, sige, sa linggo, dito ako sa nanay ko. Sa susunod na linggo, dito naman sa tatay ko. Hindi po pwede, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, Jesus Miracle Crusade lamang. Dito tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, karumihan, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng Marcos 7:20, at sinabi niya, ang lumalabas sa tao, yaon ang nakakahawa. Ibig sabihin, yung nakakapagparumi sa tao, mga minamahal. Amen. Kung anong nilalaman ng puso, mga minamahal. Amen. Lumalabas sa kanyang bibig,
mga minamahal. Ito po yung nagpaparumi sa tao, mga minamahal. Halimbawa, mga minamahal, amen. Kung ano-ano ang ating sinasabi, amen. Lumalabas tayo, amen. Sa banal na kapag katapos ng gawain ng mahal na Panginoon, amen. Napasyal tayo doon sa ibang outreach, mga minamahal. Amen. Yung ating naobserbahan dito na hindi na dapat ilabas pa, mga minamahal. Amen. Nilalabas pa natin, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, pamilya tayo, mga minamahal. Amen. Isang pamilya po tayo dito, mga minamahal. Amen. Ang kasiraan ng isa, kasiraan ng lahat, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kung ito yung ating pag-iisip, mga minamahal, ibig sabihin, wala tayong pagmamahal sa ating kapatid. Wala tayong pagmamahal, mga minamahal. Amen. Dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. At higit sa lahat, wala tayong pagmamahal sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Yung sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal, maipapakita natin ang pag-ibig natin sa pagmamahal natin sa ating mga kapatid. Paano natin masasabing iniibig natin ang mahal na Panginoon kung yung ating kapatid na ating nakikita sinisiraan natin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, mga minamahal. Amen. Wala na tayo, mga minamahal, doon sa ribulto, sapagkat namulat na tayo sa katotohanan. Pinalaya na po tayo ng katotohanan. Amen? Sa turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, tayo po'y namulat sa katotohanan. Ngayon, mga minamahal, Diyos-Diyosan, marami tayong Diyos-Diyosan sa ating buhay. Yung ating mga trabaho, ating pag-aaral, ating mga gadget, amen? Diyos-Diyosan yan sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Meron naman tayong oras sa bahay upang maglaro, mga minamahal, humawak ng gadget, maging sa bahay sambahan pa naman ang ating dakilang Diyos, dadalhin pa natin dito, mga minamahal. Kakaunti na nga lang yung oras na ating pong ipinaglalagi, mga minamahal. Minsan, dumarating tayo, mga minamahal, amen, ay anong oras na, mga minamahal? Tapos pagdating pa natin dito, naglalaro pa tayo, mga minamahal. Amen. Disrespect, mga minamahal. Sa tao, takot tayo. Presidente ng Pilipinas, takot tayo. Pero pagdating sa mahal na Panginoon, hindi tayo takot. Anong klaseng pananampalataya yan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ito ba ay dapat, mga minamahal? Pagkatapos tayong pagpalain ng ating dakilang Diyos, pagyamanin, nagsimula sa wala. Mga minamahal, inaangat tayo ng ating dakilang Diyos. Itinaas tayo sa ating mga posisyon, mga minamahal. Amen. Pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Ibinigay lahat ng ating ibig ng ating dakilang Diyos. Subalit, ano ba yung ganti natin sa ating dakilang Diyos? Karapat-dapat po ba yung ating ganti? Na ganito yung ating gawin, maging sa bahay sambahan, mga minamahal, amen, na nauukol na oras para sa ating dakilang Diyos, kinukuha natin, mga minamahal. Hindi pa ba sapat yung 6 na araw, mga minamahal? Amen. Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, para sa ating dakilang Diyos. Mas mahaba yung oras natin, mga minamahal, kaysa yung pagsamba natin sa ating dakilang Diyos. Ang hinihingi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung taus-pusong pagsamba, yung nagmumula sa ating puso. Amen. Hindi po yung paimbabaw, pakitang tao, mga minamahal. Totoo, nandito nga tayo, mga minamahal, pero wala naman dito yung ating pong puso at isip. Hindi yan kalugod-lugod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagkukulam, mga pagtataniman, mga minamahal. Amen. Mga pagtatalo, tayo-tayo rin, mga minamahal. Amen. Tayo nagtatalo, mga minamahal. Tayo-tayo rin nag-iinggitan, mga minamahal. Tayo-tayo nag-aaway, mga minamahal. Hindi dapat na mag-away, mga minamahal. Sapagkat tayo magkakapatid, mga minamahal. Amen. Iisang ating Ama, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano bang dapat natin pag-awayan, mga minamahal? Amen. Nag-aaway tayo. Bakit, mga minamahal? Sasabihin ng iba, mas magaling ako dito. Mas magaling ako sa kanya. Hindi po. Amen. Iisang katawan tayo.
Subalit, mga minamahal, meron tayong mga ministry, mga minamahal. Amen. Na dapat gampanan, mga minamahal. Amen. Walang magaling. Sapagkat ang taong mapagmataas, ibinabagsak ng ating dakilang Diyos. Galit ang ating dakilang Diyos sa taong ma-pride, mga minamahal. Amen. Yung akala natin, mga minamahal, amen, na tayo'y nakatayo. Subalit mag-ingat, baka ikay mabuwal, sabi ng banal na kasulatan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, mga hidwang pananampalataya, mga minamahal. Amen. Ito yung mga against sa turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Sabi nga ng ating pong beloved ordained preacher, mga nakaraang preaching, mga minamahal, amen. Nag-aaral pa lang ng pagiging preacher, sabi niya, mga minamahal, tuturuan niya daw ang ating pong beloved parents in the Lord ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi maari ito, mga minamahal. Amen? Kailangan tayo lumugar sa ating lugar, mga minamahal. Meron tayong, may itinalaga ang ating dakilang Diyos. At tayo po, mga minamahal, meron tayong dapat kalagyan, mga minamahal. Hindi po dapat datin pong lagpasan. Cross the line, mga minamahal. Amen? Meron tayong guhit ng ganyan lang tayo, mga minamahal. Hindi tayo pwedeng lumagpas dyan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Mga pag-iinggitan, mga paglalasing, mga minamahal. Amen. Yung ating kapatid dito, mga minamahal, amen. May iba dito umiinom pa rin ng alak na nakalalasing. Amen. Kung nakikita po natin ang ating pong beloved ordained preacher, hindi po yun alak na nakalalasing. 0%. Walang alcohol po yun, mga minamahal. Amen. Mag-akala po natin, ito po ay alcohol na kalalasing, hindi po, mga minamahal. Amen? Mga kalayawan, mga minamahal. Kalayawan, mga minamahal. Iba sa atin, kukunti na lang dumadalo, mga minamahal. Lalong-lalo na sa Miyerkules. Anong inuuna? Kalayawan, mga minamahal. Mas gusto pa nila, mga minamahal. Amen? Pumasyal sa mga sinihan. Pumunta sa mga kaibigan. Pumunta sa mga birthday party kaysa dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Yung iba, mga minamahal, amen, dumating ang bisita, inunang bisita, mga minamahal, amen, kaysa mag-overnight, mga minamahal. Ito'y ayaw ng ating dakilang Diyos. Kaya nga ipinapaalala ng ating dakilang Diyos ang mga bagay na ito, mga minamahal, ito'y hindi magmamana ng kaharian ng mahal na Panginoon. Ipinaiiwas sa atin ang bagay na ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kung tayo man ay tinamaan, ibig sabihin mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Sapagkat sinasaway tayo, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Unang Korinto 6:9 hanggang 10, ating pong basahin, mga minamahal. Ako na lang po magbasa. O hindi ba ganinyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nang bababae. Mga minamahal, meron sa atin, Kristiyano na, mga minamahal. Amen. Meron ng asawa, mga minamahal, hindi pa rin kontento sa iisa. Gusto marami, mga minamahal. Amen. Kailangan isa lang, mga minamahal. Hindi pwedeng marami, mga minamahal. Amen. Kristiyano tayo, mga minamahal. Amen. Ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, mga minamahal, kapwa babae, babae sa babae, hindi po pwede yan. Tumboy, mga minamahal, pumapatol sa tumboy, pumapatol sa bakla, hindi po pwede. Karumal-dumal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ni ang mga magnanakaw, amen, mga magnanakaw, hindi ibinibigay ang ikapo, kasampung bahagi at handog, masakit, mga minamahal. Amen? Sinaguri ang magnanakaw. Banal na kasulatan na nagsasabi, every exalt the giving. Kapag hindi natin ibinigay yung ating kasampung bahagi at handog, tinagurian tayong magnanakaw at tayo po ay isusumpa ng ating dakilang Diyos. Kaya walang makakapasok na bagay na isinumpa ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng ating binasa na una, mga minamahal, ni ang mga masasakim, mga minamahal, masasakim, greedy, hindi kontento, mga minamahal. Amen. Kung anong meron tayo, hindi tayo kontento kung anong meron tayo, mga minamahal. Amen. Katulad sa magkakapatid, binahagi na ng lupa, mga minamahal. Gusto niya kanya, mas malaki pa. Yung sa kanyang kapatid, kinukuha pa niya.
Ibig sabihin, sakim, mga minamahal. Ganyan tayo, mga minamahal. Amen. Yung oras na para sa ating dakilang Diyos, kinukuha natin. Amen? Kala natin, mga minamahal, simping bagay lang ito, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Para sa ating dakilang Diyos, oras ng ating dakilang Diyos, kukunin natin, mga minamahal. Amen? Maglalaro tayo dyan, mga minamahal. Amen? Wala na tayong respeto sa ating dakilang Diyos. Kahit kami, hindi nyo na irespeto. Mahal na Panginoon na lang, irespeto natin, mga minamahal. Amen? Yung ating mga anak, mga minamahal. Amen? Pinaglalaro natin ng gadget, imbis turuan natin, mga minamahal. Amen? Alam niyo po, mga minamahal, yung mga bata na humahawak ng gadget, nakita doon sa impyerno, mga minamahal. Anong pinapanood? Mga cartoons, mga minamahal. Naglalaro ng gadget, ng cellphone, ng tablet, nakita doon sa impyerno, mga minamahal. Bata, nakita. Bakit? Naglalaro, nanunood ng mga cartoons, mga minamahal. Ganyan tayo, mga minamahal. Amen? Kapag yung anak natin umiyak, mga minamahal. Amen? Oh, tahan na. Ito na, yung cellphone, mga minamahal. Amen? Hindi po, kailangan turuan po natin sila, mga minamahal. Amen? Gaya ng pagtuturo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Kung paano ang tamang paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ni ang mga manglalasing, mga minamahal. Ni ang mga mapagtungayaw, ibig sabihin mapanglait, mga minamahal. Amen? Yung iba sa atin, meron pa rin ganito, kahit Kristiyano na, mga minamahal, pinagpala dahil yung kanilang anyo, meron silang sinatawag na pleasing personality. Amen. May nakita silang lalaitin, mga minamahal. Amen. Hindi po ganyan ang mahal na Panginoon. Pag nilait natin yung ating kapwa, sinong nilalait natin? Ang ating dakilang Diyos. Sapagkat nilikha tayo ayon sa kanyang wangis, amen, walang pangit na nilikha ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Manglulupig, extortioners, mga minamahal. Sa English, extortioners, mga minamahal. Amen. The act of using violence, intimidation, or pressure from one's authority to force someone. Minsan, mga minamahal, ginagamit natin yung ating pong mga power, kapangyarihan. Sinasabi, mga minamahal, amen, upang i-intimidate, i-pressure ang isang tao upang makuha yung ating gusto sa kanya, mga minamahal. Hindi po siya magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord, mga minamahal. Alam na natin ang bagay na ito, mga minamahal. Amen? Kaya sabi po, kung ating sinasadya ang pagkakasala, sinasabi ng Hebreo, mga minamahal. Amen? Hebreo, 10:26 hanggang 27. Ating basahin po, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Hebreo, ang talata po ay 26 hanggang 27. Ganito mong sinasabi, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabagsikan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung pinag-aaralan natin, mga minamahal, amen. Ito po kailangan talagang manatili sa ating puso't isipan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat upang hindi na po natin magawa ang bagay na ito, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi, kung ating sinasadya ang pagkakasala, mga minamahal, pagkatapos nating makakilala, makatanggap sa katotohanan, sinasabing wala nang Kristong ipapako pa sa krus, mga minamahal. Wala nang natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi anong naghihintay sa kanila, mga minamahal. Isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Ang mahal na Panginoon, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal. Hindi mabagsik ang mahal na Panginoon. Ang Diyos ay matuwid lamang.
Kaya sabi nga po, mga minamahal, amen, siya'y banal sa Leviticus 11:45, sapagkat ako ang Panginoon na nagsampa sa inyo mula sa lupain ng Ehipto. Siyang nagligtas sa atin, tumubos sa ating mga kasalanan, mga minamahal, upang ako'y inyong maging Diyos. Kayo nga'y magpakabanal sapagkat ako'y banal, sabi ng ating dakilang Diyos. Without peace and holiness, no man can see the face of the Lord, mga minamahal. Amen? Banal ang ating dakilang Diyos. Kaya dapat lang tayo, mga minamahal, amen, na tayo iniahon mula sa putikan, mga minamahal. Amen? Tayo po'y niligtas doon sa kabangisan ng apoy, mga minamahal. Kahit sinasabing kailangan nating magpakabanal, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At kung patuloy pa rin tayo nagkakasala, sinasabi ng banal na kasulatan, kapag alipin tayo ng kasalanan, mga minamahal, amen? Kapag patuloy tayo nagkakasala, alipin na tayo ng kasalanan. Aklat ng 1:8:34 hanggang 35, ako na lang pong babasa. Sinagot sila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Amen. Ilang beses tayo, mga minamahal, pinapangaralan. Subalit inuulit-ulit pa rin natin, sinasadya na natin ang magkasala. Sinasabing alipin na tayo ng kasalanan. Hindi na tayo alipin ni Kristo, mga minamahal. Amen. At kung alipin na tayo ng kasalanan, sinasabi, hindi nananahan sa bahay magpakailanman, mga minamahal. Ibig sabihin, hindi tayo magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos, kundi yun lamang mga tunay na anak sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yun lamang gumaganap sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Amen? Palakpakan natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Kaya nga sabi ng ating pong dearly and beloved parents and the Lord, huwag umabsent sa gawain ng mahal na Panginoon. Laging dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Makontento tayo kung anong meron tayo, mga minamahal. Sapagat ang buhay natin, hindi sa bagay, sa kasaganaan ng mga bagay na ating tinatangkilik, mga minamahal. Merong iba, pilosopo, mga minamahal. Amen? Sabi nila, di bali, may maiiwan naman ako sa pamilya ko. Mamumuhay sila ng sagana sa ibabaw ng lupa. Nagmamalaki. Bakit nakakatiyak ba siya? Pupunta siya sa langit, mga minamahal. Kung pinapabayaan niya ang kanyang paglilingkod, lalong-lalo na ang kanyang ministeryo, mga minamahal. Amen? Kaya kung lagi tayo dumadalo, tayo binabanal ng mahal na Panginoon. Katulad kanina, amen, pinagpala tayong lubos ng ating dakilang Diyos, bumuhos ang masaganang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Naramdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Jesus, na sinasabing nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng mga kasalanan. Amen? Upang mapaglabanan natin, mga minamahal, amen, ang gawa ng kaaway, ang kasalanan, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, amen, dahil nga tayo nagkakasala, mga minamahal, amen, nagre-grave ang Holy Spirit, mga minamahal. Umaalis yan, mga minamahal. Amen. Kung nais nating bumalik muli, mga minamahal, amen, sinasabing mga minamahal, Colossians 3:5, patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang na nga sa ibabaw ng lupa, pakikiapid, karumihan, masamang pita, masasamang nasa, kasakiman na ipagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Paano natin papatayin, mga minamahal? Amen? Yung ating mga sangkap, mga minamahal, na nagkakasala. Hindi ibig sabihin, pag nagkasala yung kamay natin, putulin natin. Nagkasala yung mata natin, dukutin natin. Nagkasala yung paa natin, putulin ulit, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, by prayer and fasting, mga minamahal. Pagpupuri, pag-aayuno, amen, at pananalangin, yan po ang itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kung nasa atin ang espiritu ng ating dakilang Diyos, sinasabing lahat ay ating magagawa. All things are possible, mga minamahal. Sabi ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Mapaglalabanan natin, mga minamahal, ang udyok ng kaaway, mga minamahal. Amen. Meron tayong karamdaman, mga minamahal. Amen.
pagpatong ng kamay, mga minamahal. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, gumagaling yung ating mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Amen. Yung ating mga kababayan, mga minamahal. Amen. Napakalagaan ng prayer and fasting, mga minamahal. Amen. Sapagkat yung ating mga minamahal, mga kababayan, yung bedridden, mga minamahal, yung matanda, mga minamahal, crusade. Amen. Nung siya'y mabautismuhan sa pangalan ng ating pong pinakamamalapang Jesus, wala na siyang pag-asang lumakad. Mga minamahal, matagal, bedridden na siya, mga minamahal. Ito lang yun, mga minamahal. Amen. Pinalakad muli ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Mga karamdaman, marami, mga minamahal, mga ketong, mga minamahal, nilinis ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Maging tayo man, mga minamahal. Amen. Gusto natin magkaroon ng ganitong kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Huwag tayong magpabaya sa ating pong paglilingkod, mga minamahal. Amen. Kung anong kapangyarihan meron ang ating dakilang Diyos, pwede tayong makabahagi. Ibibigay yan ng ating dakilang Diyos. Bata't sumunod lamang tayo sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Napakabuti. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Siya'y mapagpatawad na Diyos. Kaya nga sabi nga ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung tayo manunumbalik sa ating dakilang Diyos, kailangan 100%, mga minamahal. Amen. Tiyakin natin, mga minamahal, sapagkat hindi tayo nagbibiro sa ating kaligtasan. Salvation is the greatest matter of importance, mga minamahal. Amen. Nasa huli lagi ang pagsisisi, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, kahit sinong tumayo, mga minamahal, amen, kailangan, mga minamahal, makinig po tayo. Huwag tayong mamili ng mga nagdadala ng mensahe. Ang basa atin namimili, mga minamahal. Amen? Kailangan pakinggan natin. Bakit? Mga minamahal, iisa lang naman yung dinadala, mga minamahal. Kaninong salita ba? Salita ba ni Pedro? Salita ni Pablo? Hindi. Salita ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nang makapag-ayuno, mga minamahal, yung ating pong prostrate, mga minamahal. Amen. Hindi ko alam, prostrate na po pala yun, mga minamahal. Amen. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Kaya sabi po, mga minamahal, alam niyo po, pag nag-ayuno tayo, gagaan yung ating pakiramdam, mga minamahal. Amen. Malilinisan yung ating pong mga internal organs, mga minamahal. Amen. Yung mga cancer cells, mamamatay yan sa pangalan ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Kaya hindi na natin kailangan pa ng mga kung ano-anong gamot, mga minamahal. Amen. Kung susunod lamang tayo sa turo ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang iba sa atin, hindi na makasunod. Bakit, mga minamahal? Busy na tayo sa ibang bagay, mga minamahal. Amen. Busy na tayo sa lahat, mga minamahal. Halos wala na tayong oras sa ating dakilang Diyos. Subalit ang mahal na Panginoon, kahit gaano tayo ka-busy, ang mahal na Panginoon, naglalaan pa rin ng oras para sa atin. Sapagkat mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamalapang. Hinihintay lang niya ang araw, amen, yung ating pagbabalik, yung ating pong totoong seryoso na paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Hinihintay yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag na nating hintayin pa, mahuli ang lahat, mga minamahal. Huwag na tayong magmalaki sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Magkasabihin natin, once you are saved forever, mga minamahal. Amen. Baka ang ating dakilang Diyos, hindi tayo bigyan ng espiritu ng pagsisisi. Ang Diyos ang nagbibigay ng espiritu ng pagsisisi kung bakit tayo nakakapanumbalik, nagsisisi sa harapan ng malapinoon. Paano kung hindi tayo bigyan ng espiritu ng pagsisisi ng ating dakilang Diyos? Hanggang sa kahuli-hulihang hininga ng ating buhay, hindi tayo nagsisi. Saan tayo pupulutin ngayon, mga minamahal? Amen? Magpakumbaba tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Tayo po'y tumayo. Ating pong binibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved elder. You are here, moving in our midst. I worship you.
worship you. You are here in a place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. Glory. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise of the darkness. My God, that is who you. Minsan pa mga waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. Hallelujah. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light of the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper. Hallelujah. That is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper of the darkness. Oh God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper. Amen. Mga minamahal, simple lang ang gusto ipabot ng Diyos. That in every problem that we have, we can trust in Him. Pwede tayo magtiwala sa Diyos. Huwag kang lalayo. Huwag kang magmamalaki. Hinahanap ng Diyos sa mapagpakumbaba ang puso. Makikita mo, sabi ng awitin, He is our miracle worker. Imposibleng bagay nagagawa niya. Makikita mo, sabi ng awitin, promise keeper. Hindi niya kinakalimutan kanyang pangako sa hindi nagbabago ang Diyos. All you have to do, just trust Him. Be humble. Huwag ka magmalaki sa Diyos. Hindi tayo pumapaya. Hallelujah. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Even when, see, you're working. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Even when I don't see it, you're working.
Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. Never stop. You never stop working. Even when I don't see you working. Even when I don't feel it. I love you, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. We thank you so much, great Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, akala mo wala ng pag-asa. But God is working. Akala mo wala ng pag-asa. Akala mo wala ng magagawa. But God is working. Akala mo mag-isa ka na lang. But God is working. Hindi siya tumitigil para sa atin. Sa umagang ito, mga minamahal, subukan mo tawagan uli ang Diyos. Let us all pray. Heavenly Father, we thank you. Salamat po. Hindi ka nagsasawa mo. Bigay ng pagpapala sa amin. Salamat po. Hindi ka napapagod makinig sa aming mga panghingi ng kapatawaran. Gusto namin magbana ng buhay na walang hanggan. Panghawakan mo po kami. Alisin mo sa amin ang pagmamataas. Alisin mo sa amin anumang bagay hindi kaya siyang balang kalooban. Gusto namin sundin na yung banal na kalooban, O Diyos. Have mercy on us. This we ask in your precious name, Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Simple lang ang gagawin niyo sa araw ito. Hindi ito yung paglipat ng relihiyon. Sapagat hindi kailangan ng tao relihiyon, kailangan ng tao ay pakikipagrelasyon sa Diyos. Ito'y pagtanggap na pananahin sa ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng ating pong mga minamahal na kapatid, ngayon lang nakarating, mayroong 4 na reglamento ng kaligtas. Unang-unay pananampalataya. Napalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalaway, pagsisisi. Na tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kaya kailangan natin magsisi. Hindi sa tao, kundi sa ating mahal na Panginoon. Ang ating Diyos ay buhay. Nakikinig sa ating mga panalangin. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon mismo, ginawang halimbawa ito. Siya mismo nagpabautismo kay Juan upang ating sundin. So ang ating gagawin ito ay pagsunod sa utos ng mahal na Panginoon. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na yan ang ating mahal na Panginoon. Sa iyong pagpapakainit, sa iyong paglilingkod, papapakumbaba, madadama mong banal na presensya ng Diyos. Tanggapin niyo mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng aking sabihin niyo rin, sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y nagkasala, nagsisisi sa oras nito. Patawarin mo ko sa aking nagawang pagkasala. Mula na ako'y nakaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Baguhin mo ko sa isip, salita ng Tuhan. Isunod mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po dakilang Diyos ang bansa yung pangalan namin. Pinakamamahal po yung ito yung mga anak. Saan man sila naroon, ano man kayo pangalan sa oras ito, alam namin walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang distansya makahadlang
sa iyong mga pagpapala sa iyong mga anak. Sa oras naman na Panginoon, nadalangin namin sa pandalangin na aming Evangelista World Estrada Almeida, ay pumami naman ang mga gawa. Ano man kanilang pangailangan, tugunin mo sa mga kaparaanan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip ng katotohanan. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Isulat ang kanyang pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan sa ng kanyang mamat sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mga napayong dalawang kamay taas. Tayo lahat dito malahin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamala pero Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami pagkapanapalasan ng tangaw na kaawit sa oras at sa pandalangin namin ginagamit ng Evangelista World Estrada Almeida. Ayon po mga minamahal ng mga gawa, malapaynoon. Aming sinasaway lahat ng demonyo makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, lahat ng high blood, stroke, kasautin cheese, mga panalupay-pay, panalabig, kasautin cheese na ang bilipandaw, kasautin cheese, mga pabagay sa iglesia, mga paggawa ng kaaway, we give the sa atin the mighty Jesus, we cast out in Jesus' mighty name, cast out in Jesus' mighty name, amen and amen, amen, be healed in Jesus' mighty name, amen and amen, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malabay noon, yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo mga tumalon 3 beses sapagkat ito'y pagtanggap o ang kinin na natin na yung ating pumapil na ating natanggap na. Amen. Praise the Lord. At po muna pumalakpak muna ng malakas sa ating malapit. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Jesus God. Amen and amen. Praise the Lord. Yan po natatapos sa ating pong pagkasalita ng Diyos. At narito dadako sa ating pong announcement. Narito ang beloved elder, Brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating malapay noon. Salamat sa malapay noon mga minamahal sa kanyang salita na ating pong napakinggan sa umagang ito. At patuloy tayo mga minamahal na inaralan na ating malapay noon at sa pamagitan ng kaya salita tayo po'y ginagabayan. Patuloy natin pinapabot ng pinabatas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamalapay ng sus. At good morning na po mga minamahal sa inyo, dobleng paggalang at pagbati ng pagdumaga sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, dahil tayo prophet of loving God. At lagi po natin inaalala ng mobile turo ng isang aral natin pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa po mga beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa takong ito. Sa inyo po datihan man, isang palang umaga po sa ating lahat. Amen. At tayo po mga minamahal ay darako na sa ating pong regular na announcement po mga minamahal. Huwag kalimutan ang gawain ng Malapahinoon 3 beses sa isang linggo. At ang ating pong general service mga minamahal every Sunday. Tomorrow po mga minamahal, mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matatapos na po ng alas 3 ng hapon po mga minamahal. Amen. At sa Wednesday po ang midweek service mga minamahal every 1 p.m. po nag-start mga minamahal at matapos na rin po alas 5 mga minamahal every Wednesday. At ang overnight prayer mga minamahal every Friday tulad kagabi, nag-start po tayo alas 9 ng gabi matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang 3 beses na gawin ng malapay ng mga minamahal ay in-encourage ang bawat isa na tayo ay dumalo ng dumalo dahil sa pamagitan nito mga minamahal tayo magkaroon ng ating parampalataya, ng kapanatagan ng loob ng pag-ibig at pag-asa para lamang sa ating malapay noon. Amen? Huwag natin kalimutan din mga minamahal, suportahan ang Bible study dyan sa Barangay Tibag every Tuesday, nag-start po alas 2 ng hapon, matapos na rin po ng alas 5 ng hapon. Every Tuesday po yan mga minamahal sa Barangay Tibag po mga minamahal. Yung mga malapit po ang kanilang barangay dyan at free po kayo every Tuesday sa time na yan. From 2 to 5 ay umaten lamang po tayo mga minamahal. Amen? Huwag niyong kalimutan idaan ang 5 piso, 10 piso, ihulog doon sa maliit na bag sa ating pong beloved Star Information mga minamahal upang patuloy nating masuportahan ang gawin malapinoon through TV program po mga minamahal. Amen? Yung nalilikom diyan mga minamahal ay siya po mga minamahal ginagamit upang patuloy na mai-air po ang gawin malapinoon through TV program po mga minamahal. Kaya idaan niyo po yung 5 piso, 10 piso, any amount po mga minamahal na nais niyo pong
ipagkaloob, mga minamahal. Amen. Huwag kalimutan maghayo, mga minamahal, upang yung ating mamahal sa buhay, ating mga kaibigan, kakilala, katrabaho, ay baligtas na rin po, mga minamahal. Malaman nila na ang Diyos ng Gismer Crusade ay buhay, magkapangyarihan, naghimal ng nagliligtas, at nagbibigay ng buhay ng walang gan. Amen. Mag-follow up po tayo sa ating mga kapatiran, bihira na natin makasama, upang sila rin po, mga minamahal, ay muling talagang makapanambalik sa paglingkod sa Panginoon. Mag-follow up po tayo, mga minamahal, at maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Sa mga na may katanungan, mga minamahal, may gumugulo sa inyong isipan, huwag niyo pong hayaan yan na hindi mabigyan ng linaw. Lumapit lamang kayo sa ating beloved at divine, sa mga beloved sisters po, at sa ating naman pong mga beloved brothers po, sa ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. At may practice po, mga minamahal, right after na ating pong closing prayer, mga minamahal, sa ating pong beloved adult choir. Amen. At to be followed by ating pong beloved youth and singles choir. After po, mga minamahal ng youth and singles choir, ay may Jesus Finest Generation Choir din po na practice po, mga minamahal. Amen. At mamayang hapon naman po, mga minamahal, ay may practice naman po ating mga beloved selected singers and mimers po, mga minamahal. Amen. Call time probably, mga minamahal, ay 5 p.m. Amen. Praise the Lord. Inulit po natin, mga minamahal, after ng ating pong closing prayer, mga minamahal, mayroon pong practice po, mga minamahal, ating po beloved adult choir, beloved youth and singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Mamayang hapon naman po, mga minamahal, call time po natin 5, mga minamahal, ay beloved selected singers po and mimers po, mga minamahal. Amen? At may layans po, mga minamahal, lumapit lamang po kayo dito sa harapan upang kayo po ay patuloy pag-pray po, mga minamahal. Kung wala na po, amen. Tayo po tumayo lahat, mga minamahal. Tayo po darag